Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark?
Initiated. 2v1. Unreal. If he actually gets it. Open up the sky. At magandang tanghali mga kaibigan and welcome sa online qualifier para sa Split 1 ng VCT Philippines. Ako nga pala si Dad Femera at kasama ko si Wolf para sa pinakaunang series at grabe, it will be a banger. Bago ang lahat, gusto ko lang magbigay ng pasalamat sa the people that have made all of this possible. Ang Mineski Philippines at ang Riot Games at ang ating official sponsor na Grab Unlimited. Celebrate great wins with great food and enjoy free delivery every day. Subscribe to Grab Unlimited ngayon para makabayad ka lang ng 9 pesos on your first month, diba? Napakasulit at napakaganda. Last but not the least, this tournament is officially sanctioned by the Games and Amusement Board. Kaya mga kaibigan, let's challenge. Talaga makita kung sino yung magiging best teams out of the qualifiers ngayon. Wolf! Yeah! First time natin mag-duo para sa casting. First time na din for 2023 to That's see right. who will be coming out dito sa online qualifiers, diba? How are you feeling? How are you feeling, man? Super excited. And I think yung excitement ay understated kasi magkakaroon tayo ng semi-ibang format ngayon with our professional scenes sa VALORANT dito sa Pilipinas. Hindi lang naman sa Pilipinas but also through Southeast Asia. Kung papansinin natin, may similarities yung previous format from sa ngayon. Pero iba lang din talaga yung mga teams. At syempre, lagi natin sinasabi kapag mga qualifiers that is wasakan ng pangarap. And I'm very excited to see how the teams will be fighting for their dreams to be in the pro scene of VALORANT. Diba? Kasi ang laki ng kailangan nilang paglabanan ngayon. Only top 4 from the online qualifiers ang makakapag-enter into the regular season. So if they lose, at least dito sa upper bracket, may lower bracket naman sila para masalo sila. Pero if they lose doon sa lower bracket na yun din, babay na lang. Next split na lang natin sila makikita. Ano ba yung magiging matchup natin ngayon mga kaibigan? First series of the day, Sanguine Rebels Dragons versus Puggers. And pinag-uusapan natin kanina, diba? Na parang this is a really good storyline to put forward. It's not the first time that we'll be seeing each other pero hindi as competitors pero as magkakaibigan ngayon. Magkaibigan na competitors, I would say. No? You mentioned to me, ito, sa mga viewers na natin, konting background story lang. Meron kasing 4 na mga players dito that have been playing before as a team. So magkakapi sila. Psycho and Sana All, ngayon ay nasa PUG na kung hindi ako nagkamali. Tama ba ako, Dad Fem? Yeah, and then of course, Tama. meron pa silang dalawang nakasama na ngayon ay katapatan nila, which is I don't know, it's gonna be difficult but at the same time exciting. Knowing no pro players, Dad Fem, parang excited sila more than anything else kasi makakatapat nila yung mga dati nilang kakampen. There will be a lot of like good stuff there for sure. Oo, grabe naman. As in, kasama sila before, ngayon magkakalaban na sila. Psycho, Sana All from Puggers doon sa kabilang side, while ang kalaban nila si Netflix and Kuya Yawi from Sanguine Rebels Dragons. At kung napapansin nyo mga kaibigan, napaka-familiar ng mga names na to, di ba? Dahil ito ang pinaka-unhappy na Outplay Uprising reunion para dito sa ating first series. Nakakalungkot kasi nandito sila sa point na before they were brothers in arms. Pero ngayon, magkakalaban sila to get that spot. Kasi pag nanalo sila dito, qualified na sila para sa regular season natin. And that's already an exciting thing to look out for. Pero even if they lose, okay lang. May lower bracket naman tayo. Malalaman natin if makasurvive pa rin sila mamaya. Well, definitely you want to be in that spot, right? And there is a world where magkikita-kita pa rin naman din sila sa mismong regular season. That might happen sakali. But for now, I think that we're gonna have to focus on what's at stake. Magkakaroon tayo ng isang best of 3 match dito sa ating upper bracket. And we are gonna be heading into the veto soon enough. I think maghihintay lang tayo ng konting mga preparations. That Fem, I think we have to also clarify to all of our viewers out there kung ano nga ba yung patch na paglalaroan natin. We're playing in the previous patch, so we don't have Lotus yet. So don't worry guys, di pa tayo magkakalituhan. This is not the day para magkalituhan. Sadly though, for me personally, we will not see Split, at least hindi siya as part ng pool, which I have, I have really missed that map for sure.
Oh man. Okay, you know what? Nakakamiss pa naman sana makakita ng split, diba? Ang gandang throwback. You'd see defaults all around, mid-play coming into fruition para sa ibang mga teams natin. Specifically, nung Outplay Uprising, ang hilig nila mag-split before. And it's sad na hindi nila ilalabas ngayon sa ating first series. That would have been a really good ace up their sleeve. Pero malay mo, since nandito pa ng Breeze at saka yung Bind dito sa matchup natin, makakita tayo ng last goodbye para sa dalawang maps na to before we head into the next patch, which makikita natin yung mga bagong maps na. And it's kind of understandable din since walang preparation at all. Masyado yung mga teams for split at saka Lotus. So we're playing on the last patch where sanay pa rin sila, gamay na sila sa paglaro dito sa dalawang maps pa rin dito. And personally speaking, okay lang sa akin na wala play split as long as nandito pa rin yung Beast. Diyan maglalabasan ng aim duels all around. Especially for people like Kuya Yawi from Sanguine Rebels Dragons, who is known to take those long-range aggressive gunfights and always pivot papunta sa kanyang team. We can expect actually Breeze that this is one map na feeling ko ay talagang lalabas dun sa out of the veto just because the fact that teams really like to play this in a way na parang maganda siya pang simula ng isang series or even like a way for them to gain the momentum. The way I see teams at yung pagkaka-interview ko din sa ibang mga professional teams, ginagamit nila yung Breeze na parang pangbalik ng momentum nila kasi parang doon ka na, you feel good like winning aim duels with that map, right? So yun yung parang masasabi na. So I would expect that to be one of the maps to pwedeng really or hindi ma-ban out ng mga teams natin. Yeah, of course not. And syempre mga kaibigan, nakikita nyo kayo ngayon sa lahat ng ating mga official broadcast channels on Facebook, Twitch, at saka YouTube. Live kami ngayon, all of our matches para sa online qualifiers. At meron din kaming IG, it's at Val Esports PH. Kaya follow nyo lang kami para makita nyo ang lahat ng updates all around VCTPH. At mga kaibigan, habang naghihintay pa rin tayo na nagsaset sa lobby, it's kind of interesting to see this dynamic of me and Wolf kasi talagang first time namin mag-work together. I've known this guy for a better half of my career. I've seen him perform sa kabilang bangbang and napakaayos talaga yung pwede kong makakita dito. Kasi kita mo he's like one of the smartest people I know and all that I can do is a shot lang talaga. Tamang sigaw lang ako all around while Holt is gonna be here sabihin sa akin, uy, tama na yun, okay lang tayo. Nandito pa rin tayo, man. Keeps me grounded Now, you're too kind. Siyempre, dito sa pagdating sa Valorant, let's parang pa tayo, student of the game as we always say, right? And Valorant is still fairly new, ang dami pa natin. Kahit pa sabihin natin 3 years ago na siya and we have our champions already in the world, we really don't know yet much about it. So, nandito pa rin tayo nag-discover. And thank you for your kind words. But I'm excited kung gaano ka-explosive ang magiging matches natin. Please pardon guys kung napapa-English kami minsan. Kasi kahit nasa Tagalog broadcast tayo, syempre ang hirap talaga pag FPS tapos Tagalog But we'll see. We'll do our best. Minsan talaga nakaka-confuse din kung ano yung tunay na bang-bang. Pero nandito tayo sa tunay na bang-bang mga kaibigan. At pwede natin ipakita kung ano yung may expect natin for today's schedule. Dahil first series natin, it is Sanguine Rebels Dragons versus Puggers. At mamaya, it's like a really quick look lang sa ating magiging series later. It will be, I believe, it is Athens Apollo versus Sky Anchor Esports mamaya. At makakita tayo ng ibang duo for that team as well. So, pretty exciting stuff na makikita natin for VALORANT PH as a whole. And since upper bracket to, napakadali lang ng mapapanalo nila if they win this upper bracket ngayon. Kasi if nanalo sila dito, nasa regular season, katulad na sinabi ko kanina, and chilling na lang sila habang kasama nila yung iba pang mga invited teams natin, di ba, Wolf? Yep. They're gonna be waiting. Siyempre, may mga teams kasi tayo na invite dito. Good thing na na-mention mo yan, Dad Feb. Kasi just to be clear with all of the viewers out there are teams actually that are already in the regular season. At ang dahilan kung bakit sila yung napunta doon is because of their consistent performance sa mga former na liga natin. They also kept most of their players na matagal na rin doon sa eksena at nagkaroon ng mga significant na achievements dito sa ating sa Valorant scene. So that's why they are also invited. And I too am very excited to see them. I think I'm not sure kung nagkaroon na nung mismong announcement kung sino yung mga invited teams. But if not, well, abangan nyo na lang. That's gonna happen really, real soon. Yeah.
No. Actually, meron. Yeah. Ako na. And the 4 teams that actually are advancing to the regular split at saka makikita natin pagdating dun sa regular season ay ang Action PH. You already know mo Yep. them all more in love ng 2021 at 2022. Mhm. Oasis Gaming as well. Naos Esports. Stream Raiders Nakage for the 4th team Yep. na invited din. At hinihintay na natin yung iba pang 4 kasi sila naman yung mga rising stars. Yes. Kumbaga, kita mo yung franchising league nag-shake up bigla agad yung buong landscape ng VALORANT PH Esports as a whole. Kaya ang dami ng bagong teams na makikita natin coming out of this open qualifier alone. Yung Abaddon Abyss, eyes set on them. Kasi kung makikita mo yung kanilang naging run dito sa lower bracket, they lost once nung nag-start sila. And then they went almost undefeated. A really huge storyline kasi they went from nobodies to complete stars dito sa VALORANT PH. While you also have people like Sanguine Rebels Dragons, sila naman nag-grind towards tier 2. Yeah. Napakalakas na naging rise nila. Now, they are in their deepest run yet sa ating PH League. And if they win this next one, they're coming up in the big leagues ngayon. Yeah, that time I have a very good news for you. For all of those who are excited already, magsisimula na tayo. Well, we start with Map Vito first. Though. I know that you're all itching to watch the game for now. Tingnan natin ang mga Map Vito so far. I believe that was bugging yung umauna sa ating Vito. Kung tama yung ating nakita dun sa quick na nakita natin mula sa ating graphics. And of course, afterwards, that's SRD with a decider map in the end. Let's see kung ano ang mga pipiliin ng dalawang teams natin. The last time that SRD had a lot of wins was on the Haven map, so I feel like it's either going to be banned away by Puggers or it will be picked up at either the deciding map kasi you do not want to give Haven over to SRD. One of their strongest, pero you could say the same if you want to give Ascent over to Puggers kasi itong si Psycho at saka si Sana All, they play a Brimstone and Sentinel lineup, I would say. So baka magiging komportable sila once they're given those maps. Bind, Icebox, pretty comfortable para sa kanila since both of these squads, they knew how to play Icebox and Bind back in their days at Outplay Esports. Surprising, Breeze being our first map dito sa VALORANT Challengers Tour PH. Is one heck of a deal. And SRD on defense means that kailangan na lang nilang maging passive ngayon. Yeah, we know that. We did expect this. Sakto, pinag-usapan natin kanina. And we are going to start the first match of the open qualifiers na binodcast natin ngayon. First professional match, technically speaking, ng ating VALORANT scene na at least mabobroadcast. And it's going to be Breeze, followed up by Haven that SRD themselves have picked up. So let's see. Ang natitira, we still have a Fracture is there, as well as Per. Should veto that. Yeah. I-veto nila siguro yung Fracture kasi yan din yung isa mga pwedeng gamitin ng Pug, which ayun, ang na-veto nila perfectly. Which ngayon, para sa SRD, they have 2 choices. Either they give away like one of yung stronger maps din ng Pug or i-risk nila yung pwede nilang kunin as a decider. And Pearl, understandable. Which is kind of also weird kasi yun din yung isa mga naging strengths ng SRD. Kuya Yawi has always been a really good Yoru. Pero since hindi na niya kasama yung usual niyang initiator na Breach at kasama nila si Realist ngayon, which is a really good pickup from the collegiate scene. Parang it's gonna be a huge mix. It's a pretty big toss-up ngayon. At Ascent Decider, it's classic Filipino esports ngayon, mga kaibigan. Ang Filipino map bilang decider map natin, it's one hell of a matchup to see. Yep, alright. Actually, sakto, nalingat ako na saglit. Gusto ko lang din i-acknowledge yung mga nasa chat natin ngayon na that they're gonna be they're all engaging at welcoming sa ating dalawa dito, kami mga newbies dito sa VALORANT scene. But thank you so much for welcoming us. Ascent ang ating mapa, saktong para sa inyo mga guys. So i-wish nyo na magkaroon tayo ng whole 3-game series too so that we can get to Ascent once again. But Breeze and Haven, very important maps. What do you feel about this? Is it more pug-sided? May chance ba na 2-0 agad to? Especially with map number 2, which is Haven, na pinili ng SRD. Is that a map that Pug can play as well? I mean,
I feel like if you are a default heavy team, then any team can play Haven nga naman, diba? Kaso SRD have shown strengths. They have beaten the teams like Oasis Gaming before in one of their local tournaments. Nakatalo na din sila ng mga top tier on a map like Haven. Yung pinakamalaking strength na lang siguro nila, yung pinakamalaking win con is kapag nakuha nila ng maayos ang Haven. Or actually, ang first map which is Breeze. Yeah. Which Puggers, since yun na naging map pick nila, and a Pug style team will often go for aggressive plays, diba? Is shining sa mapa katulad ng Breeze ngayon. Long range gunfights, A main being always the focus kapag gusto nyong i-control yung A site as a whole dito sa Breeze. Yeah. And if gusto mong i-control yung mid side, kailangan okay yung setup mo. You have somebody to push over to elbow, kailangan may nakatingin dun sa door. If pupush kayo papunta sa nest dun sa Breeze, and if they disrupt at least one of those factors, edi wala tuloy silang makukuha at all na map control sana. Yeah. Well, map control is always important in any maps, pero iba't iba lang yung approach. Katulad ng sinabi dito ni Dadfem, there's a different approach with Breeze, with elbow control. I think yun ang para sa akin pinaka-crucial kasi it is, technically speaking, parang, well, at least from me, parang mahirap magstay doon unless you're really good at aim, which they are for sure. So one of those tight hindi naman siya corner, but more like a very tight space where the margin of error is too slim para sa mga players, and of course we know them already. I'm interested to see kung paano magiging approach nila dito because I've seen a lot of like sometimes even yung mga double controller setup. I saw that pero super konti lang with Breeze. I wonder if some pocket strategies like that will be seen in Breeze. You know these teams, Dadfem. Meron ba mga ganun, or are they just gonna play default this time? Feeling ko, kasi usually I'd say na Viper lang talaga yung the only controller that you would need. Ngayon na may Harbor, now you have two options na pwede naman makuha. You either have a singular controller na pwedeng Viper lang, or pwede ring maging Harbor as a double controller comp kasama ng Viper na yon. But now, as we're heading on into the next match of the day, makita nga natin yung agent select natin kasi I'm super excited to see kung ano yung magiging comp ng both of our squads ngayon. Kasi for Series Breeze, you're gonna be expecting a double initiator comp at yun ang mangyayari. Flashes all around. May difference between both of these squads kasi naka-KO para sa isang flash per Puggers. And that is one of the choices na pwedeng makuha if you are on a Breeze map kasi meron kang denial na pwede mong makuha. Yung constant push na pwede mo ding i-realize para kay Walk on Water, which Puggers, that is the strength of their team comp. Well, it's a triple initiator comp din para sa SRD, which just means that they're here to fight, and once they get on defense, tamang kuha na lang na map control pagdating doon sa mga short range pushes. Laking difference ito. Like having the Sky instead of the Cypher. Ito yung magbabago talaga sa nagpapakita na ng dynamic already ng playstyle ng dalawang teams natin. With this Cypher plus the Sova, there's a lot of information na pwede makuha ng Pug. But at the same time, if you're looking at SRD, tama ka dyan, Dadfem, there's a lot of aggression that can be seen dito mula sa SRD. At syempre, may information ka rin naman na nakuha, technically speaking, with the Sky flashes. But yung pinaka-hardcore na talagang pang-stop ng abante ng kalaban, nandyan yung Cypher with all of those Cypher traps. It's not, hindi siya kasing lakas ng traditional mga sentinels natin, pero napansin natin na after nung patch, matapos yung patch doon sa Cypher, para sobrang effective na talaga niya mag-anchor ng sites ngayon dahil dun sa mas mahaba niyang mga tripwires at syempre yung ultimate na dalawang ticks na ngayon with that neural theft. So, sobrang excited ako dito. So far, ever since nung na-patch yung Cypher, I've been playing a lot of Cyphers really. Same. Hindi ako ganun kagaling sa Breeze actually. Hindi ko pa siya ma-figure out. When you're anchoring B, madali siya technically speaking. But on attack and dun sa A site, gusto ko makita. Excited lang makita ang mismong execution ng Cypher dito sa Breeze. You would usually makikita mo yung Cypher naglo-lurk lang eh. Yeah. Iwan ng tripwire dun sa isang mga strengthies na hindi pupush ng team mo. You let 3 of those players take active map control dun sa mid, while yung Cypher you either expect din dun sa may halls or doon nagpupush sa may shop area ng A, o kaya
nagpo-push siya all the way to elbow, which is possibly one of the entry points sa pwedeng gawin ni Cypher. There's a lot of possibilities at ang daming pwedeng i-pull out para sa both teams na to, and it is understandable. What's on the line is yung isa sa mga spots for the regular season. Why don't we head into the game right here, right now, para malaman natin kung ano yung magiging default play para sa ating SRD since they are starting on attack. Triple initiator comp means that they're playing to the strength of aggressive map control. Kung kukuha nila ang A-main, tamang flash na lang palabas doon sa may cave. Pwede ding makuha yung halls kasama doon sa Skydog na pwedeng mailabas ng isa mga players ng SRD. You have that KO for both sides na pwedeng pang-deny sa paggamit ng utility, but that is if you deny that Sova na magamit yung drone niya, which will provide a lot of value pagdating dun sa mga executes. Sobrang daming ways that you could look at it ngayon Wolf. And you did say na magiging aggressive nga itong isang team, yung team natin with the Sky. But at the same time, ang tanong dyan, ilalagay mo ba yung Cypher mo agad dun sa A site? Kasi usually the default, right? You just put it on A. But we'll see kung ano ba magiging sagot niyan. I do agree with you. Medyo nakakatakot dito yung Sky plus the KO combination, especially against Cypher. Nakababarita. I mean, ikaw mismo nagsabi, naglalaro tayo ng Cypher. We hate KO so much. It's so easy, but we'll see kung paano nga nila i-execute with that. I think sobrang significant yung maging initial na pwesto ng dalawang teams natin, particularly yung lone sentinel on the other side, which is this Cypher. Right? I mean, weed out the Cypher, tas okay na yung magiging bump, yung spike plant mo dito sa mga sites na to. At least you also have an opportunity to take more map control pagkatapos mo mag-spike plant. And yun talaga yung tinitingnan kong focal point for both teams. Kasi SRD are known to play the aggressive take. Pero ngayon nakasama na si Realist, one of the smarter players from Collegiate. He's adding more brains to the operation, more spice papunta sa mix ng SRD. So, additional firepower maybe. Malay mo maging passive sila dahil kasama na rin yung brains na tong Collegiate player na to. It's a lot of things that we have to expect here since ito yung pinakaunang game for VCT Philippines Split 1. Breeze mga kaibigan, ang pinakaunang laban between SRD versus Puggers. Ito yung pinakaunang reunion nila ever since mawala ang Outplay Uprising. Sino ba yung mananalo dito now that we're heading into the Breeze map? A very important series. Imagine mo pala, galing ka sa amateur scene or maybe dun sa collegiate scene nga. Then, with just one series left, nandun ka na sa pagiging pro player in the regular season. The first split ng VCT. Split 1, let's go. Breeze, and we are already starting. Right, meetups, quick taps over to the Viper, papasok agad si Avery, tamang long shot doon sa ghost ng Sky player from Puggers. Oh man, SRD starting off really strong kahit nandoon yung default all the way over to the B side. Nakita agad ito ng Pug at nag-swing agad sa A side itself. Gabitis with a clean shot papunta kay Blixarino. Kahit nakuha niya yung frag, nakuha niya agad yung trade. Walk on water, walking all over dito kay El Diablo. Last player Agad silang na-deny. Entry doon sa may A site. It's all on the jet ngayon. Nakakuha ng double kill. Pass agad pa po dito sa may mid-course. Tamang shots na lang dito kay Nate Fix. Kaso, hindi nag-hit yung shots at namatay agad si Walk on Water. Kasi maganda yung maneuver agad doon ng SRD with their defense. Especially nung tinry nilang sugurin yung bandang cannon area dito sa ating Breeze. So you saw na nung ang unang nakita ng pag-KO ng Puggers is isa lang yung nandun. And then eventually after the pop flash that he did, there are already 2 members of SRD going for the flank. At dahil nakakuha sila ng man advantage, yung crossfire nandun, eventually inunti-unti nila, lagi nilang ipinanalo yung kanilang mga trades, having the man advantage. Kahit mabilis ang pag-plant ng Puggers, SRD, they hold through good crossfires and good flanks. Ang ganda ng mga trades natin doon from SRD. And off back of that only lurk that they tried to attempt to din, diba? Hindi tuloy nag-work. Wala tuloy silang isang member na down A. Netflix, quick flash, 3 people blinded. Hindi nakapasok doon sa A na malinis. Kaso, ninitops, quick one, napasok agad sa smoke. Gabides with 3 picks.
agad-agad na shutdown. Push dito kay Puggers. Next Sereno with a one tap dito kay Gabby Kiss. Hinarap agad ang Jet dun sa kabilang side ng yellow. Kaso, ang nakita niya, one shot to the head. 2-0 very quickly. And with 2 kills para sa Puggers, gonna be happier with that. Especially dahil naka-eco din naman sila. Unfortunately, yung kanilang attempt na mid to A, it did not work. Nakita natin yung magandang depensa ulit mula sa SRD with Gabby Diz na hindi naman din iniwan ng kanyang teammate. Dalawa sila doon. They made sure that they are always prepared for anything na iba to doon and ng Puggers. And even through the wall, diba? Nakita natin ng pagkaagamit ng Falclash with the KO. Very strong when it comes to the defense. Alam naman natin na isa to sa mga pinakamalakas na agents when it comes to those sa pag-anchor, kumbaga, ng mga site. Especially sa mga anti-eco. Hindi rin siya nag-overaggress after niya makuha yung isang pick na yun. No? Siya, yung Soba mismo yung pumapasok. And that goes to show that sometimes those risky plays, yun yung mag-workout. Pero hindi nag-workout dahil wala yung resources ko. Yawi, quick push galing dun sa halls, kaso na-deny agad ni Blix Sereno. And Fragger lang naman yung nawala dun sa mix, pero na-reclaim yung one tap dito kay Blix Sereno. Kaya yung damage already set up. 2 kills galing kay Gabby Diz, but Nini Tubbs just too quick to trade. Yeah. The fact that the Puggers have lost 2 of their members dito sa bonus round para sa SRD, can be happy with that for sure. At fairly healthy pa dito ang mga members sa SRD. El Diablo is still full health. Meron pa siyang kompleto pa yung kanyang mga resources, yung kanyang mga utilities, and does have the Spectre. So, siya with the Vandal, still winnable. However, Walk on Water denies that. El Diablo goes down, only one left. Spike That's planted. Avery. Ang kanyang baril ngayon ng isang Sheriff. Can he do anything with this? Mukhang naabangan na siya, pero may mga low members actually ng Pug. So, this is not that impossible, especially with 2 blinds left. That Fem, mukhang kaya pa rin. Oy, konting damage kay Chongi. Nag-hold down dun sa backside at onting lang naman. Pero one shot ang iba pang mga miyembro ng Pugs ngayon. Avery, nakuha na agad ng Stinger. Tamang takbo, babalik dun sa backside. At this point, rinig na rinig nila lahat yun. Chongi, up and above. Assassinating Avery ngayon bago pa man siya makuha ang dalawang picks dun sa kabilang side ng B-side. 2-1, and they keep most of their guns, Wolf. That's the most important part of it. Exactly. Hindi sila naubos doon at it was very close kasi nga konti na lang yung HP ng ating KO. So, Jet. Sereno with a denial doon sa aggressive push ni Kuya Yawi. Perfect. Makakuha si Gabby Diz ng isang headshot. My ult is ready. Nakadalawa pa pala siya doon. At sobrang crucial nun para sa SRD. Fortunately for Puggers, yun nga, hindi nawala yung guns. Si Jet with the bonus. So, there's the operator already revealed by SRD in the middle. At hindi sila papayag dito na mag-isa lang. Tutulungan na ng isang KO. My spawn will not hit the shot. And mabubuhay pa dito ang mga members ng Puggers for them. Same could be said din para sa Sanguine Rebels Dragons. Hindi din sila nag-overaggress even though magkasama si Netflix at saka si Walk on Water sa pag-push dun sa mid. It's different compared to how they approach kanina. Kasi nakikita mo yung pag-push ni Gabby Diz, wala siya masyadong kasama dun. Sheriff lang naman yung kanyang hambag dun, diba? But even though that's a bit of damage, kaya konti na lang malay mo masira yung economy. 1-for-1 dahil Chongi is quick to trade off dito kay Avery. Tinitingnan mo kung saan yung spike, tatakbo agad sa B, but hold on, Netflix at Gabby Diz nakuha agad ng dalawa. Yung initiators ng SRD making huge impact. Chongi is still alive and well, wiggling around the player dito sa may spawn. Kaso balang Sereno, perfect time to deliver the spike at nandito din yung Viper spin para ma-counter yung operator ni Kuyawi. Ang ganda ng pagka-pwesto ni Chongi, although hindi na kinalaan. So technically, wala pa sila ng information, pero si Netflix nakita lang yung balikat at ako ng isang kill. But Blix Sereno will go for the trade. Last player standing. Blix Sereno gets the line, gets the force! Blix Sereno! Nag-align ang mga members ng SRD at kitang-kita yan ni Blix Sereno. The punishment at the 4K. The start, init agad. Ang unang laro natin, Dan Domina. Oh my. Kung mainit ang breeze ngayon dahil nasa beach sila, mas mainit yung aim nitong si Blix Sereno. Kakasabi ko lang, perfect Viper spit timing kasi wala tuloy masyadong impact yung naging operator nitong si Kuya.
determining factor para dito sa mga players ng SRD. Dahil dyan, hindi din sila makakapag-regain ng economy. Wala sila masyadong pera. Kuya Yawi, one tap sa ulo ni Second Love. Malay mo, yun yung kailangan nila. Even though they don't have that much money. El Diablo push papunta sa elbow. Stinger na naging Vandal na lang. 2 for 1. Oh, no. All in favor of SRD. Nintops, perfect timing. Nakuha agad si El Diablo. At hindi siya naka-jet pero he's dead to his rights ngayon. Sayang, nakita natin maganda na yung upgrade na from El Diablo. Naging greedy lang kasi pumuna pa siya. Nagtataka siguro siya eh. Bakit kasi walang tumitrade doon? Kahit ako eh, parang after nung makakuha ng isang kilong ni El Diablo, walang pumalit, walang nag-deny nung pag-pick up. So, naramdaman ni El Diablo, ay siguro walang tao dito. Kasi bakit walang nag-trade sa kanya, sa kalaban? Ba't walang nag-punish sa pagkuha ko nung Vandal from the Stinger? But because of that, nakakuha siya kill. Walk on water though, long range kay Netflix. Nakaset up si Ninitap sa One enemy remaining. through the wall, through window, Blix Rito once again with the transfer. At nakita nyo naman, mainit pa rin from the previous round ang ating Viper mula sa Huggers. Para silang pumasok sa SRD, hindi pa ako sinampal niya yung anak ni Tito. Si Tito, pumasok Last play. kay Yawi, left click. Pinakita niya tong Sky palabas doon sa main. Sinampal niya din. Bawal yun. Bawal sila pumasok. Ang init ni Blixerino ngayon. And this guy is also one of the rising stars sa Tier 2. Yeah. Nakikita mo siya in a few teams, like I believe it was Chasing Dreams where he had shown his prowess on his debut. Tapos ngayon, kasama niya yung mga players on Puggers. Which honestly speaking pick-up team na magkakasama, magkakaibigan, showing up big against an organization like SRD ngayon. Yep. 3-2 pretty good lead, Yep. but can still be attainable by the opposition ngayon. Sobrang close ng ating laban ngayon. Of course, full buy from SRD. Ano din naman, plus pag walk on water, sinimulan agad. They fix down ang napakalaking importansya na mapatumba agad ang KO ng kabilang team. The Puggers, they're gonna be really in a very good spot sa ngayon. Let's see how it goes. Ang kanilang kino-consider ngayon MB, there are 4 members ngayon na naglalakad through Snake. Papunta doon sa may B-site. Nakabang si Kuya Yawi sa babandang elbow. Spotting might spot out. Chongi will actually get a headshot. Napakagad ng panimula dito. Papunta doon, tumingin muna doon sa kabila. Just to make sure. And now they're calling it. Ito na ba ang B-push? Take away yung isang sentinel kaya pwede na lang i-flank mamaya. You need to consider that. Kuya 30 Yawi, seconds sobrang left. lapit dito sa Viper Smoke. Pagka nag-dissipate, mamamatay siya. Wala ng time para mag-react si Kuya Yawi. 2 quick kills bago One mapunta enemy tayo sa remaining. post-plant. El Diablo, long shot, 1 versus 3. Walk on like water I was kasama na itong tatlong players. Quick shot kay Gabby Dis. Triple kill para sa Jet. And oh my God, sobrang risky ng play nitong si Kuya Yawi. He was waiting for the flash to actually push towards that smoke. Wala tuloy siyang naging time once na mawala na agad yung Viper smoke. 30 seconds left. Pag-take off doon kay Last sa toxic screen na pagbaba, hindi niya talaga yan expect yan. Then again, napaka-vulnerable ng spot na pinili doon ni Kuya Yawi. Medyo na-trap din kasi siya. Kinailangan niyang hintayin yung kanyang mga teammates. After the toxic screen is out, sobrang open niya talaga nung time na yun. And there's no chance for him to get out of there and walk on water. Again, punching to si Kuya Yawi para sa unang kill ng ating round number 7. Na nakakalamang na ngayon talaga ang Puggers. Especially with walk on water. Finally, nakakaramdam na ng pag-init. Nakahold ng long angle. Wala din masyadong assistance from the Sky sa pag-push doon sa may Kita mid. niya. Frustrated. And I could understand that kasi yung last round na yun, medyo frustrating din I know He had the perfect time to exactly actually where use the you flash, edi makakuha siya ng at least doon sa may B-side. Walk on water, same angle, same clean shot. 2 kills papunta sa Jet ng Puggers. Easy entry on A. Ignore na lang yung Viper's Pit kasi si El Diablo nag-iisa. Yeah. Man on an island. Gamit ang planted. Viper's Pit. Stinger in hand. Laban sa 4 na nasa A-site ngayon. Kontrolado ang city spawn para sa mga players ng Puggers. At ang SRD, quick shot galing sa Stinger. Okay. At sa Sheriff ni Gabby Diz. Make it 2 ngayon dahil Gabby Diz is online and ready. Papasok pupunta Last sa A-site. player Kaso standing. kalaban pa rin nila yung Vandals ng Puggers. Kaso Ninitops nandito na. Parang pulis lang. Late.
lumalabas dito sa party ng SRD. Quick shot galing kay Gabby Dis. Quick upgrade galing sa Vandal kaso wala siyang time. Kaya kahit makapatay si Gabby Dis, mamamatay lang din siya kay Blixerino. Man, napakagandang execution coming out from Poggers, especially with 2 kills earlier on. Wala kay Walk on Water, yung Jets ng Poggers. But cannot deny the fact na merong isang standout performance dito. Call him Poison's off. Round number 3, may bonus. We saw Sheriff to its full potential. Kills and a little bit of a hit doon sa economy. Doon na nakatapat. Still, di pa rin nila na-close out yung round. Pero nakikita natin na nag-iinit etong si Gabby Diz. However, ang laki bigla ng lamang dito ng Poggers, 5-2. As now, SRD will have to throw in a timeout. Ano ang kailangan nilang pag-isipan dito? You know, usually, that film napapansin ko sa mga nagta-timeout, it's they do it before the eco so that they have more ways to talk about it, mas na-feel nila. So, ngayon, nag-eco muna sila, eventually dun sila nag-timeout. Karoon ng konting dynamic dito with how they approach etong timeout because they really need to stop the momentum of Poggers. Kasi ito din yung time na meron silang mga baril. You forget about the eco, reset na lang once na may resources na kayo, may panlaban na, ano ba yung meron para sa mga players ng SRD. You have 2 initiating ults ngayon. Pwede kang mang-deny ng full push from Pugs with just 1 click of a button. And yun ay ang null command ng SRD. Yeah. Kapag ka gustong mag-lane control itong Poggers, kailangan labanan nila with no utility at all. Ano yung mababato nila? Paano nila tutulungan si Walk on Water na makuha yung angulo kung walang flash, diba? Paano sila papasok na wala silang smoke? Kaya they need to consider yung KO doon sa SRD bago sila mag-aggressive push. Exactly. And now, si Ninitop's gonna be with Walk on Water sa ngayon. True. Ito yung talagang magiging diskarte ng Poggers and they are putting the Cypher as well dun sa may bandang elbow at mukhang hindi na nila muna kukontrolin itong A site. Towards the left, towards B, ang majority ng mga members ngayon ng SRD. Isang trap lang nandun sa tripwire malapit doon sa sponsors to make sure there will be no one there. Walk on Water, nakita siya ng isang balikan. Ano na meron sa tao, kakuha na nga siya isang kill doon kay Sky. At kinailangan lang niya kalahati ng katawan ng Sky. And once more than enough, Minitops with the pop flash. Isang tao doon, actually nagdakan siya ng konti. Yung Diablo, Get out of my way! contact play, kinailangan niya mag-step by dito. Pero alam na kung nasan siya. Sumunod siya dito, Walk on Water, but Gabides, malibigay mo na order na daw doon. So, sinetits pa ako na isa, El Diablo, taken out by Walk on Water. 1v2 eventually. Serino makakapag-plant sa ngayon. Late fix mag-isa with the Phantom. One enemy That's why remaining. Serino put him low. And something because of that, it's 1v1. Walk on Water, naka-operator to go up against KO. Sa ngayon, sa iba nakatingin si Walk on Water. He might not be able to do. Late fix, nakita niya finally. The time, alam niya, open for window. Walang smoke, walang anything. For this guy, and that is it. Oh, hindi tumama! It's still open up, and there it is! Walk on Water closes it out! Very intense match! Pero hindi pa rin makakuha ang SRD off of their timeout despite Gabidis and Nix's brilliance in that round. Cool, calm, and collected. Yun yung naging storya. Part 1 para Blinded. sa Pugs. Kanina, they were overly aggressive. This time, they had the yin and the yang. Slow push muna papunta sa middle. Tapos, quick trade-offs. Even though Gabby Dis, he had impact dahil doon sa elevated position niya doon sa nest. It was quick access for 2 kills. Hindi nila na-expect tuloy yun. Pagkapasok pa lang doon sa may elbow, doon na lang sila lumaban. And that was the opening factor. Kaso, Poggers is so good with that option. How they're using it so far. Second love, Chongi. Gawin nating 2, 3 para sa Poggers. Pasok sa A-site. Di pa tapos ang init. Biglang agad may map control ang Poggers. And Ninitops to close it all. What a beautiful round ngayon Wolf. Yep. So parang quick and easy. Flawless victory para sa Poggers. SRD not wasting any time doon sa kanilang eco. Talagang sinugod agad nila with 2 members doon sa cave. Poggers though, sobrang prepared with that. Gandang close out mula Yawi with that straight para maiwasan yung Sheriff and even the second fight na inay panalo. Ganda nila Last player. Ninitops. Right amount of lurk.
with the initiator. Pero I guess in that sense, dun sa mismong round na yan, mukhang worth it naman yung kanilang decision. And they get the flawless. Now, round number 10. What can SRD do? SRD. Mhm. Sobrang It laki is. ng Fighters ngayon. Lalo na, at least they got one El Diablo. Nakita agad tong players ng Poggers. Way Yawi. Tailwind out after a quick shot. That's 2 quick kills para sa SRD. That's the best shot that they have to get that third. Second shot for Kuya Yawi. Tatlo! At para kay Kuya Yawi. Welcome to the open qualifiers. But this guy is just popping off ngayon. That's what they needed. Kailangan nila kanina pa at ang malupit dito, natalo niya yung Poggers doon sa isang spot where Poggers actually had a lot of control before. Siyempre ngayon nabugaw nila doon si the Jet Walk on Water. Nanalo kasi. Last player standing. Yawi starting from this one. Walk on Water duly punished. Wala Yawi. One enemy remaining. Magka-adikit and then the third one as well, winning that duel. Napakalupit mula doon kay Kuya Yawi. Hindi siya yung mga tipong mga uncontested na paggawa ng kills. Talagang it was difficult. However, you can blame Poggers a little bit for that. Wala tayong nakita mga utilities doon kasi nga itong si KO for back-to-back rounds piniling mag-lurk for the team. Which I think I find it questionable, di ba? Parang hindi mo in-expect, but it is what it is. ESRD will snatch that round mula sa Poggers. Lurking initiator, kumbaga. Yeah. Kasi It that's happens, pretty it questionable. happens. You would have needed them para sa utility. Yeah. That would have been the flash that Yeah. would have made Kuya Yawi hesitate dun sa Correct. pag-hold dun sa may A-main. Yeah. Hindi naman siguro kailangan nila, diba? Kaya they just decided na i-isolate na lang yung AO na yun. Kuya Yawi did not hear the shot. Pass agad si Lenny Knox. Quick right-click flash galing sa KO. Tamang pasok na lang dito sa B. Kaso na-flash na si Walk on Water. Frag! Pasok agad dito sa B. Tamang jump gun 30 touch seconds away from left. every single Last enemy operator remaining. shot. Kaso nakapasok agad si Blixerino. Denied yung operator from si Kuya Yawi. It's all up to Gabby This, who gets shut down agad by Walk on Water. 3-8 mga kaibigan. round in the Poggers on a half. really good start para sa breeze map nila. Yeah. And now we can see that Fem. Ito yung tamang execution ng gustong gawin ng Poggers. This time, ginamit nila si Ninitops in combination with Walk on Water. At makita natin yung position. 30 seconds left. Last player standing. Movements going eventually. Good maneuver din mula doon kay Walk on Water afterwards nung kinomo nila from tunnel in combination with the pop flash. Tapos updraft doon sa upper side ng wall. Nakakuha sila ng magandang control doon sa may arches area and the backside of B. That is what we're looking for when it comes to the combination of the abilities mula sa Poggers. At Watching here. makita natin yung full effect. Walk on Water will miss the shot. Long distance na labanan at mukhang susugurin na siya dito. Si Kuya Yawi, Pachonki. Parinig dito ng konti. Ito na, Tailwind. The dash will be there available from KOA. Shot na naman layo! We actually get the headshot. Look at Serino. We'll find a second. Retrieves the blades. Dalawa mula kay Kuya Yawi. Papunta doon sa may likuran. Snake. The rest of Poggers. Severely. Walk on to punish him. Siya naman. It's his turn. But everybody denies that. 2 versus 3. Still winnable para sa SRT. Makakapagsulat ka ng Poggers. Planted the spike. Double flank. May double flank yung SRD ngayon. Keep your eyes on how Nate Flix and Kuya Yawi will perform on these even gun initiators. They are fallen behind. Nakuha agad ni Chongi at ni Ninitops at na-shutdown yung double lurk nila. Si Nate Flix na lang. One enemy Chongi. remaining. First one, contact. Namatay agad galing ni Nate Flix. Right-click flash. Kaso nag-right-click flash din si Ninitops. Peek palabas dun sa ladder. And the Switching quick double sides. peek doon pa lang sa may B main, it was not enough dahil yung control nila sa B, positions all around, kita agad yung pag-push palabas doon sa city spawn. They regained their own focus back doon sa may B main where that was the double flank. So walang effect Last dahil player sa standing. awareness ng One this enemy time. remaining. Mula kay Tommy to actually hold his ground at napansin niya din na nandun si Gabby Diz. Very unfortunate timing para kay Gabby Diz kasi nag-set up pa lang din siya ng kanyang mga recon kaya nakapwesto si Chongi na mas maganda through arches at nanalo din ng duel doon yung ating Cypher with all of the sprays that we saw from that. Eventually, naka-shutdown din si Nate Flix. So kahit pa maganda yung
double flank coming out from SRD. It wasn't enough. Ang ganda nung pag-hold, pag-anchor ng dalawang remaining members ng Poggers doon. Big plays coming out from from Nitops as well as from Chongi there. There we go. Pistol round. 3-9. A cursed score! Pero kaya bang lagpasan ng Poggers itong curse na to? They do have the lead. We'll see. SRD, Kuya Yawi. Aggressive play. Ito yung sinasabi natin. Meron silang initiator on their side. They do have the sky. Nakita nila si Walk on Water. In they go. Cypher's defenses though is ruling through. Nakakuha ng dalawa agad dito. Ang side ng SRD. And that means that Poggers will only have 3 members left. And now, only 2 remains. Nakakuha na sa second love. Second love will be taken on Walk on Water. Take on Capitis as well. Blixerino with the gun now, but El Diablo 1v1 Walk on Water. Takes out El Diablo. It's very close that time, pero Poggers pa rin ang nanalo. It wasn't a curse para sa kanila. It was a blessing in disguise. Akala natin they're gonna crumble under the pressure dahil sa recovery frags para sa SRD. Double peak doon sa loob ng cave, or actually doon sa loob ng cage. Kaya wala tuloy masyadong epekto kahit okay yung utility ng Cypher to have a bit of stopping power sa pag-hold doon sa may B site. Yung response ng Poggers, perfect timing sa pag-push palabas doon sa smoke, no hesitation, regaining control para sa kanilang defense on B site. Again, default para sa SRD, quick right click from Kuya Yawi, but you could say the same para kay Second Love kasi naka-bulldog siya ngayon. Yeah, good trades for sure. At yan ang duelist out. It comes Second Love once again. Napaka-solid na crosshair placement to take out El Diablo gamit ang kanyang bulldog. 2 headshots to the head with a right click and making sure na maganda ka nalang depensa ngayon. And unlike yung ginawa ng Poggers ng previous round, yung SRD hindi sila nag-full rush during their eco after losing the first pistol. Good damage kay Blixerino pero hindi pa rin makapag-close out. That means na yung utilities ng Viper na doon pa rin. Walk on Water also low. 2 members ng Poggers ay mababa ngayon ng HP. And that's really good for SRD knowing na meron pa silang 3 mga miyembro. Chongi though, as well as Second Love is gonna be ready for that. Oh, nakita yung balikan. Ay, yung elbow pala. Oh my God. Walk on Water. Marshall in hand, konting damage on both the players doon sa may B main. Pero kailangan nilang tingnan itong si Avery walking very, very slowly. Chongi with the first shot, Walk on Water yet again with that Marshall. And Gabby, this same story yet again. 2 shots from the Sheriff. Kaso namatay galing sa right click ni Second Love. And oh my God, was that beautiful? Just was not enough para sa SRD. Oh man, kahit 11 points na dito ang Poggers, di pa rin natin pwedeng hindi pansinin si Gabby Dinks. Ang napakalupit na paggamit ng Sheriff so far, pero hindi sila nakapag-regain ng kanilang momentum afterwards. 11 points na ngayon yung Poggers after winning the first 2 rounds. SRD, hindi sila makahanap ng 30 opening seconds dito. left. Can see that even dun sa idea na si Walk on Water hindi nakakakuha ng mga headshots, ang ganda pa rin yung performance ng iba niyang mga teammates. So it's not just Walk on Water who's performing dito sa Poggers, but everybody else. Chongi with his defense and si Nini Tops. And of course, si Blixerino, very patient at hindi siya nagiging overcomplacent dito. Kahit pa yung nakikipagduelo siya doon sa Sky, hindi niya sinugod. He knows that as a controller, sobrang importante no kanyang role dito. So hindi siya talaga nagpapatrade. You'll notice na isa siya lagi dun sa mga lagi na iiwan para sa Poggers. And that's very important to take note of. I think sa buong game na to, I only saw 2 rifle kills galing dito kay Gabby Diz. Everything else, every other kill that he has, Sheriff shots. Sheriff shots lang. As in, like, he's very confident with how he uses a Sheriff. Pero in the gun rounds, in ways where he needs to build up, harden sa mga high pressure situations, kung ang daming nagpupush sa kanila gamit ng rifles, kailangan niyang mag-contest with a lot of other fully automated guns, right? Pass agad dito sa may A, K being in the focus, Nate flicks a shot towards Nini Tops, and that was through the smoke as well. Kaya napakalaki ng impact ng play na yon. Towards Kuya Yawi, tamang tailwind na lang. 4 versus 4.
They still have so many people around SRT doon sa may cave. Hindi sila makalabas dahil sa control ng Viper smoke. So they need to consider, papasok pa rin ba sila sa A? Hintayin mag-reset yung smoke or tamang rotate na lang papunta sa mid to maybe get control over B side? Great communication mula doon sa Poggers. Nakita nila, alam nila at narinig nila for sure na medyo nilagpasan ni Jet, ni Kuya Yawi, yung initial na depensa noong Viper. So medyo na-low siya doon. Eventually, nakita nila na nagkaroon ng trade. Lit doon yung Jet at sinabi nila, in new communication nila, pwedeng siguro ni Walk on Water with the Sheriff. Never needed the headshot, only body shot with the Sheriff. Enough na yun because they know, Gabi this, Walk on Water will be taking him out with this freshly picked up Vandal. Nakita natin dito kay Walk on Water, nakita nyo na isa pero meron sa pangkape. Grabe yung mga crossfires dito, kami not from Poggers. Not enough just yet. Flicks with a punish on Walk on Water, winning the battle, pero 11 HP left on him. And Diablo finds the one. Blixerino down for the count, and SRD claims their 4th point. Good comms mula sa Poggers, but eventually, yung firepower at yung rotation ng SRD ang nagbigay sa kanila ng point number 4 nila. Quick extend ng Breeze game na to dahil sa decision making ng SRD. They already considered the fact that how much time they were wasting dahil sa paghintay dun sa reset ng smoke. Kaya tamang kuha na lang ng B site dahil open for business yon. Just destroy a few traps na lang. Tanggalin na lang yung camera na yun lang yung nag-iisang anomaly doon sa may B site. Yeah. And yun yung parang the thing that you can consider with Cypher since you can just leave you leave the only Cypher alone. You need to rotate. Sige, hintayin mo na lang yung mga players dun sa kabilang side ng mapa. Just leave all of your utility dun sa B. And A site, again, same site where they pushed initially. Kaso, same story. Push out agad doon sa Jet player. 1-for-1 dahil nandoon si Avery taking Blixerino off of the picture. Wala silang controller, kaya mahirap yung magiging retake na to. First shot dito kay Second Love. Second kill para sa Sova. Chongi to pick the 3rd up para sa SRD. And just like that, Gabby this all alone. Wala siyang sheriff, kaya mamamatay na lang siya sa loob ng smoke ng Jet nila. SRD lose out on another gunfight and give away yung match point para sa Poggers sa Breeze game nila. Oh, great control coming out sa Poggers doon sa may cave area. At alam din nila, Walk on Water with the shot of the operator through the smoke. After niyang itlabas yung toxic screen, makikita natin dito sa ating replay with Second Love just popping off. Nakakuha ng wallbang headshot doon kay Avery. Eventually, nakapag-transfer doon sa may KO. Anchor ng isang Sova yung site na yun and walang nagawa ang SRD afterwards. And in we go. Match point para sa Poggers. Hindi ganun kaganda ang weaponry para sa SRD but they have to try. Not even the Blade Storm available para kay Kuya Yawi at this point. Sheriff on hand. Hindi tatamaan dito ng KO knife. For now, Walk on Water. Sisilip, makikita, hindi tatama for now. Tatalon, pero may trade. Na-trade lang pala siya doon. Nitops, that was the plan all along. Baited si Kuya Yawi and that means -1 para sa SRD. Ever so closer ang Poggers on sa kanilang match point. And ever so slightly, malapit na din sila dun sa second game. And at this point, SRD, quick reset. Hintay na lang yung second game at this point on the game. Mukhang natatalo sa mga gunfights. At kahit makontrol nila yung elbow, quick rotation agad sa control ng Poggers. Tamang hintay na lang kung magpupush sila dun sa mid. Kita mo yung saan magagaling ang SRD. Ang dami dun sa snake area. Nakaabot na sila agad ng cannon. And Netflix, ito yung split push. Kahit naka-sheriff lang, as long as he is in range, he can pop off. Chongi, the only anchor, namatay agad dahil kay El Diablo. At na-fish out din si Nenitops dahil sa Hunter's Fury ni Gabby Dis. And even 3 versus 3 ngayon, mga kaibigan. The quick shot from El Diablo. Right-click papunta doon sa player ng SRD. And just like that, Blixerino all alone in a 1v2. Kailangan niyang i-clutch to para at least matapos ang Breeze game nila. Para i-reconsider nila yung second map natin. Kaso na crossfire. Pagka-dissipate ng smoke, masasampal agad ng Vandal ni Avery. At hindi tuloy mapatay ang Sky from SRD. 5-round wins para sa Sanguine Rebels Dragons. Wow! That was very crucial. So nakita natin bumaba doon si Chongi doon sa kanyang spike up. We are gonna see that through the highlights.
Then again, El Diablo, ang ganda ng kanyang mga nakuha kills doon and sobrang crucial ng mga transfers. As you see, we eventually traded off pero yung numbers advantage nandun at nakapag-recover din ng mga baril dito yung SRD afterwards. Netflix, nakita natin yung kanyang pag-flank doon sa may gitna. He saw yung Cypher, patient with it at dahil doon nakakuha ng magandang informasyon ng SRT and eventually will be able to get out. Yawi now with the dash ready and now makakuha rin second kay Blixerino with that headshot. Can he get more? No, Ninitops will take him out. The body. Second love, nakahanda pa rin dito. Not much information from the side of SRD for now kahit nakakuha sila ng isang kill but that is the smoker out. Wala sa Poggers, nakapag-plant tuloy ang SRD sa ngayon. Very quickly inching their way. Paano ang retake ng Poggers? Well, Netflix cutting off 2 people kaso isa lang yung nakita niya doon sa mid. Na-refrag agad din ni Tops and they're trying to walk around the Viper's Pit ngayon. No Nakita way. agad si No El way. Diablo na-deny yung Viper's Pit. Copy this to reclaim control. Kaso nasa kanila na agad yung defuse kaya kailangan nilang i-stick ito. Nakita agad si Nini Tops. 1 versus 2. Second love. First shot kay Avery. Nasa kanya ang kapangyarihan. Kaso nakuha agad ni Gabi des ang clutch. Extending the game one more time. 6-round wins. Kaso, half of that is already match point para sa Poggers. So kailangan grind ito to the top. my God, Gabi this. What a wonderful way to trade off. At ang kanyang pwestuhan talagang patient and the right amount of aggression instead. Diba? Parang nagiging safe siya in a way pero meron din siya mga off-timing na talagang hindi in-expect ng Poggers when it comes to those duels dun sa kanyang strafing. Even better, yung nakita natin mula dun sa KO, staying dun sa my middle to punish yung pillar players. Eventually, na-trade siya, but the damage was done already. Yawi daw! But take a look at Blixerino! And the combination! It's now his time! Siya naman na makakuha ng Sheriff shot sa ngayon. 5 members pa ng Poggers na available. The aggression coming out from Poggers paid off. At dahil yan sa kanilang mga sheriffs, nakuha sila ng headshot, nakuha sila ng mga crossfire, able to take out Chongi this time, will take out Nitops as well. With help of Gabi, it is 3 versus 2. Alam nga lang kung nasa dito ang mga members ng SRT. It comes the Owl Drone. Maspatan yung mga members ng Poggers dun banda sa may double doors. Walk on water, slowly walking on water. Kaso nagpakita na, napapunch to the Avery with that swing. And of course, in comes the Seekers, will get the kill. Napakagandang pagdepensa mula doon sa dalawang remaining members ng SRD. And was enough, even through the eco. Poggers takes up 3. SRD, wow. Ever so closer to tying this up. Not enough. Even though they had clean shots. 3 picks that would have made a difference ngayon. Kaso, yung dalawang initiators ng SRT, they had full control over A site. Right. Nasa kanila naman yung territory. And they were all holed up on 2 sides of the map. Either try to hold up doon sa may cave and 2 people funneled doon sa may mid doors area. Kaya once that they took away yung flank doon sa SRD, then it's easy pickings na lang doon sa mga players on mid doors. Ninitops though, quick shots doon sa jet ng SRD. And this is not looking good para sa kanila. Nakatakbo agad yung players ng Poggers pabalik doon sa kung saan sila nanggaling. Kailangan pa rin nalang depensahan yung mid doors dahil nandito yung pressure from the Viper Smoke itself. So what are they doing here? Well, it's all about control. The reason kung bakit sila nandoon sa ngayon ay para sa control. Pero si Chongi makapag-deny na ng isa. El Diablo going down. Long range shots with the Vandal. Kitang-kita natin ang strength dito sa Breeze. And he's staying. He's staying. Gusto niya manalo pa ng mga duelo dito. Papalit ng Vandal dito si Netflix. Can he win the duel? No. Nobody wins. In fact, 79 HP left nga lang para kay Chongi. Netflix still pretty healthy this time. Blixerino, nag-commit na kanyang Viper Spit. Spatan na second love gamit ang kanyang Owl Drone. Yung mga nandun sa may gitna. And Avery will be able to take out Blixerino. Massive pick-off mula kay Avery dahil dyan. Kahit pa 3 versus 4, ang laking ultimate ang nawala doon sa may 30 Poggers. seconds left. 30 seconds left. Wala Where na. will they attack? Wala nang smoke. Wala na silang Viper Spit na kailangan labanan doon sa may mid doors. Walk on Kaya water. 3 and 3 na lang if they can find Walk on Water on 10 HP mga kaibigan. It's on Gabi this. It's on how he can kill off itong jet natin. Kaso jump peak na bigla siyang namatay. Double kill for Avery to try to trade it off. Kaso second love, quick spray control. Galing dito sa second love. 1 versus 3 na lang. Netflix all alone para sa SRD.
nasa kanya ang kapangyarihan para ma-extend yung Breeze game natin. Quick shot dito sa KO, kaso it's not enough. Second love with a double kill, and Puggers, they close out itong Breeze game 1-0 against SRD. Oh, they took it too slowly. Masyado sila na pressure sa time na yun at hindi nila nahanap agad. Yung kill, and Poggers will get the victory. Walk on water, defend dun sa A. Eventually, na-tweet ka ni Avery, but the damage has been done. Katulad nga sinabi natin, masyadong na-take ng time yung kanilang mga members. Ang ganda nung pag-take off nila doon kay Blixerino, especially taking down the controller. Sabi mo mismo na wala na agad yung smoke para doon sa Poggers, but SRD didn't have the time nor the amount of people na kinailangan nila to secure that site. Post plant, unfortunately, ay napakahina mula doon sa side ng SRD, and Poggers just secured the victory off of that. Man, they just needed to trust themselves ng time na yun eh. Kasi yung SRD, they were building up a pretty stellar comeback kung makikita natin. They had every opportunity para ma-close out yung game na yon to try to come back into the mix dito. Kaso, yung firepower ni Walk on Water, Blixerino, sobrang consistent sa mga laban nila. 5 first bloods on the Jet, and even though nasa attacking side siya, meron siyang confidence mag-operate there. Yun yung caliber ng player itong si Walk on Water, and this is not the first and last time na makikita natin siya dahil hindi pa tayo, man. Ang dami pa natin makikita moments out of him. That's right. Gabby Diz, though, this is the guy that I was really surprised about. Parang kung meron tayong stat line na how many sheriff kills ang meron siya compared dun sa mga rifle kills niya, I'm pretty sure na sobrang taas nun. Ang daming mga heroics coming out from the other members of SRD, but we cannot deny the fact na ang ginawa dito ng Poggers from their attacker side and their defensive side, good communication and good teamwork that we saw from their team. Especially dun sa kanilang pag-recover mula dun sa bonus. Nakita natin round number 3 was pretty solid, na hindi sila nakuha ng mga guns, hindi sila dinayan masyado. Eventually, round number 4, yun yung pinaka-crucial, at least for me. You saw na in a full gun battle, full rifle battle, pinakitaan tayo ng Poggers on how they are able to execute with their good map control as well as yung paggamit nila ng kanilang mga utilities and denying constantly yung mga flanks na nakita natin mula sa SRD. Kumbaga, dinenay nila yung aggression mula doon sa composition ng SRD, and eventually won and get the momentum afterwards. I think yung going back to the comp of SRD is one of the things that kind of pivoted yung performance para sa kanila. A triple initiator comp meant that they needed to play that proactive game. Kaso, since sobrang bilis nila mag-rotate at since ang bilis nila mag-respond, they're leaving every single opportunity para makuha yung kabilang side for more map control for Poggers, diba? Something that they need to work on pagdating doon sa Breeze map natin. Kaso, oh man, it's just so many things that we have to consider din eh. Ang dami nating moments dito sa Breeze map natin where you had quick, fast rotations from the other side of the map. You had one taps from Gabby Diz that was ending off in a banger, plus clutch potentials that, man, Blixerino just had no business winning, man. I know. Ito, look at that. Well, we are going to skip it, but you saw how good it was. Eventually, ito si Gabby Diz makakuha ng kanyang mga knockout na kills, but still will not be able to close out a round. Kuya Yawi with the brilliance, though. Ito lang yung sasabihin nating round na parang medyo nagkaroon ng konting, parang medyo nabaliw yung side ng Poggers. Kasi hindi nila ginamit yung kanilang full potential. They kept on attacking with good use of their utilities, but that time they decided, okay, try pick muna tayo ngayon with 3 members, giving 1 point to Kuya Yawi afterwards. Pero yun lang yung pinaka-unang blunder and the only blunder that we could see from Poggers. Everything else, every round, apart from that, ang solid ng kanilang performance. I think you saw, at least glimpses of brilliance from SRD. Correct. They had a lot in their assignment naman. Kinokontrol naman nila yung mid para makat off yung rotation. And they're also willing na makontrol yung bawat sector na mapa bago nila makuha yung spike plant. Diba? It just shows that they know the fundamentals. Kaso creativity still in the way para sa Poggers ngayon. And with that, Breeze as all but dusted. Tapos na tayo sa first map natin, and Poggers will come out with a win. But this is a best of 3 series, mga kaibigan. Meron pa tayong isa pa, and we're heading off into the Haven map, Wolf. Yeah.
Excited for that. Tingin ko, baka makita ulit tayo na isang Cypher dito. I'm not entirely sure. And I'm very happy about that. Both of us are happy na nagkaroon tayo ng mga Cypher wins. But hindi naman din yun lang ang dahilan. Alright. Delivering the win with a grab unlimited is Second Love mula sa Poggers. Nakita nyo naman. Especially yung kanyang bulldog plays ng second half natin. Nakita natin kung paano niya na-secure. And of course, utilizing his drones and his recon bolt very well. Ang dami rin mga clutch na nakita natin mula kay Second Love. Hindi naman literally clutch, but yung mga better trades na na-secure niya yung site. And if you remember no, nag-eco doon yung SRD doon sa when they're attacking, tapos nakakuha si Second Love ng maganda mga spray down, and that's the reason why he was chosen to deliver the win in the previous round. Man, I mean, so many things happening with, as well as the most important player. You already know Second Love can deliver, pero malalaman natin kung makakapag-deliver siya dito sa ating Haven map, where makikita natin ang comfort pick ng SRD ngayon. They lost in Breeze, pero sa Game 2, malalaman natin kung magbabounce back sila. We're heading off into a short break, pero don't go anywhere, as Split 1 of VCT Philippines in their online qualifiers will be right back with Dad Femina and Wolf on the channel.
Welcome back mga kaibigan sa day 1 ng Open Qualifiers para sa Split 1 of VCT Philippines. Kami nga pala nga casters to Dad Femina at saka si Wolf. Nakakatapos lang doon sa ating Breeze map kanina. Pero bago ang lahat, we would like to thank everybody who have made this event possible. Riot Games together with Mineski Philippines and to our official sponsor, Grab Unlimited. Celebrate great wins with great food and enjoy free delivery every single day. Subscribe to Grab Unlimited now para 9 pesos na lang yung mababayaran mo on your first month. Last but not least, this tournament is officially sanctioned by the Games and Amusement Board. Thank you guys so much for making all of this happen. Now, back to the game, Wolf. Napaka-tindi ng laban. Yeah. Mas lalo na sa init ng poggers dun sa Breeze map natin kanina. You saw that SRD were attempting a lot of creative things, kaso hindi lang naman creativity yung puhunan dito, Yeah. diba? Oh, we saw that definitely. Meron mga nakita natin mga flank plays or at least yung mga pang-surprise plays, like I said, creative plays, but it wasn't really the story of yeah, exactly. It wasn't the story of game number 1. It was all about yung execution, proper execution mula sa poggers and the right amount of pop-off. Kumbaga, nakita natin na may mga aim duels na hindi na dapat may ipapanalo ng isang player but eventually they do win it. A lot of heroics mula doon kay Gabby Diz, pero mas madaming nakita natin na solid na gameplay coming out from a walk on water, fully utilizing yung kanyang jet with the operator. Nakita natin na nag-init. Blixerino utilizing naman yung kanyang walls para makakuha ng isolation plays and eventually win a 1v3 na nakita natin doon, diba? And of course, second love, yun na kita natin na MVP mula sa game number 1, delivering the win gamit ang Grab Unlimited. Grab Unlimited yung kanyang galawan doon with a pretty solid anchoring ng mga sites despite him being the Sova. And yun yung comfort map ng poggers, kaya nakikita mo yung comfortability nila dito, diba? Kung gaano kadali lang, mas lalo nung nag-convert doon sa may attacking side. This time, we're heading off into one of the most comfortable maps para sa Sanguine Rebels Dragons as a whole. Pero, do you really consider it as a comfortable map? Kasi medyo may roster change din sila, diba? Yeah. Parang hindi sila as comfortable as they would see ngayon sa Breeze map, which is, honestly, in their history, is mga pinaka-komportableng map sana ng SRD, but they do not feel comfortable dun sa map ang yun. Paano pa kaya sa Haven? Even though they picked this map, ang daming question marks na pwede nating ilabas para sa kanila. Magpo-perform ba sila dito? Magka-crumble ba sila under the pressure? Ngayon, ang poggers, they have the firepower of Walk on Water at saka si Second Love that you have said, the perfect balance of aggression and anchoring positions, diba? Nakita natin yan noon. So they have to go through yung patience at go through that solid anchoring mula dun sa kanilang katapat in order for them to at least extend itong series natin na maging game number 3. Isa pang player na kailangan natin pag-usapan ng yan sa side ng SRD, si Kuya Yawi. And not only because of Kuya Yawi's performance before, pero feeling ko kailangan nilang mas supportahan pa itong si Kuya Yawi. It's like, ang napansin ko mula dun sa previous game, parang in-unleash lang nila, parang hinayaan nila, sige, mag-irid ka dyan. Maghanap ka ng mga kills mo. I think there was lack of support, at least na nakita natin. Kung ikukumpara natin ang performance ng SRD with poggers, yung Jets na nakita natin from both ends, suportado yung si Walk on Water ng maraming beses except that one round na lagi na sinabi ko from before. But when it comes to observing SRD, hinayaan lang nila itong kanilang jet na mag-pop off. And hindi yun yung winning formula, unfortunately. Especially sa isang map like Breeze. Surely, pwede kang you can get away with winning aim duels, but evidently, kailangan ng suporta no kanilang entry fragger dito. So that's what I should be expecting sa second map natin. I think the perfect term to say that is self-sufficiency nung una tong si Walk on Water. Yung tinatry i-replicate naman ng SRD, kaya Yawi usually naman self-sufficient fragger siya. You don't need that much utility para ma-set up itong taong to. Kaso, nung time na yun kasi, you saw Avery be a bit selfish sa paggamit niya ng utility. Kaya kapag napasok si Kuya Yawi, wala siyang flashes sa likod niya, wala siyang mag-double pick kasama siya doon sa may mid-push. Kaya you know, a lot lacking doon sa Breeze map natin where you see the contrast. Nakita mo yung difference nila. Every time na magpo-push yung Walk on Water, there's either a flash from the KO that's supporting it or magka-call siya agad ng smoke. Hihintayin niya.
yung teammates niya bago siya makapagawa ng play. Yep. It speaks volume sa teamwork ngayon ng Puggers, which is surprising kasi pag team nga, di ba? Kala natin SRD, since they're the bigger org, they're the Yeah. more experienced org. Popular sila in their own right sa tier 2 scene, pero Puggers showing that sometimes yung pagpasok nila, yung pag-approach sa sites where you just have to play around your teammates is just so well put so far sa Breeze map, Yep. where Breeze is a map where you just usually take those open fights. Yeah. Kaso, yung supportado, kitang-kita all the way through from Walk on Water. Yeah. But what about Haven? Since Haven now is a different story. Yan. Defaults all around, tatlong sites na kailangang i-defend. Ang daming openings, mas lalo na if hahayaan mo yung lurkers ng kalaban mo na makapasok, ano ba naman yung kailangan mong i-consider once you're heading into this as a pro player? I think this is the time na talagang mataas na yung value doon sa mga high value, yung mga parang flex sentinels na, well, I just call them that. Like for example, yung Cypher na paborito natin na you have a lot of Flex sentinels. ways. Yeah, di ba? I like it. Let's go! Pero na mataas yung value kasi ng mga ganong klaseng mga agents dito sa map na to because you can technically defend the multiple na sectors doon sa ating mapa. There's also KO for sure na I expect dito sa mapa na to. And ang daming pagkakaiba talaga sa choice of duelists. But this time though, it's going to be the KJ na sobrang solid din naman talaga sa Haven. The fact na you can actually control two sides din, technically speaking. Malaki din naman talaga ang range ng isang killjoy. Or at least it is enough for this. At eto na, iba ang choice ng ating mga controllers. You have the Omen, sobrang classic naman dito sa Haven. And of course, Astra, na malaki din ang control dito sa 3 site map natin, which is Haven. So, apart from the controllers, almost the same with all of the players na nakita natin ngayon. Gusto ko magsabi ng welcome back kay S1000 kasi now they put in yung 6-man nila. They take out itong si Realist from that previous Breeze game. Ngayon, lalaro na yung dating OG na Jet main sa SV Empire. Si S1000 now playing yung Killjoy para sa SRD, giving yung range ng Jet doon kay Kuya Yawi. Yeah. Sobrang selfless itong si S1000. Alam niya na kung kailangan niyang i-set up yung team niya for success, kailangan niyang i-hold yung site itself. Yeah. While on the other hand, I wanna tell you a bit of history, Wolf. Kasi si Blix Serino, talagang ito yung pocket pick niya pag nasa Haven. Yeah. Yung time na naglaro siya sa Alright. SV Empire, ito yung classic Astra pick. And every time that they would play it, napaka-perfect ng utility usage niya. And it goes to show that if you give him the right agent, then magpa-pop off yung team mo. And that's scary kasi pag they already had a really good start. Pagpasok pa lang dun sa Breeze game, they're walking in with more momentum than ever ngayon. Pero it's in the territory ngayon ng Sanguine Rebels Dragons. And now they put in isa pang player na refreshed yung mindset bago na yung laro niya dito. Pero kailangan mag-adjust yung bawat team members ng SRD dahil dito. I like what you said about yung Astra pick na parang pocket pick in a way in this particular map. I also felt na ito yung parang glue eh. Ang ganda itong, just imagine yung gravity wells. Gravity well pala. Gravity wells. The gravity well na can, when you combine it with Breach tsaka Killjoy, parang siya yung connecting piece dun sa dalawang agents na yun and all of the abilities that you have. Napakagandang anchoring dito site and I'm excited to see kung paano nagagamitin sa depensa at sa mga post-plant situations. At syempre, having access dun sa global nga naman na smokes, nagbibigay ng malaking depensa itong Astra to for SRD. So, maybe ito na nga talaga ang paraan para ang SRD ay makapasok or makapagpuwersa ng game number 3. So ito yung rason kung bakit nila pinik yung Killjoy. Hayaan na lang yung garage na yung gadgets lang yung mag-hold doon. Leave so many resources dito sa B dahil dito papasok ang SRD. Second love, Walk on Water. First 2 picks para sa SRD ngayon mga kaibigan. And Puggers na walk out agad yung chance na pwede nila makuha now that they've taken off so many people out from the attacking side. Pasok agad doon sa garage na matay. Right click papunta dito sa mga players. And Chongi to pick one off galing dun sa Ghost sa SRD. Si Gabides na lang. And he was walking with a Sheriff kanina kaso with a Ghost.
Is Yep. Chongi taking that second frag para sa kanya. Oh my Poggers with a goodness. good start. Very good start mula sa Poggers. Don't be fooled by your yung mga titles mo dyan sa taas. It was Poggers that was able to secure the victory kanina. Makikita ulit natin ang replay. Walk on water. Cheeky play dun sa may taas. At may tulong na rin kasi no smoke for maximum value or at least maximum control doon sa entry ng B and Chongi. Winning the strafe battle doon kay Gabby Diz na kanina pa nag-iinit. That means that Poggers will take point number 1. Netflix, aggressive play pero may breach to stop that. May iwasan niya. Nakita niya dito yung Marshall. Yung nozzle ng Marshall. And of course, makatakbo dito pa rin with the dash. Ito si Walk on Water. Now, Netflix reveals himself kay Second Love. Kaya yeah, we take out Chongi from the other part of the map for V4. Sa ngayon, Walk on Water controlling A lobby. But the rest of SRD umalis na papuntang C. Alam nila ay butas tong C. Narinig ni Blixerino yung footsteps, nakita agad kung saan manggagaling. Tamang Spectre laban sa 5 Sheriffs. And Blixerino, hinohold na lang na parang kampiyon! 3 picks galing sa Astra ng SRD. Kaso nga lang, yung mismong SRD yung matatalo dito dahil nag-iisa na lang si Kuya Yawi para na-shutdown agad ni Ninipaps. Honestly speaking, great shots from Blixerino. Again, the only anchor na naman na nag-hold against 3 people na nakapistol lang. Very patient. The strike ng Astra, pwede ka talagang sumuporta sa mga teammates from the other side of the map. But even better, yung kanyang depensa doon. Kuya Yawi na maganda yung kanyang opening. Blixerino, you see, wala din masyadong mga utilities na pwedeng ibato doon ang SRE anyways because it's their eco. At dahil doon naubos sila doon ni Blixerino with good anchoring once again. But, I would say, natural din naman. Pagkaapanalo na especially the eco, dito na talaga ang tunay na measure kung kaya ba talaga ng SRD. It's their rifle round. Ano yung exam? Ito na Ito yung exam. exam. Yung Tama ka dyan. test. I agree. Nag-aral ba sila? May pencil sila, may paper. Nadala na nila agad yung pang-reviewer which is yung rifles na meron sila ngayon. Yung utility na pwede makapag-set up para makapag-push itong si Kuya Yawi which again, absent siya noong Breeze game dahil absent, lacking in utility control din ang mga players sa SRT. Natex though, quick shots galing dito kay Ninitops at agad ginamit ang kanyang fault line para makakuha ng 2 kills dito sa pag-hold doon sa ace site. Again, SRD, this is the first time that we're seeing them win yung mga gunfights nila sa Haven map. And maybe they can pop up against Chongi, who is the only man against 3 people who have set up a crossfire dito sa A site. Yeah, very good. Very good pag-secure doon mula sa SRD. And like you said, maganda yung mga gun battles. Chongi though! Gets a kill. Is 1,000. Mabubugaw ngayon ng fault line pero nakatingin na yung dalawa mga members dito. Kaya ba niya mag-isolate? Kakaibang crossfire ang setup dito. Avery shows himself. A patient play at yun na si Gabides with a wide peak. Beautiful. Round secured. However, pwede pa rin nating i-argue na hindi ganun kaganda. Kasi I always say, kapag 3 ang nawala sa inyo, sa inyong sa bonus, I mean, yung team na nakakuha ng 2 kills, masaya pa rin doon. Knowing, especially na hindi full buy yung next round ng side ng SRD. Sinira yung economy. Yeah. Nasa recession yung kanilang pera. And the only thing that can keep them afloat ngayon is if makip nila yung 2 rifles into the next round. Correct. Kaso 3, naka-broken by. Yep. Medyo mahirap to say na mako-contend nila yung mga long-range gunfights. That's But you have to also consider na attackers din naman sila. So they're forcing a fight against at least 1 or 2 people na naka-rifle. If na trade, at least that will be a free upgrade para sa kanila. So, shadowing yung position dun sa B, nakita agad si Second Love, and that's a free upgrade kapag nakapasok sila dun sa may link. Kaso, Ninitops, quick shot, quick refrag, 1 for 1. He was so deep sa loob ng B site, kaso wala sa kanya yung spike itself. Sobrang late ng recall para makuha yung control over to B. And Garage is still being held by so many gadgets from the Killjoy. So where is the focus? C-split na lang. Try to destroy yung bawat gadget ng Killjoy doon sa Garage. Kaso, sa patient play, Blixerino is thriving. Nakita si Gabby Diz. Kaso, Avery with the trade. Chongi and S1000 even reclaiming 1 for 1s na naman. In a 2 versus 2, hintay na lang yung duo ng Pugs. Kaso, SRD have the spike plan.
Oh, very close. Hindi ito gusto ng Poggers because they will now have to reclaim. Oh no! Duo big! Pero hindi na kailangan yung isa pa. S1000 takes a one water na hindi nakalabas yung kanyang baril. Nini Tops, they don't know this. Eventually they will. The genuine turret to actually claim this does have a blind, but S1000 with a 3K. The punishment of walk on water. Big blunder this time mula sa Poggers. Nakakuha na nila yung control. Napigilan nila si Kuya Yawi. And they do have control of Site C, but they let go of the grip. Dahil doon, nakakuha ng isang round ang SRT. A very important one at that. Oh my goodness. The worst time. The absolute worst time para mahuli nang hindi nagamit yung gun. Wala silang secured info sa kung sino yung lalabas doon sa city. They do not have full info on where the heck SRD are din naman as a whole. Now, naka-pistols lang sila. So they decide na i-combine yung 5 pistols na yon, push na lang dun sa B. Maybe find at least 1 or 2 rifles pang upgrade na lang sa Pugs. Kaso, na-leave nila yung A site open. So at this much time, they can either weed out yung mga pistols dito na nagpa-flank, and that's all 5 people. Kuya Yawi holding the line. Long range angle dun sa Vandal. Nate Flicks with the shot. 2 kills para sa SRD. Make it all 4. S1000 quick shots with the double kill. 1 versus 4. Walk on water. Walking on an island this time around. Upgrade galing dun sa Vandal. Quick rotate na lang dun sa C dahil dun. Yep. 3 versus 1. Meron siyang 21 21 shields, 21 points sa kanya shields and 99 HP. Can say that it's doable, pero dalawang ultimate. And maganda rin ang abang dito ni S1000, proving to be the veteran this time and finds the headshot. Easy pickings para doon sa ating Killjoy. And that's point number 3 para sa SRD. They have a lead. They have confidence. They're building up yung ano yung nawala sa kanila nung previous map. Tamang reset lang. Dahil ngayon, yung pressure nasa players ng Poggers this time. Sa hesitation nila, sa pag-push, now they are reclaimed. They have been assassinated dahil covered agad yung C-long control, which gives also yung control nila dun sa may T side kung papasok sila dun sa A. They needed to look both ways bago sila mag-cross. But they didn't have time, so they just died so far into this game ngayon. There's the blood. Yawi enter dito sa site ng Bimas. Patan at quick plant actually. In fact, walk on water though to take out Avery this time. Walk on water, staying dun sa may gong. Nag-advance na ngayon dito sa may B site. Eventually, second down. Take out Yawi gamit yung kanyang aftershock doon. At ako pa sila isa pang kill afterwards. Dalawa na lang natitira. Gabby this takes out second down. Trade mula kay Tops and finally they will be able to find S1000 pero makapunta siya isang kill. The veteran will be taken out by Walk on Water eventually. Poggers will still claim yung kanilang tatlong mga baril in exchange for 2 of their members. Solid defense coming out from Poggers. Tamang suntukan lang sa pag-control ng B dahil nandito yung ultimate from that lockdown. Yung Killjoy na hino-hold na lang yung line habang pinapanood niya yung mga teammates na namamatay sa harap ng B. Okay lang guys, sige. Suntukan na lang kayo sa labas ng B habang hino-hold ko na lang yung link, which honestly, if they were still alive, then it would have been a solid setup para sa kanila. Yep. But since they already funneled themselves doon sa B main, double pick na lang yung ibang mga players ng Poggers para makontest yun. Nasira din nila yung lockdown, so wala yung point doon sa ating split push kanina. Exactly. And sobrang bilis no kanilang plant doon and not in their advantage. S1000 though, breath of fresh air para sa SRD. Back-to-back 3K. Eventually, almost winning some of the gunfights dun sa round number 6. But in comes round number 7, siya ang top frag for his team as the substitute player. Ano kaya mag-approach dito ng SRD? Seems like ilalagay nila dito si S1000 but will not be able to spot out Blixerino. Kuya Yawi, gitna pa rin talaga ang gusto niyang kontrolin sa ngayon. Ito siya sa B. This time, hindi mo na siya magdadash. Oh, okay. Now, he reveals himself in a way, showing na mayroong intent ang SRD dito sa may gitna. Sabay out muna sa ngayon. Inaalok na lang eh. Make his presence known dun sa B. At dahil dun,
Kita mo kung ilang tao yung nasa B. They pull away yung Killjoy gadgets doon sa garage kasi gusto nilang ilagay dito sa may B side. Pasok si Kuya Yawi. Nandito yung blind kaso hindi nagkulang si Netflix sa pag-trade. Even though Chongi gets 1, they get 2 picks para sa SRD and a free bomb plant dito sa may B side itself. Kaso Rolling Thunder ang katapat. Merong 1 tap galing kay Gabby Des. Pagkalabas ng smoke, nakita si Nini Taps at namatay bigla. At yung plan B, TP na lang dun sa A. Kaso, perfect time nandito si Sky. Seekers up as well. Takbo papunta sa main. Kaso, walang time. Namatay si Netflix. And dahil ang layo ni Gabby Des all the way over to spawn, tamang clutch play si Nini Tops with a 4-3. Oh man, nice idea mula sa SRD but the execution, it wasn't there. Yung communications nila hindi ganun kasolido din. Una muna, yung kanilang execute dun sa may B-side, parang medyo nakulangan din. Nakita natin hindi ganun ka-perfect yung paranoia, but at the same time, hindi rin naglaro si Kuya Yawi with the paranoia at that time. That's why nakuha pa ng isang kill dun sa duelist. Eventually, itong TP play coming out from the Omen, merong seekers na available from the sky. Eventually, alam ng Huggers na walang chance makapag-defense. All they needed to do was to take out Netflix. At the moment na napatay nila yung Omen, sa kanila na yung route ng time na yun. A good idea. Good usage of their abilities. Yung timing lang talaga tsaka yung communication, hindi ganun kasolido mula sa SRD. And if they wanted yung pag-push dun sa B, then at least they would have considered yung pag-push dun sa garage, diba? Yeah. At that time, that was the best time para makuha yung garage. Kasi Yeah. na-recall na ni Chongi yung mga gadgets na doon papunta sa may B site now. Sobrang open for the taking. Kaso, they were more eager para makuha yung fight dun sa B rather than take control of more map control doon sa loob ng garage where they would have had 2 more choices. Either split doon sa B through link or rotate na lang doon sa C if hindi nag-work out yung push doon sa may B side. Yeah. Whew. We can feel already yung nerves, that fem. Nararamdaman na natin ang intensity natin bakbakan. Kuya Yawi, inside. Blade Storm intact. S1000, this time makapag-plant. 5v5 full on retake para sa side ng Puggers with walk on water using this operator. Makakita, isang baril doon na Blade Storm sa kaliwa niya, kailangan niyang bantayan sa ngayon. Magandang paggamit ng fault line, but ito ang ganda rin pagnakaw mula kay Good, mula kay Blade Storm, mula kay Kuya Yawi. Blade Storm makakuha ng kill kay walk on water, eventually picking up the operator, has a chance for the classic na naman punish ni Chongi. Still, a lot of damage done, 3 versus 3. Ito na, gamit na ang Astra Ultimate para makapasok. But Gabby Des finds Chongi's second love. Ang daming kinuha damage dito. Will have to run away from that one. And this 1,000 to take out 2. Nagkalituhan na that fem. Pero eventually, SRD pa rin ang mananaig. Man, yung perfect exchange ng breach utility dito. It started with yung breach ultimate doon sa may city spawn. And it was perfect kasi hindi naapektuhan dun si walk on water pagkagamit ng operator. Kaso it's not enough dahil they never took into account yung pangalawa na pwedeng mag-peek out doon sa city. And that was Kuya Yawi. They let go of control doon sa may lockdown kaya madaling mapatay agad gamit ng Blade Storm. Naka-chop-chop, nakakuha ng dalawa. And even though it was a rocky start at that, at least bumalik sila sa pag-control doon sa spike plant, diba? Yeah. Really quick rotation para sa SRD. Kuya Yawi this time, na naman napag-push. Kaso, Stinger yung kalaban niya. 2 picks para matrade. Netflix with a 3rd for SRD. And just like that, na-shut down yung control doon sa may A side. And Puggers, they lose out on another gunfight. Yung S1000. Yung kanyang difference dito. Another pick bago sila mag-rotate dun sa C. And they leave walk on water all alone dun sa may A site. Bye-bye! This time, mas maganda naman ang post-execution ng SRD. And with S1000 talaga, iba yung nadala niya dito. He's actually fragging a lot for his team. At the same time, siya yung nagiging tunay na parang anchor in a way, in an offensive manner para dito sa SRD. Making sure that he's punishing all of these careless plays mula doon sa Puggers. Kasi what you would notice is, makikita natin na after na magkaroon ng fast execution mula sa SRD, talagang nagpapanik yung ibang members din, both ng SRD at ng Puggers. Pero siya yung calm and collected. Siya yung tama yung pwesto palagi to punish yung mga ganung plays. You can see him with another 3K this time. Puggers, man. Nalulugi sila dahil dito sa
siguro, veteran mindset na rin mula kay S1000. Ang ganda din ng ng awareness din nitong si Blixerino. Kasi if you notice, yung pag-push nitong si Kuya Yawi, he used his own smoke Yeah. para, and yun yung Totoo. entry. Pero that smoke, it also helped out tong si Blixerino sa pag-push dun sa smoke, na-dodge niya yung blind, and it was the perfect range Oh, para sa Stinger ngayon. Quick push doon sa A-Long. Naflix so good with that first blood. Easy pick up doon sa may A site control. Just like that. Forced up doon sa may city spawn. Kuya Yawi with a second para sa SRD. It's walking like water, but walk on water. This time is taking Kuya Yawi down to his grave ngayon with a 3 versus 4. Oh, he got the dang! Nako po, huling-huli. Pero ito naman yan yung mga tropa para tumulo. 3 versus 4. Netflix, good spot. Makikita any rotation through heaven. At syempre may smoke na rin na nakahanda doon. Walk on water. And the rest of the gang, mukhang city ang kanilang diskarte dito. Prepping up ang Fisher, fault time. Pero mukhang i-give up na lang. Hindi na rin pumipwesto dito ang Poggers. It's all about the punishments this time. Mukhang talagang kinoncede na nila. Control Netflix. Siya na lang ata may kita. It will be taken on by Blixerino. But that is it. Buhos ang call mula sa SRT. For the past 4 or 3 rounds, talagang rush. Buhos talaga. Sugurin natin. After makakuha ng isang kill ni Netflix this time, nawala totally ang control ng Poggers. At ito na ang name of the game para sa SRD. That's the keyword. Buhos ang kanilang strat. Oh, nag-a-align na. Kasi doon sa buhos nila, overwhelming para ma-hold ng mga players ng Poggers. And they realize it nung mga later stages na kasi nagta-try stack sila in a few moments dun sa may A site. Ina-utilize din nila yung verticality ng jet doon sa double boxes. Kaso dun sa buhos nila, it's literally 5 people na lalabas dun sa A-long. And if you try to buhos against that, then kailangan 3 or 4 yung papatay dun. Kaso Haven being the map as a whole, it's just lahat sila isolated, lahat sila separated. At kita mo, if they want to take initiative fights, then it's a huge risk. Nakita mo agad dun sa A-short, nakita yung mga players ng Poggers, and that's the jet. They move on towards Silong, si Blixerino, na sobrang ganda ng timing. He can line it up. Nakita yung dalawa. Spray galing kay Blixerino! And just like that, quick 3 kills for the Astra. But Gabby this and Netflix can try to get control dito sa C-site. Yeah. 30 HP left para doon sa Sova. Makapag-plan pa rin naman sila dito. Second love and the gang. They're going in. The 2 angles sa kanilang paggagaligan. Chogi from long distance doon sa C-long, I mean. And then Netflix, blind up on the second blind. Doesn't have the power, but will win the battle. Second love going down. 76 HP para kay Netflix. Makakuha pa rin sa dito. Will be taken out. Chogi, naku po, makikipagsayawan dito. Meron siyang advantage ng kanyang turret. In fact, makakapag-half yata siya dito. Stick it with it. Oh no! My goodness! Netflix with the punish! Chonky! The decision was to stick it! Last round before And the switch. unfortunately, that wasn't the best. Makakakuha ulit ng isang panalo ang SRD. That double flank worked out sana kasi nakita nila agad yung dalawa. At least yung isa na nag-hold ng likod nitong si Netflix. But it started with a huge spray galing dito kay Blixerino. And wala siyang assistance whatsoever. It was all on his own sum. Doon sa C-long where he had to deal as much damage as he could as the lone member doon sa C. With that, even though they were 2, they held both their front and their back. Kaso, yung back namatay agad. Yung front mismo, yung nag-take control ng game na to. 2 for 1 agad dahil doon sa default play nila. SRD, they like to make presence known doon sa may garage. And Kuya Yawi is known to do that a lot. While everybody else on SRD, they can take control of A-long. But they need to consider where the sky is ngayon. 4 versus 3. SRD ang nakakalamang sa ngayon in round number 12. Round second love ang matitira. Magandang timing. Makakuha na isang headshot kay Gabitis. We'll get the second one as well. Makakuha pa ito. Hindi. Avery will be able to deny that. Mag-isa na lang ngayon si Avery. At mukhang winnable pa ito para sa Poggers. Especially with the Seekers. Kaso masyado yata maaga. This is what it is though. Dalawa ang manggagaling dun sa long. And Avery will not be able to expect this. Hindi niya mapapansin. Ngayon ay magbibig na siya. And then si Newtops, wala man lang blind or whatsoever. Pero dahil doon, si Jogi makakuha sa kill. In-expect niya na magkakaroon ng 2-pronged attack pero hindi. Dalawa yung nanggaling dun sa long.
A site will be defended. Puggers makakuha ng 5th point. Wow, what a game we're Switching seeing. sides. What a game. Nakondisyon agad. Akala niya na isa na namang front to back yung retake ng ating players on Puggers. Pero ngayon, sama-sama silang magpo-push palabas dun sa A main. Second love was huge dahil tanggal na yung foundation doon sa pag-destroy or pag-defense doon sa may spike plant on A. He took the foundations down, nandun pa rin yung base. Yung tao doon sa loob ng A main, it just wasn't gonna matter dahil okay yung angulo. Kaso, the awareness na sama-sama sila sa pag-push doon sa A long. Really, yun talaga yung nag-apekto sa kanya eh. Dahil, no, at dahil doon, makakuha ng 5th point ng Puggers. Still very close, pero mukhang na-feel ng SRD yung kanyang momentum. Yawi, ito na lang, pumablind pa siya. Mukhang hindi pa. Hinintay muna. Kuya Will take out one, pero si Chongi ang makakuha ng trade-off, and there's the paranoia. Kakaibang galawan mula dito sa Puggers. Link fix in a very good spot. Can he win? No, he won't. Ninitops will take out that one. Diyan na 3 versus 4 makapag-plan. Chongi nasa ilalim ng smoke. Davidis mas patan. Headshot mula kay Chongi with that off angle. Sabay retreat para makakuha ng talagang lamang when it comes to the numbers 4v2. Tapos meron pang volley. A very, very strong start para sa Puggers sa kanilang pistol round. Dahil wala na yung smoker para sa SRD, they can hold themselves doon sa may silong ngayon dahil wala silang pang-cover kaya kailangan muna nilang patayin ang mga players ng Pugs doon sa silong. Avery na nag-iisa na push doon sa may silong area. Isolate picks, 1 tap, 2 tap doon kay Second Love. Triple kill galang kay Chongi though at dahil doon sa Gravity Well, wala nang time para makapag-defuse ng spike si S1000. So susuntukin na lang niya si Chongi. Takbo na lang papunta kay Blixerino kaso naka-set up na yung angulo at nakita agad si S1000. 6-7, a great start sa pistol round ng Pugs. Nakakakita talaga tayo ng brilliance na sa lahat ng mga members natin. Siyempre, mapupunta pa rin yung panalo sa Puggers pero hindi yun ganun kadali. Maganda yung atake mula dito sa Puggers, yung kanilang fake blind ginawa pero counter agad ng paranoia. Siyempre si Kuya Yawi na nasa gitna mismo nung alley na yun. Gitnang-gitna. At nakapot siya isa pero matrade siya. Avery daw, kamuntikan pang makakuha ng mga clutch. Buti na lang din ay nakonkas pa siya nung side ng Puggers. Otherwise, makakakuha pa ng mas maraming kills doon ang SRT. But Chongi, siya talaga yung parang deal breaker doon. Yung kanyang off-angle na depensa para mapunish si Gabidis. Ninitops will take out one. Blixer rin makakuha ng pangalawa din. At makontrol na ngayon ang side ng Puggers, ang C-site. It's looking really good para sa kanilang anti-eco. It's a matter of how much Old Orbs they can invest sa mga right people. Maybe on Avery kaso, at least diba, 1 Old Orb but he dies to the hands of Walk on Water ngayon mga kaibigan. Dalawa na lang para sa SRD. Grabe Quick one talaga. tap naman galing kay Gabi. Sobrang init ng sheriff niya pero mangyayari ba yan sa gun rounds? Makikita natin mamaya. S1000, a quick shot papunta kay Second Love kaso eco frags all around for Puggers. At this point, pad the stats na lang, at least, diba, naka-equalize against SRD. And it was a quick C-long push that had little to no resistance whatsoever because naka-pistols lang naman talaga sila. Oh, Gabby Dinks talaga. Remaining. Ito na yung story ng araw natin eh. Hindi pa na sila nakakuha ng mga victories after that, pero yung mga -1 na -1 na yun, ang laking tulong. Unfortunately, hindi magiging enough yung pag-pick up ni Gabby Diz doon sa isang kill para magkaroon siya ng full armor. So, kailangan niya mag-vandal kasi sobrang crucial din talaga lahat ng utilities ng isang Sova sa isang depensa. That's why hindi pa rin yun talaga masisecure ngayon ni Gabby Diz with 25 HP, 25 shields or light shields lang siya dito. Hindi ganun kasolido. But, it seems like ito na yung atakihin ng Puggers sa ngayon. Unti-unti magpapakita na pipigil dito ni Gabby Idis for now pero susugurin na siya. Smoke him out. Nako po, ito na. Ang ganda nung pag-concuss na yun. Gabby Idis will have to just use the recon sa kanilang bonus round sa ngayon. Avery, makikita na stinger dito will be traded out though. 3 versus 2. Nalangan nila dahil si Blixerino ako pa rin dalawa na pag-upgrade pa nga. Kapit yung kanyang Spectre. Now into the Vandal. Makakapag-flat na rin ang side ng Puggers. This is looking really good and looking really bad din para sa SRD. Dahil sila dapat ang nakakalamang ngayon with their bonus round. Blixerino, Vandal in hand. Makakuha ng headshot. At isa pa, mula dun sa kabila naman, Ninitops takes on Netflix. And that means 8 rounds para sa Puggers.
Man, sobrang aggressive and you saw the coordination sa paggamit ng util. They needed to make Gabby this uncomfortable. Dahil siya lang naman yung nag-iisa dun sa A. But the quick movement from this guy from SRD, at least a bit of damage kaso it wasn't enough. Natalo agad yung dalawang nagresponda. And yung paglabas sa CT sa mga players ng SRD, it was already the position, the power position dun sa graffiti that really caught them off guard. Pagkalabas sa CT, they needed to clear at least 2 angles. But since he had the perfect shot, crosshair placement, really secured pa lang dahil doon sa Astra. And with how quick they were able to control A, and with how slow yung response dito sa SRD, you saw the difference, right? They already had full control doon sa mga power positions agad habang nagro-rotate pa lang sila, man. You saw the speed, and sometimes that speed, it just really matters when it's on the side of A where it's sobrang hirap mag-retake. At alam mo yan, Wolf. Yeah, kita-kita natin. I was also very, very, very curious kung paano na-secure ni Blixerino yun. I guess dahil din talaga dun sa parang kwento nitong araw na to, men. Buhos dun sa A-side. Nakita natin na sobrang successful yung mga teams kapag talagang sinugod nila yun. Unfortunately, dahil hindi ganun ka dami yung nilagay ng SRD doon sa may A-site, nabasa agad yun ng Poggers. Na-punish agad nila doon si Gabidis as well as Avery. Siguro din sila. So ngayon, they have to resolve to this one. Chogi though with the Vandal, takes out 1, takes out 2, gamit yung headshot through the wall. Nakapo tumingin si Newtops sa kabila. There's the punishment. Esmutas and Avery to take out the Newtops as well. Biglang winnable to para sa side ng SRD with 2 of their members remaining. Kaso ka na Chogi. Nakakuha na kanyang ikatlong kill sa ngayon. 23 HP on this Killjoy. Parehas low yung dalawa natin Killjoy. But with the duelist still intact, this means makakapag-plant ng safely ang side ng Poggers. And Chongi, meron din siyang lockdown dito, but I don't think na worth it pang i-commit yan. Unless of course they'll see it. 2 versus 3, Dadfem. No need. Kahit hindi nang gamitin yung lockdown, basta ma-hold nila yung C-long area, clear nila yung bawat sikot dito sa may C, then alam nilang secured yung pwede nilang kuha defuse. Kaso wala silang smoke pang cover. Kailangan mag-over-aggress ang mga players ng Poggers, pero nandito yung disiplina. Hindi sila nagpo-push. Wala sila masyadong magawa dahil hold na hold nila yung C-long. Gabi Des with a double kill, pero nag-pick agad si Blexerino. Akala nilang may maglo-lurk doon sa may garage. Doon sila namatay dahil sa afterthought na yon. 9-7. Poggers, really strong. Palabas dito sa second half. 4 straight round wins in a row. At walang sagot ang defense ng SRD. Ano yung panglaban nila? At least may 2 ultimates, diba? Yeah. Nakita natin na naging close natin. Like, there's a lot of like fragging from SRD. Talaga natin. Yun nga lang, nalalagay sila lagi sa mga spot na sobrang nalulugi sila eventually. Like, kinailangan nilang manalo ng mga aim duels na yun and they are winning it. Kaso lagi silang lugin na sa tao or lugin na sa oras as we saw from that one. So, ito yung dahilan kung bakit naging solid din sa Poggers. But then again, it's eco anyways. Oh, okay. Nako, wala siyang dash. The time na nag-expire yung dash niya, doon pa siya na-blind, diba? At least na save galing doon sa Hunter's Fury, kaya tamang handshake na lang doon. Yung A-long, kita mo may action pero walang namatay. Yun yung tamang handshake unity na nakikita natin dito sa game na to. Pero, C-long now being the control para dito sa Poggers, push na lang palabas. At nandito din yung support sa Astra dito. Kaso ang ganda ng paranoia, pero pagkalabas na dito sa smoke, namatay dahil sa operator ni Walk on Water. Pero in response to that, at least may defender Killjoy lockdown, diba? Pero even though nakalabas na yung aftershock, it's not enough to destroy the lockdown. Takbo, palabas doon sa silong. Walang na-detain para sa mga players ng Poggers. But in response, nasira agad for the entire Killjoy lockdown. In response to this, fault line papunta sa silong. Tamang laban na lang gamit ng rifles dito as S1000 and Avery. They reclaim control of the site. Pero tatlo yung mga kalaban nila. May tao din sa loob ng garage na kailangan nilang labanan, patayin para makuha yung spike defuse. Kaso eto na naman, Wolf, kapag may control sila sa 2 sektor ng mapa, kailangan nilang i-contend yung 2 yun dahil nakita agad yung nag-iisang si S1000 at mapapatay din niya dahil Blexerino is at the right place at the right time. 10-7 Poggers, man. Honestly,
unbeatable post plant so far sa pagplant nila ng spike. As long as they have Blix Sereno alive, they will always have plan B sa post plant. Yeah, I definitely agree with you. Ang ganda ng kanilang post but even better yung kanilang execution dito. So, parang nag-ingay muna sila dun sa A, nag-handshake sila afterwards. Diba? As you were saying, eventually, alam nila, meron tayong Seekers, meron tayong Killjoy lockdown eventually. All we need to do is to identify the good side. So, they decided, okay, sige, dahil nag-ingay na tayo sa A, lipat tayo ngayon sa C. There are 2 players doon sa C to defend that. Maganda naman din yung paranoia. Eventually nga lang, naging problema yung Seekers. Tapos, yung follow-up ng long distance shot mula kay Walk on Water, sabay meron pa silang Sky Flash. It was enough to kind of counter yung paranoia and eventually makontrol yung C-side. Ang ganda ng execution mula sa Puggers at nakita na natin yung execution nila dun sa post-run afterwards. This time, naka-isa ulit sila against SRD. Heading into round number 18, Gabby Diz once again with the Sheriff talaga. Ibigay mo na talaga sa kanya yan. Very strong with that gun. However, Puggers able to plant on C-side. At this point, you just give him nothing, pero sheriff na lang, di ba? Ang lakas talaga na dito sa pistol na to. Kaso, against the Vandal, talagang unbeatable itong si Second Love. MVP last time, coming up huge into the second round. Walk on Water with a shot dito. Blix Sereno picks up a double kill ngayon kay Gabby Diz at Avery. Dalawa na lang. Quick 2-0 for Puggers. And against SRD, their old brothers in arms. Yung matagal na nilang kakilala from their days over at Outplay Uprising. They're gonna get overshadowed dahil sa aggression at yung post-plant situation na laging pinapanalo ng Puggers. Yeah. And Blix Sereno, yung anchor sa post-plant, if that thing exists. Ang gusto ko rin i-feature dito mula sa side ng Puggers, everybody's just giving their part, diba? Ito yung sobrang close ng mga frags natin this game. At syempre yung kanilang teamwork when it comes to their executes and their post plants, kitang-kita natin. Yan din naman ang dahilan kung ba't sila nakakalamang ngayon. 11 points, hindi pa sila natatalo sa attacker side. This time, ang naging decision ng SRD, ilagay yung Killjoy utilities dito sa may A. Kuya Yawi, good spot to take out one. Kinailangan niya advance choke, he will take him out in trade. Naging aggressive si Yawi, but it is what it is. Walk on Water already inside this time. Low dito yung breach ng side ng Puggers, but that's okay. Pero yun nga lang, S1000 through the wall will get the headbang. Kung yung second left na sobrang low na rin naman talaga. Kinailangan na ngayong makapag-plant. They don't have the ultimate sa Blade Storm, yun nga lang. Through the face of Netflix, harapan talaga, pero ang ganda double pick coming out from SRT to punish them out. Blix Sereno to take on one, pero mapapatay lang din siya. Ang ganda ng post-plant this time mula sa SRT, especially after being started by S1000's wallbang. Eventually, yung double pick Heaven as well as CT na nag-punish din kay Walk on Water. There were too many mistakes from Puggers na kailangang i-point out. That open plant na at first it looked like a wallbang, pero that angle na tinatry gamitin ni Second Love as a default plant, yun yung angle na pwedeng makita from Heaven, kaya madali na napatay. And even though Kuya Yawi was quick to get this first kill dito kay Ninitops, yung pag-push ni Walk on Water, yun yung nag-start off na mag-fall bigla yung defense nila dito sa spike on A. They were too eager para makuha yung fights dito, and with those free picks, nagbe-build up na naman yung confidence ng SRD. You give them an inch, they will take it for a mile. Tatakbo sila, tatakbo lalo ng mas mabilis ang SRD kapag nagsastock yung mga panalo pagdating dito sa ating round number 20. 7-8. And S1000, nagsimula na agad with the opening pick. Ito, Chonky though will be able to take out one. Netflix na trade him off. 3 versus 4, pero nahuli dito si Netflix. Kinailangan niya malis, but Second Love. Ay, tabi combination. Ninitops take out Avery though. At biglang 3 na ang natitira dito para sa side ng Puggers. SRT with only 2. Nandun sa City parehas. Makikita natin yung atake, pero mawawala. Tingin nila doon, Ninitops though. We take out S1000. The crucial player. 3 members sa long. Gabby Diz. Alam nila, ito na yung double shock dart. It will not be enough na flash din siya double doon. Lahat ng utilities pinapata na sa kanya. Eventually makakuha siya na isa, pero kulang pa rin. Match point para sa Puggers. Match point. The story of Puggers, time and time again, keep Blix Sereno alive dahil siya yung nagpapalakas ng ating post plan. After na nakuha nila yung secure dun sa C, as long as mamatay either si Kuya Yawi
o kaya yung smoker for SRD. Then tamang takbo na lang pabalik dun sa silong. Hirap silang mag-consider kung meron bang naglo-lurk dun sa garage. Meron bang tao na nasa loob pa rin ng site habang focus tayo sa mga tao dun sa may silong. Layers upon layers upon layers para sa Puggers na hindi na-address ng SRD correctly. So far, sobrang creative ng Puggers pagdating dito sa kanilang execute, and they're not done this time around. Walk on water. Sobrang bilis ng pagpasok sa B. Blixarino with a second. Make it a third para kay Nini Tops. At dalawa na lang may eliminate pabalik doon sa lower bracket ng SRD. And one more to go. Gabby this, a 1v4. Second shot over to Walk on Water. But just like that, welcome to VCT Philippines, because Puggers is in the house right now. Nakita na natin ang resulta ng mga unang mga rounds before that final round. Nabasa ng Puggers na mayroong aggressive move mula doon sa garage, and they were able to successfully defend against that. Nakita na natin yung dami ng tao na nilagay nila doon, just Nordol, Kuya Yawi. Eventually, si S1000 talaga, the anchor of this team, really going for that flank pero perfectly read. And you can notice, dahil sa numbers advantage na meron yung Puggers dun sa dulo, hindi sila naging impatient. Laging merong double pick. Even yung mga aggression nila dun sa C-link at yung defense nila dun sa may A-link, merong dalawang tao at least na nakatingin. Eventually, nakita nila si Gabidis, the last guy remaining, overwhelmed them with 3 people looking at that direction. And after mapaload doon, si Sova, sinugod na lang din ni Tops. Everybody's really picking up the slack dito sa game na to, dito sa team na to. I really like the teamwork that we saw from the side of Puggers. Blixarino, the man of the hour for sure para sa side ng Puggers na sa kanilang post net. But S1000 and Gabby Diz, sila lang talaga yung nag-init from the opposing side. You know what I love yung dito sa panalo ng Puggers is wala tayo nakitang deadweight at all sa lahat nila. Yes, Sa kanilang exactly. game plan, Exactly. lahat sila nagke-carry ng kanilang sariling obligasyon. Yeah. Yung kapag nagpo-push sila, you can expect Second Love to have the early pot line Yeah. para mabilis Yes. sa mga pag-entry si Walk on Water. Si Chongi na nag-hold ng power positions if ever that SRD decide na maglalurk doon sa kabilang side ng mapa. Yeah. And what about Blixarino, man? The man of the hour na sinasabi natin. Yeah. This guy has been the most pivotal player para dito sa Puggers. There was no post plant in the world, no universe para sa SRD mananalo ang post plant kapag buhay pa si Blixarino, and they never had a chance para makapag-comeback after that. Yeah, we can see through the highlights yung execution doon ng Puggers. It wasn't just a one-sided affair though. Bago yung first half natin, lamang din talaga. 7-5 ang SRD. Nag-init doon si S1000. You can see him just really anchoring for his team. At nakakita natin yung pag-punish din ng SRD by storming in doon sa A site, controlling that. Tapos nakita nila naging yun na yung winning formula. Eventually, they hammered through. Dire-diretso nila yung pagbuhos doon sa A site at nakakuha sila ng 7 points dahil doon. Pero ito nga lang, yung ibang mga One enemy remaining. ng SRT. Definitely, mga free game, free rounds na ibibigay on sa side ng Blixarino at yung PA. Eventually, ay ma-overwhelm pa rin sila afterwards, but maganda pa rin talaga ay pinapakita ng mga highlight members dito mula sa side ng Puggers. Last player standing. I really feel like it also was start to finish beautiful sa pagkuha nila sa mga sides. Kasi dito sa attacking side natin nakita yung kanilang best performance for the players on Puggers. While SRD, their strength was to at least fight off doon sa mga retakes. Kaso bago mangyari, nakuha na nila agad yung mga importanteng picks. Netflix has always died in at least the first 2 kills ng players on Puggers. Kaya wala silang cover, wala silang any way to control yung silong. Yeah. Because that was the bigger picture para sa kanila. As long as they have the sight, as long as makuha nila agad yung pick, they can go back to their comfortable spot in silong plus garage, were just one of their power positions that they never would have had a chance to fight back against.
I can see yung malulupitang mga crossfires even through the highlights. The reason why palaging nananalo dito yung side ng Puggers when it comes to those post plans is talagang patient sila at nagsiset up sila ng two people and they know the I guess I'll use your term power positions no. So may mga times na pinipili nila na magkakalayo sila but mas madami yung mga moments na nasa isang parte lang sila ng isang side. For example, kinokontrol nila yung C-long so that talagang ini-invite nila yung kanilang mga kalaban papunta sa site na yun. Kita natin si Blixerino sometimes yung kanyang pwestuhan, yung kanyang timing sobrang lupit sa mga post and that's the reason kung bakit na naig ang Poggers ngayon. Katulad nga na sinabi dito ni Dad Femina, welcome to VCT. Oh man, what an epic way to actually close out yung series na yun. Pero sino ba yung pinaka-importanting factor doon sa panalong yun? Delivering the win brought to you by Grab Ultimate. Eto na nga, sino yung MVP natin para sa series ito? It is going to be Nini Tux. Wow. Congratulations to you, pare. Grabe naman. This guy, he was consistent nung first game. And if Blixerino was the muscle, this guy was the brains of the I operation. definitely agree with you. Pero ganun pa rin, no? Parang wala talagang, parang unanimously siya talaga yung MVP. Everybody, like you said, walang dead weight dito sa Poggers, especially dun sa kanilang game number 2 sa Haven against the SRD. But delivering the win is Nini Tops. Tama kayo rin may mga execution tayo nakita. Hindi ko makakalimutan yung way nila para i-counter yung paranoia kahit sobrang solid. You know yung Omen, strength niya yung paranoia doon sa C-long. Yung alley na yun, yung mahabang daan na yun, ang laking counter nun. In fact, sobrang solid nung pagkaagamit niya ng paranoia. But the way that they executed para ma-counter yun, merong nasa likod for the long-range operator shot na matagal bago patama ng paranoia. Eventually, meron silang follow-up na sky flash mula kay Nini Tops and that happened so many times in the game. Smart decisions. That's the reason why they were able to win at maka-advance dito sa VCT regular season. And we'll be seeing more of them pagdating sa regular season, diba? Kaya congratulations para sa Puggers, winning it out 2-0 laban sa Sanguine Rebels Dragons. Pero knockdown pa rin naman sila sa bracket, kaya it's not the last that we'll see out of SRD. Yeah. Pero to wrap it all up, well done para sa kanila. We'll have another series after this. It is Athens Apollo laban sa Sky Anchor Esports. Just to remind everybody meron kaming Filipino broadcast pero meron din tayong English broadcast happening over on the other channel. Kaya bisitahin natin naman yung ating mga English talents for their effort dito sa VCT Philippines. My name is Dad Femina. Kasama ko si Wolf and we'll see you on the next series para dito sa VCT Philippines Split 1.
Ladies and gentlemen, boys and girls, it's time for the main event! Dahil ito na ang VALORANT Challengers Philippines, mga kaibigan, at kami ay nagbabalik sa inyong mga tahanan. Hello nga pala sa inyo. And syempre, after 3 months, magkasama na ulit kami ni Taylor sa wakas. Mga kaibigan, kami nga pala yung mga guys for today. My name is Vil. Alongside me is Taylor right here. At kami The Mods. Alam nyo na yan! Nako, matagalan na tong laban natin dito, no? But, anyway, this is the second series para sa araw na ito. Kung kanina nakakita tayo ng 2-0 at syempre, alam naman natin, no, with the new format that we currently have, labanan talaga kung sino ba yung magiging relentless, sino ba yung kayang makausbong hanggang makaabot, hanggang ascension, hanggang makarating ng champions, dito lahat ng path na yan. And this time around, ATH versus SE ang maglalaban para dito. Sa best of 3, ganun pa rin naman, best of 3 pa rin. Yes, best of 3. Syempre, ang naiiba lang ngayon is, of course, dalawa lang yung mga matches natin for today, and I really can't wait what's gonna happen sa ating regular season, syempre sa playoffs. Kasi nga, sobrang init na best, di ba? Kasi dati 3 yung mga matches natin, pero ngayon 2 na lang. So talagang mas maraming airtime tayo for sure, and mas maraming airtime yung nakikita natin yung mga players natin dito. Pero syempre, before that, mga kaibigan, check muna natin ang pinaka-pogi nating sponsor right now, which is ang Grab Unlimited. Celebrate great wins with the great food and
enjoy free delivery every day. Subscribe to Grab Unlimited now for only 9 pesos. 9 pesos? On your first month, isipin mo, bes, 9. May Grab Parang- Unli ka na. Mas mahal pa yung isang pansit canton kaysa sa Grab Unlimited nyo, guys. Ganun lang yun, man. So, make sure you do. Actually, meron ako neto, no? And it really helps a lot, especially ngayon na nasa bahay lang tayong lahat. At syempre, usong-uso talaga yung delivery. Aside from that, syempre, tutulungan nyo pa yung mga delivery drivers natin. So, make sure you do Grab Unlimited. At syempre, with that, marami ka makukuhang vouchers. And aside from that, free deliveries from your orders. Without further ado, syempre, maliban sa Tagalog broadcast natin, kung first time nyo lang dito sa ating mga streams, no, we also have 2 broadcasts here. Meron tayong English broadcast na masusubaybayan nyo sa twitch.tv/Valorant_PH at saka na rin sa youtube.com/@ValorantEsportsPH. At syempre, itong pinapanood nyo ngayon ng Filipino broadcast natin, nasa Facebook yan ng Valorant Esports Philippines at sa YouTube ng Valorant Esports PH as well. Puntahan nyo lang yan. Make sure naka-like kayo dahil syempre lahat ng mga bagong updates natin, lahat ng mga bagong streams natin, dito yan ipapakita lahat. So para updated kayo sa mga kaganapan dito sa VCT. Yes, that's true. 3 months of waiting and finally magbabalik tayo ngayon dito sa step 1 ng path to pro ng mga players natin ngayon. And of course, syempre dito tayo ngayon sa open qualifiers. Andito ang Athens Apollo and of course ang Sky Core, which is really can't wait dito sa game na to kasi nga makikita natin ulit sila idol. Sila idol pala to idol pala to eh. Yung Sky Anchor, di ba? Mahirap Sila idol pagbuo. yun eh. Oo, ano to Happy eh, New Year yun eh. mga bagong luma na itong mga players na to, di ba? Hindi ko sinasabing si Rabbit yun, pero feeling ko siya na nga. Pero ito nga, di ba, best isipin mo yung first game natin, which is nagugulat na lang din tayo kasi nga, ang Sanguine Rebel Dragons is matagal natin sila nakikita sa mga amateur leagues, sa mga pro-am leagues. At yung Poggers, parang new namers talaga, pero nanalo ang Poggers doon. So, pwede natin sabihin na baka kabahan ang Sky Anchor dito. Ano kaya ang pwede ipakita ng ating sa Polar right here? Man, pagdating dito sa VCT talaga, itong VCL natin, hindi mo na kailangan or hindi na pwedeng basta-basta na lang, no? Sasali tayo, okay na yon. In the end, anything can happen. Kahit na known teams na kayo, kahit na meron na ngayong mga pro amateur tournaments na nakikita at kahit na nanalo pa sila doon, anything can happen, especially sa mismong stage na to. Lalo na sa dami-dami ng teams, 200 plus teams, Vil. Iba-ibang playstyle yon, iba-ibang factor yung kailangan mong isipin. May mga That's true. times talaga na may dark horse na literal, yun talaga, yung umuusbong, yun yung umaangat at napag-iiwanan yung mga dati nating kilala. So, hopefully, it is gonna be different this time around. Oh, speaking of mga idol, yung Jopay nga, di ba? Yung mga talagang mga idols Kamusta ka natin, na? yung mga yun eh. Wala eh, literal na... wala talaga na magagawa sa Jopay, sila Idol Yusuf yun. Pero yun nga, mga kaibigan, this is the map veto na makikita natin ngayon. Once again, we have Athens Apollo versus Sky Encore. Really can't wait nga dito kasi nga ang first ban ng ATH which is Athens Apollo is Ascent. Pero ano ba ang sunod na map ban ng Sky Encore dito, knowing na in terms of siguro knowledge naman mas maraming alam ang ATH doon sa SE. In terms naman kasi sa composition nga nila, medyo matagal na nga dito sila naglalaro. And in terms of as a team, for sure, pwede natin sabihin na siguro nakapag-usap-usap sila kung ano-ano ba yung mga strongest map ng SE. And same goes with SE as well. Ganun yung mga tinatanong nila sa ATH, ano ba yung mga strongest map nila. So itong game 1 na to, ito yung getting to know each other stage. Oh, talking stage pa lang kumbaga ng mga teams natin. And obviously, along the weeks, especially itong open qualifiers natin, and along the weeks, pabawas na tayo ng pabawas eh. Pakonti na pakonti yung mga teams, and truly, the strongest one will only be the one rising. But this time, we are actually looking at the first pick as a Pearl. And the second pick coming in from SE is actually Bind. So kung makikita, mapapansin pa lang natin dito sa map picks and map selections natin, obviously, Ascent is out, yung mga OG maps natin, and this time, they're putting in Pearl immediately on the first map. Sa tingin mo, dahil lang to sa... Gusto na natin palayain eh. Alisin mo na yung Pearl, basta yun na yun, men. Yun na yung Pearl. Para tapos na. Oo, kasi alam naman natin na isa yan sa talaga pinaka-tricky ngayon na mapa sa mundo ng Valorant, pero at least Bind, makikita ulit natin ang Bind. Hindi na natin nakikita ang Bind sa mga laro natin, and dito pa, dito sa VCT, Dito at least meron pa rin tayong Bind. Pero syempre, ang second ban ng ATH right now is syempre Breeze. Pero ang SE, sabi nila, sige, tanggalin natin ang icebox, pero meron
pang isang mapang natitira, which is ang Haven. decider map, which is ang Haven. Malakas ang Pinoy dyan. Well, dito naman sa mga Lahat sila players, Pinoy. lahat sila Pinoy, so malakas Buti silang na lang. dalawa. Tama. Base dito sa mga statistics na nakita namin ni Bill, no? Parehas silang mananalo, men. Parang ganun yung galawan dito. But with that, syempre, we have Pearl, we have Bind, we have Haven. Alam natin itong Haven, malamang magiging 50-50 chance kasi OG map yan. Alam natin lahat, kayang laruin yan. Ganun na rin naman sa Bind. But Pearl, it's totally exciting, especially ito agad yung bubungad sa atin. Lalo na sa mga papasok pa lang na teams, yung mga promising teams na nakikita natin dito. And of course, I'm excited. Meron bang mag-explode for this match? Meron bang ibang picks? May kakaiba bang meta na makikita na naman dito? Pwede natin sabihin, ano yung mga unorthodox picks na pwede nilang gawin, knowing na Pearl, of course. Well, I'm actually really excited na pwede nilang ilabas yung Harbor. Kasi nga, in terms naman sa Harbor, well, sa mga iba't ibang tournaments yun, isa siya sa pinaka-lowest pick ngayon. Which is, I'm really excited kung ano ba ang pwede na ipakita dito sa Pearl or sa kahit anong mapa. Well, in terms naman sa controller, marami pa rin talaga siyang pwedeng, mas marami pa talagang agents na pwede kang gamitin besides Harbor, of course. Andyan pa rin ng Viper, which is yun nga, medyo ni-nerf nga yung ultimate niya, which is pag matagal kang nasa labas, talagang biglang mawawala na rin talaga yung Viper spit mo. Pero syempre, nandyan pa rin yung Brimstone, nandyan pa rin yung Omen if you want to be really movable or sobrang goods ng move speed more anything, not move speed, pero yun nga, rotating speed rather. You can use that Omen siguro. I would say even a Neon is viable pagdating dito sa mapa na to. Those fast rotations are very essential, especially kung merong kahit isang loophole lang sa mapa na to, especially dun sa mid doors natin kapag walang nagbantay agad-agad. And even without traps, especially, mabilis makaikot dito yung mga teams, no? Lalo na kung may gamit tayong Neon. The fast rotations can be there, but we can also definitely sa mapa na to see some slow plays as well. Moving forward, using their utilities and yung kanilang mga advantages. For example, nung na-mention mo yung Harbor, kagaya na lang nung kanyang mga smoke na kayang ilabas dito, yung waves, yung tidal waves na kaya niyang iparating sa mga site natin that completely covers the site is essential for the team. For sure, sa Bind, makakita tayo ng Raze and Brimstone combo na naman, and I'm not gonna be that excited if ever magdo-double controller tayo dito sa mapa na to. Kasi knowing na Bind, of course, this is the map of Raze, this is the map of Brimstone, this is the map of controllers talaga. And I'm actually really excited if ever talagang hindi ba sila na mag-duel sa isang mapa. Kasi, I mean, ever since last year, ganun na yung nakikita natin eh. Wala silang pakialam kahit wala silang duelist kasi nga, it's just they're really na magsa-safe play sila. Sobrang solid na pagka-safe play nila na hindi talaga sila pumapasok na lang bigla-bigla. They're just waiting for their utilities to pop off. Talagang contact play, play for picks, slow play. Okay lang yan. At least nakukuha pa rin natin yung mga points. At least nakukuha natin yung mga objectives. Actually good already. But right now, dito nga sa mapa na to, which is ang kalaban ng Athens Apollo is Sky Anchor Esports, alam ng Athens Apollo yung capabilities ng Sky Anchor. They have Aryu, they have Kelly S, they have Disrupt, Eugene S, and Rabbit as well, which is, this is the mind of Rabbit, mga kaibigan. So, yung makikita natin kung ano ba yung pwedeng ibitaw ni kaibigang Rabbit dito. Ilang beses siya nag-IGL and right now, this is the time ulit sa kanya para mag-shine. Oh, si Idol pala yun eh, no? Si Idol Rabbit pala yung makakasama natin dito sa team na to. But as we mentioned a while ago, maraming mga familiar names na makikita tayo dito sa matchup na to. And obviously, those players that really nag-shine nung mga previous VCT natin. Nagsama-sama na nga sila to make up a new team composition dito. And with that, kahit na napakatagal ka na, hindi mo pa rin masasabi na nandun yung buong 100% success rate sa isang team. Kasi despite na kayong mga members dito, matagal na rin sa VCT nagko-compete, you still aren't quite sure kung papatok ba o papasok ba yung mga members na meron ka sa isang team unless nandun na syempre yung comfortability among each others. In terms of comfortability naman, dito sa ATH mga kaibigan, double controller setup, they have Sheikah and they have Toss. For sure, Sheikah, siya ang utility plays, of course. Mas kailangan talaga niya, knowing na napakalaking mapa nito, mas kailangan talaga ng utilities, like syempre yung Concuss, syempre yung Gravity Well, of course. Yung pinaka-importante na kailangan dito sa Pearl, knowing na kunyari na nakaka-attacking ka and defending if ever meron man tao sa backside or not.
It's just for SE though, knowing na defense pa sila, medyo mahihirapan nga sila of course kasi nga naka-double controller yung kalaban nila pero it's fine though. I mean, tila mo si Rabbit tsaka Kelly is double Sova mga kaibigan. Oo, huwag ka papatalo. Sino yung mas magaling na Sova? Oo, sino yung mas Huwag ka magaling? papatalo sa kakampi mo. Yan ang tunay na Sova deep. So mag-aaway ngayon si Rabbit Kelly. Ako yung Sova pare, so nag-uunahan sila ngayon sa Sova mga kaibigan. Mag-i-installa ka na lang sila dito. Oo, Pero kung umpisa napansin na mo kanina, no, may nakita tayong naka-hover pagdating sa Yoru. Sa tingin mo, Oo. lalabas ba? It's fine. I mean, if ever naman mag-Yoro sila, there's nothing wrong about that though. Kasi syempre, knowing na attacking ka, that is a good thing na mag-Yoro ka kasi maugulat ka na lang, hala, totoo pala yung gate crash mo, hala, nagugulat na lang ako, nandito ka na lang pala, Lumingon may ka kasama lang, kang iba. nakita mo, nasa iba na. Oo, di ba? Nakukulit ka lang din talaga. So, if ever they're gonna use that for their main duelist, that's fine though. It's really up to them. Siyempre, nakadepende naman yan sa playstyle ng mga players ito. Siyempre, papasok din dyan yung like what you've said, yung mga bagong picks, bagong meta, unorthodox picks na pwede nilang gawin. At mukhang uumpisahan na rin ata talaga ng Athens Apollo. Kasi in terms of knowledge, mas maraming alam ang Athens Apollo dito sa Sky Anchor. Kasi nga mas matagal na sila nagsasama. Mas matagal na sila naglalaro. Mas madami silang alam kasi kwento nila yun, men eh. Kwento nila yun, men. Hindi sila papatalo doon. Hindi sila papatalo doon, kaya mas marami silang alam. Pero eto na nga, nandito na tayo sa second series of the day. Huwag niyong pansinin yung score, ayusin natin yan in just a little bit. But with that, mukhang Yoru nga talaga ang pinik nila dito. Pero isang Sova lang ang makikita natin. Oh, yan si Yoru. Hirap pag dalawa. Oo nga, hirap pa dalawa yan. Man, mag-aaway-aaway sila. Isipin mo, dalawang revealing area ang maririnig nyo. Pero, dalawang long gun doon, medyo mahirap talaga kalabanin niya. Pero right now, ito na si kaibigan to mixed with one for an eye. With the one for, tama naman. May nagtatanong dito, sabi ni Romeo, the mods guest caster lang po ba si Kuya Wolf? Hindi, dito na siya nagtatrabaho. Oo. Ito na daw ang tunay na bangbang. Ito na ang Napag-isip tunay niya, na bangbang. napagtanto na niya. Kelly, yes. Marami-raming traps pagdating sa mid doors. This is what I'm talking about exactly, no? Na mapag-iwanan mo lang yung mid doors dito, isang malaking problema. So, SE is definitely making sure na walang makakapasok dyan, but an immediate lurk coming in from the players on the defense here. Nakaisa na nga rin sila dito. Nash getting a kill onto Kelly as mawawala yung KO and mababawasan sila ng isang ini. That is a good opening for the side of Sky Anchor dito. Just denying that KO agad kasi nga knowing na itong mapa na to, this is the best map for that KO because of their knives and anything like that. But right now, ito na si Tomix literal na paikot-ikot na akala nila nasa A pero hindi, nasa B talaga sila. Nag-aantay lang sila ng opening dito para malaman nila kung saan sila pupunta. Stars 30 seconds left. trying to set it up pagdating sa B side. And syempre, with a Viper wall, matutulungan silang makatawid dito towards the site itself. SE on the other hand, nag-aantay lang sila and this is exactly awaiting for a retake scenario para sa team na to. They wanna make sure they get info first and a pick up first mula dito sa mga players ng ATH. Pero agad, immediate smokes coming in para lang makatawid talaga itong mga teammates ng ATH. Jumping lason mga kabingay, want to disrupt ngayon, nakapatay pa ng isa, but Corazon says no to the 2K na ginawa niya. But 2 versus 4 right now, dalawa ang lungan sa side ng Sky Anchor mga kaibigan. Nugent is with a swing right now, catching one. Nash from the far side of the map will kill one, but the Rabbit is just right there waiting for that defuse na pwede nang gawin. The Sheikah is low. He's gonna swing right now. Nagpalit siya ng classic ngayon, pero yung alam problema sa dalawa pa kalaban niya. The clock is ticking already. Oh no, mawawala siya ng oras ngayon. Kailangan niya makapatay yung dalawa. At ang sabi ng ATH pare, sabi ng ATH pare, kailangan na natin sila patayin ngayon. And now, it's just the players from AA getting that first round of the game. Wala silang no choice eh. Sa dami ng smoke na binato nila dito, and as we know, AA right here, or ATH as we look at it, dalawa yung smoke or dalawa yung control na meron sila. They have an Astra, they have a Viper. Paano ka makakita kung sino yung papasok sa loob mismo ng site? Those walls coming in from the Viper completely covers up B side, and aside from that, kaya rin nilang makapag-fake dito. But it's still a 1-0, and syempre para sa side dito ng mga defenders, wala na silang magagawa. Kailangan nilang manalo sa mga duel. Ang mga duelong kailangan nilang ipanalo, but Tomix gonna lead the cavalry right now going here in B. At least meron na rin talaga siyang
mga utilities dito in order for them na talagang literal na lituhin ang mga players ngayon na Sky Anchor kung saan pa talaga sila pupunta. Shika waiting if ever talaga meron dito mag-backstab or anything, and I think meron nga. Hindi lang isa, dalawa, kundi tatlo, hindi apat pa. Hindi apat, mukhang 5 ata. Lahat kompleto. Recados itong mga players dito, but Chica already getting one here. Mukhang papaulanan lang sila ng bala. And again, a bait and switch happening here, left and right. Disrupt to get one kill actually para sa kanilang eco round. Kailangan nila makakuha ng mas maraming kills dito, but if ever, again, this is a pistol round for them anyway. Yeah, this is a pistol round. So talagang binibigay lang nila. If ever makapatay tayo ng isa, dalawa, okay lang. Pero syempre, if ever makapatay tayo ng 3, 4, good na yon. And yun nga, sobrang ganda ng ginawa dito ng mga players ngayon ni ATH. Ngayon nga si Astra, nag-aantay lang din talaga sa likod. Nag-aantay ng mga sound cues kung meron pa talagang mag-rotate dito. Akala niya, dalawa, yung pala lahat, andun sila. At ang ginawa ngayon ng AA, syempre, kumukuha lang talaga sila dito ng pera in order for them to stack up all the money, all the economy na pwede nilang makuha sa susunod na round. And right now, ito na ang tunay na bangbang mga kaibigan kasi buy round na sila. Ito na, buy round na nga mula sa ATH. Would have a better defense. Aside from that, kung mapapansin nyo rin, no, SE upgraded basically their guns already from way back. And isa lang naman yung namatay sa kanila pagdating doon sa kanilang round na yun. And this is gonna be their bonus. They have enough utilities and of course the Vandals as well to go up really against SE right here. But, or rather, tama sa SE. Toss? Yes. Whoops, tamang lakad lang. Alam niya na merong kumukuha ng orb doon at alam niya may tao sa A-main. Yeah, and syempre hindi siya kailangan magpadalos-dalos kasi wala siyang idea kung ilan ba yun, isa ba o dalawa. Pero right now, Eugene is maganda yung position niya, and now the players of AA gonna go out dito lang sa may art. Pero that smoke is actually really good for them to stop the possible push of AA. Papasok nga ng A. But at least, SE, they're waiting and finally getting all of this information na nakuha nila. Isa nga dito lang sa may orb, dito sa may A, and syempre yung tao dito sa may art. Pero 1 minute pa bes, medyo mahaba-haba pa ang oras in order for them to rotate. Pero kung napapansin mo yung mga players ngayon ng Sky Anchor, hindi sila nag-over-rotate. Nag-aantay lang sila dito kung saan pa talaga meron tao. Kasi ganito lang naman yan, di ba? Moving sa tournament play, all you need to do is wait for the sound cues, wait for the information para lang at least makapag-rotate ng ibang tao. May turret sila dito to actually detect kung merong magpupush ng B-Long. An immediate setup coming in from Disrupt as well. At syempre, swing coming in from Eugene S. Nakakuha siya ng dalawa doon, but the flash settles in. Makakataka siya, safe and alive. Merong dash na pwedeng gamitin. He might get a pick off here, but it doesn't connect. There's the pop flash. Makakapag-swing na naman si Eugene S. Dalawang bulag doon, pero he wasn't able to get a kill. Finally, 1 man down. Eugene S with a triple here, but Rabbit to finish things off as Nash goes down. Eugene, mga kaibigan, early pa lang, nagpa-pop off na agad. Ang sabi niya, anong gentle? Wala siya. May 3 agad ang napatay niya. Sa ginawa nila, and syempre, andun si Kelly S. Sabi ni Kelly S, sige pare, pa-flash ko, then pagka-flash ko, mag-pick ka. Pero ang problema, medyo hindi din talaga tumatama yung mga first shots niya. Pero at least napigilan niya agad yung push nila. Yun ang sinasabi natin, di ba? Huwag tayong mag-over-rotate. Hanggat hindi pa natin na-sure na dito talaga sila magpupush, mag-stick lang kayo sa A, mag-stick lang kayo sa B. Antayin nyo yung talagang pagkukomit ng mga kalaban natin. The best part of it, anyway, they got the delay going on at dun nga, nakabuelo pa ng flash in mula dito kay Kelly S. No? But 2-1 it is. Nakabawi ng SE with that one round. Of course, courtesy of Team SE here, Kelly S. On the other hand, si Eugene na naman ang humahapyaw dito sa mid. Kaso nga lang, na-trigger agad siya dito ni Shika all the way down. And now in a 5v4 situation. 5v4 indeed. They have the Rolling Thunder na meron ditong ATH mga kaibigan, but Disrupt with the swing right now. Nakapatay pa ng isa with the Bulldog. Pero that fault, I'm not gonna connect onto these players though. Waiting for that push again. Rabbit, Shock Dart, not gonna catch anyone again. Just ang ginagawa lang nila syempre, talagang literal na pop shots lang. And malay mo, meron tao doon. At least damage is a damage. Kahit 20 damage lang yan, okay na yun. Pero yun nga lang, meron tao doon sa may kanan ng Kelly S. Oh my God, nag-iisip pa siya. Hindi niya alam kung ano ibabato niya. Yung knife ba, yung flash ba, yung grenade ba? 3 nilabas niya pero wala siya nabato kahit isa. Nahuli siya dito, no? Caught off guard, but Rabbit catching one off guard as well. That's gonna be Toss and Corazon going down. Si Shika naman with a triple kill, trying to make something happen. But si Ryu, siya makaka-shutdown dito sa remaining players na gustong pumasok ng site. A good defense coming in from SE.
Oo, wala si Kelly S. Nag-isip-isip siya eh, no? Ano pa talagang ano pa talagang dapat na ibato ko dito? Nag-iisip talaga siya, pero yun nga, sa sobrang tagal niya mag-isip, medyo na siya rin talaga na una na pick off doon. Pero that entry na ginawa talaga that is actually huge. Para syempre, mas mahirapan pa yung mga players dito ng AE na makapasok, pero at least wala silang idea at all na si Rabbit nandun lang kung nasan si Kelly S kanina. It's just, nakadepende pa rin yun sa mga no? Sa mga decisions natin kung ano pa talaga dapat unahin natin. Ay, priorities, as they call it. It looks like the players of AA right now, naghahanap sila dito ng pwedeng mapitas. Although they have sheriffs here, pero hindi natin pwedeng i-discount kung ano meron sila dito. Meron din silang rolling thunder na pwedeng gamitin if ever they might need it. Are you just using flash. the utilities? Humihigop lang dito, pati na rin yung mga smoke. The flash settles in. Rabbit the first kill. Pero meron pang kasunod. Rabbit on the second. Isa-isang pumapasok ang mga players ng ATH dito. Napipitas lang sila. Valorant Got Talent ang ginagawa nila. Nag-audition sila dun sa loob ng... Nag-audition Wala sila silang choice eh. Wala silang pera. Isipin mo, una pumasok doon si Astra, okay, pagkatapos doon, meron pang smoke doon, una naman, pangalawa si Yoru. I mean, oo, naka-eco sila, pero syempre, they need to make the most out of it. Toss all the way, dito lang sa may leg, nakapatay pa ng isa, pero at least Eugene is just right there, doon sa may backside, nakadalawa pa. 3-2, and SE, Sky Encore, galit na. Anong gentle sabi ni Eugene is? Walang ganun. Walang Hindi ganun. uso sa amin yun dito. And obviously, with the default setup na meron dito ang SE, they really wait, not aggressive at all. Maliban na lang dun sa mga opportunity plays na kayang gawin ni na Eugene S with Kelly S with the pop flashes coming in. But overall, when it comes to the defense here, inaantay lang talaga nila yung kayang ibigay ng mga cues dito coming in from ATH, kagaya na lang ng mga smokes nila. But it seems like, again, a 5-man push here on B main. Wala nang tingin-tingin sa mid. Wala nang lagay-lagay ng pang anti-flank. Oh, ang tawag dito, push B, bahala na. Wala silang ganun eh. Si Soba na Oo. lang yung magle-lurk dito. Oh, ganun na lang yung ginagawa nila for the side of ATH as well. Pero kung napapansin mo, Besa, ang meron dito ang Sky Encore, they have that Longgadog, syempre. Ang Hunter's Fury na meron si Sova ngayon, in order for them to stop the possible push, pwedeng gawin ngayon ni ATH. Pero right now, at least ito na, hinati na ang mundo dito lang sa may B. Pero meron pa siyang Hunter's Fury dito. Pero meron pa rin talaga Rolling Thunder. Lahat ng ultimate nila nilabas na, pero sa kalamaan dito ng Rolling Thunder. Tommy will get that information kung nasa pa talaga sila. Pero Disrupt will take one down. Pero Tommy together with all these teams, mga kaibigan, medyo nahihirapan sila kung talaga mag-push pa sila dito sa B. But at least, Nash, we're gonna spike already. Disrupt, gonna push in. Pero wala siyang bala ngayon, mga kaibigan, lang na mag-back away. Pero at least meron pa naman KO dito, mga kaibigan, sa pop flash indeed. Pero apat sa mga players ngayon ng ATH is talagang hindi talaga nila makita kasi napakadaming ecoms talaga dito. Best pero sabi ni Eugene is pre, may nagdi-defuse, Rabbit, kaya pa ba? Pero hindi. Oh my God, ang daming ultimates dito nilalabas na ATH. Nightfall out. Lahat na binato nila dito. Shock Dart connecting mula kay Rabbit. Chica on the other hand, on the second kill already. They're trying to defuse the spike. Pero ito na nga yung smoke coming in. Talagang pull smoke lang para sa kanila. It's not actually a pull even. Pang-delay lang mula kay Chica talaga para hindi mag-defuse si Rabbit. And the pros don't fake, sabi dito ni Rabbit. Pero nakuha niya pa yung kill. Is this gonna be enough time to defuse? It's not! Hindi pa rin umabot. Binigay mo na ang lahat pero kulang pa din. Oo, walang ginawa si Rabbit kung hindi umupo. Yun lang ang ginagawa niya. Wala siyang choice eh. Wala siyang choice. Sabi ni Chica, pare, sige sa atin to. Just take the time. Surprisingly, yung smoke na meron doon, akala ko magiging pull. It was actually just a fake smoke. Pinick up niya lang yung smoke na meron dito. Just to make everything just harder. Pero isa sa mga inaabangan ko dito, Bessie, actually, is yung flank na nagmula kay RU. Ang tagal niya kasing nag-antay dun eh. And the fact na walang anti-flank itong mga players ng ATH, malaki yung opportunity. Ito rin isang maganda dito, Besa. The only thing na makakasira, of course, na sa malayuan, doon sa lockdown na pwedeng ilabas ni Killjoy dito is yung aftershock nga ni Breach. Pero syempre, kung pwede sila dyan dun sa hindi ma-aftershock ni Breach, of course. Pero in order naman na magawa nila yan, they need to make this play na sobrang solid if ever. Kasi nga, yung mga players ngayon ng ATH, literally, they're all over the map right now because of, they have the Yoru, they have everything for them to flank or whatnot. Pero, si Fade, Chica, maganda yung rotate na ginagawa ni SME, pero may mga chance sila. Ay, hindi yan meron na meron! Diyos ko! Hindi na Pati ako, guys, napakapit sa mouse ko.
Ako na lang sana ang pumindot, pero si Nash, eto, nakakuha pa nga siya ng isang kill. Mukhang rest coming up mula dito kay RU towards Kelly S. Not checking any corners. Nash gets one yet again. Si Rabbit na naman, isang ikutan lang. Parang nagbe-merry-go-round lang sila dito. Kelly S to secure a kill. Spike, na-plant na rin. Time is ticking and there's not enough time to defuse yet again. Kahit na kahit na nakakakuha sila ng mga kills dito, no, hindi pa rin nila nase-secure yung mga rounds, especially hindi nila ma-retake. Ito yung hirap kasi nga napag-usapan na nga natin, di ba? 50-50 pa rin tayo dito, of course. Kahit medyo matagal na rin talaga natin napapanood dito ang mga players ng SE, hindi naman sila mga Diyos na hindi talaga natatalo, syempre. Meron pa rin tayong tinatawag na Dark Horse pa rin, of course. Unang-una, yung SRD nga, di ba, natalo ng Poggers, di ba? So, ang napag-usapan na natin kanina, na game number 1, dito ngayon si SE and ATH, getting to know each other to, men. Talking stage to malala. Kailangan muna natin malaman yung mga abilities, yung mga capabilities sa mga players natin. Tapos sa game number 2 and game number 3, dun tayo babawi. If kaya pa. If kaya pa. Yun lang ang kasagutan dito. Tag towards Sheikah. Aware ang mga players ng AA na may nagpo-push up na meron ng malapit. And this is the thing, no? Para sa side ng SE, si Rabbit, sinusubok na naman dito maging aggressive. And the thing is, baka makakita ka ng 3 dyan. Yun ang mahirap. 4 yung makita mo. Hirap nun, men. Pero at least Sheikah, together with all the players of ATH right now, gonna rush in, gonna push in here in B. Pero marami nagpapatingin dito sa may bilong, mga kaibigan. Pero magpupush ba sila? Pero mukhang hindi ata. Okay, ang dami nila binato doon, pero nagbago isip nila. Sige, pass na. Pero, medyo mahihirapan ata makapas dito ang ATH. Kailangan muna nilang patayin dito si Killjoy. Kasi nga isipin mo, dalawa ang nano-swarm grenade dun sa loob ngayon na A. May smoke Well, pa. they have nano swarms. If they can clear out the Killjoy immediately, hindi na magiging problema yan, no? Depends na lang kung kailan niya ipapop yan. And now Disrupt, just holding his position. Meron lang siyang sheriff dito na hawak. Pero gaya ng sabi natin, may mga traps pa rin dyan. Rotations coming in. 3 ang nasa flank dito, Vil. Medyo mahirap nga din talaga kung anong gagawin dito ng mga players ng ATH kasi wala silang idea at all na si KO, si Jet, si Sova nasa likod na nila. Pero toss up, wallbang, not gonna be enough damage for them to take down that player though. 3v3. Pero medyo may nag-aantay ata doon sa may likod. Yung nga sinabi nakapatay para isa pero wala silang idea na mayroong tao dito sa may kanan nila. Nilabas kayo ng blaze ang white click sa mukha. 3v1 right now. Mag-isa ngayon si Yorme, mga kaibigan. Kaya pa na yung 3. Tommy sa kapatay pa ng isa. 1v1 with a great one right now. Eugenius wala siyang idea. Oh no! Brownstone Tommy hindi fake! ata! Brownstone fake! Nag-defuse ata! May oras pa! Pero yun nga! Oh my God! Anong gentle! Galit na si Eugenius. Wala siyang pakialam sa nararamdaman ni Yorme ngayon. Ay! Ganon. Stick lang kung stick. Yan ang sabi dito ng SE. And finally, they get to defuse here. The thing is, feeling ko lang, or base sa mga nakikita natin dito, among the rounds that we are looking at actually, nahuhuli lang naman yung SE kasi hindi sila nakakapag-check ng corners fully eh. Multiple times, Rabbit has been caught mula sa long B kanina up until A site, not checking corners. And kung malilinis to ng SE, I think they could just steamroll yung mga rounds na meron dito. After that round, walang nagawa si Miracle, mga kaibigan. Kailangan nila ng milagro in order for them na talaga makabawi dito. Kasi nga, di ba? I mean, okay na yun. Nasa kanila na yun, di ba? Napatay na nila yung ibang nagfa-flank eh. Pero, it's just Eugenius really popping off. Sabi na, sige pre, pupusuan ko to. Manalo, matalo, at least tinry natin. Men, sino bang nagtatatlong flank? Diba? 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 Ang kagandahan din naman pagdating sa ATH, no? Alam nilang wala silang anti-flank na mga traps. For example, yung Cypher traps o kaya yung Killjoy dahil nga nagpunta sila sa double control setup. Pero, ang maganda sa team na to, binabantayan pa rin talaga nila yung flank dito. Kasi nga, alam nila eh, na wala silang traps para dyan eh. The problem remains is that walang enough pressure na binibigay yung SE dun sa front lines para makabuelo yung nagro-rotate o yung nagfa-flank sa likuran. Yun yung mahirap pag wala ka talaga Sentinel base eh, no? Paano pa kaya pa nag-defend ang ATH dito? Aggressive. Oh, wala silang choice talaga. Kung ano meron sila, talagang Utility. Utility. They need to make the most out of it. I mean, for the players of ATH right now, kailangan talaga nilang mas igihan pa yung pagde-defense dito kasi tingnan mo naman, ilan ba ang Sentinel meron ng SE? They have one. They have that Killjoy, but that is enough already. Oh, caught in the act. Huling-huli in 4K, mga kaibigan na pumupulot ng spike sa spawn. And now,
SE has a spot on their eyes pagdating dito sa ano na to, sa spike na to. Kailangan But at nilang least- i-clear out yan. Wala silang baril. Oo, nakaka-classic lang dito si kaibigan Nash Daily. Match daily. That's Oh. 1 minute and 30 seconds. Oy, si kaibigan Tommy! Oh my God, my Tommy! Ay, nako, napatay si my Tommy! 2v3, Nash Daily gonna push in. Siya may hawak ng spike, pero alam ba ng S ito? Eto, 30 seconds remaining para makagawa sila ng play. And despite that, nakuha pa rin naman nila yung spike. Remember, wala silang baril nung nagsimula sila sa round na to. And this time around, may dalawang vandals na sila. This can still go the other way around. It's a 3v2 situation. Toss waiting patiently, pero si Nash tumatanggap dito ng bala. One Oh, enemy remaining. Ayun na nga, may flank. KLS nasa likod, wala kayo idea. And right now, si Toss na lang mag-isa. Oh, one tap to the head. Wala siya nagawa. 7 seconds in, mga kaibigan. It's all the time na talagang kailangan na buuin ng SE ngayon. 5-4 hindi. Medyo dikit yung laban dito, may Tommy. Oo ba yung mga pangalan ng mga bagong mga players ngayon no? Solid. Ito naman, Pinoy na Pinoy. Si Corazon. Corazon. Diba? Ano yan? Ay. Si Eugene. Eugenes. Eugenes. Dami yan. Madami yan eh. Pero wala silang magawa kahit nakapulot sila ng Vandal. Ito nga wala silang anti-flank. Kaya kapag nag-slow play kayo, kailangan may nakatingin talaga. And they had this time para sa SE, enough pressure on the front lines itself. It's all the pressure na kailangan din iba to ng SE dito. Pero yun na, may Tommy! May Mapatingin si Tommy! kaibigang Rabbit, pero eto na, tamang ultimate lang siya. Alam ko kung nasang kadalaw yung tao dito, pero tamang flash lang din, pero magpapakita ba siya, pero mukhang hindi ata. Tamang informasyon lang ang pwede niyang kunin dito. Ilan ba ang tao sa A, ilan ba ang tao dito sa may secret, dito sa may knockout, and dito lang sa may flowers, pero hindi. Sabi na may Tommy, out na tayo dito. Alam ko na kung ilan ba yung tao dito sa A, and probably gonna go there in B. Okay na yung ginawa nating opening dito, napatayin natin si Sova, at least -1 any agad. Yun na nga one man down, kumbaga, para sa kabilang team. And ang importante lang para sa kanila ngayon, makapitas sila. Make or create that space para makapasok sa loob ng mga sites na meron tayo dito. And mapapansin nyo, hindi masyado naglalurk yung mga players ng ATH dito. Lagi silang may kasamang mag-trade. Yun naman yung kagandahan dito sa positioning na meron sila. My Tommy, susubok, 45 HP remaining. Naku po, nakakita nga si Oreo, but the headshot comes in. He still wins the duel. Nash to get one as well. Disrupt on the other hand, nakakita ng isa. And now we're a Pag hindi 5. ito matama, pag hindi ito nanggigigil ako Alam mo yun? 4v1 it is. Oh, Okay, not okay, enough. Okay, 5-5 it is. Pero kung napapansin mo, Besad, namatay yung dalawang players ngayon sa SE dun sa exact na location lang din kung saan namatay muna si Sova. Sipin mo talagang, ang sabi ni Viper doon ng ATH, sige pare mag-aantay lang ako dito kasi feeling ko may mag-aasim pa, may magpupush pa dito, may kukuha pa dito ng informasyon. Tingnan mo, si Rabbit at si Eugene, parehong dun sa exact place, dun talaga sila namatay ngayon. At sabi ni Viper, sige men, yung pag-aantay ko dito, worth it. Na nakalimutan ni Rabbit, wala siyang dash out. Oo. Kala niya si Eugene siya. Pero nandun naman sana yung trade-off. Di niya lang in-expect na yung positioning na nandun sa loob ng smoke. No? Nash, Daily. Baka sakaling makapitas on towards mid. Si Tommy, alam niya na merong mga tao dyan. The flash settles in. Pero nakakapagtago sila sa art. Apat yan, men! Apat yan, may Tommy ko kasi May umat ka Tommy. dyan. Umat ka dyan, men. Medyo walang malakas sa apat. And Nash, can check all the information na meron sila. And our drone will actually spot one though. Alam niya na meron siya nakuha doon pero nga hindi siya natamaan ng dart ng drone. But KLS gonna push yan up. Alam niya na nakita niya yung siko ni My Tommy dito pero that is a wallbang na ginawa niya. Nakapatay pa ng isa Eugene with a big trade-off right now. Pero oh my God! Diyos ko po, ginawang sandwich. Literal na nagsama sila. Isang bala, dalawa patay. Luminya sila sa harap ng crosshair mismo ng kalaban nila. Yun lang ang nangyari doon, no? On mid, the skirmish towards this, sobrang open. Kung makikita mo, no? Lahat ng mga katawan dito nakahilatay lang. Sa gitna mismo talaga. Just goes to show na ang dami mong angle na kailangan panoorin dito. And SE, yet again, going to that aggression, pero hindi nila napapunish itong ATH. 3v1 situation. Meron mang ulti si Aryu dito. I don't think he's gonna use it anymore. And it might go to a save even. 45 HP. Yeah, and if ever naman, syempre next round is gonna be the last round
na malapit na tayong mag last round ng first half if ever. So ano ba ang pwede mangyari dito? Ano ba pwedeng gawin ni RU dito para syempre makabawi lang din kahit papano? Pero at least RU can stack up all the utilities that they have. Isipin mo for SE dito sa last round ng first half, they have the ultimates of Astra, Killjoy, and Jet. Pwede nilang ulitin, pwede nilang gamitin na para mas mahirapan talaga dito ang pag-push ng ATH. Pero ano ba ang kalaban nila dito ng SE? Isa lang bes, Rolling Thunder lang ni Breach. So, isipin mo, 4 na silang may ultimate dito. Oh my God! Baka Kanina niya pa tinitiis na hindi gamitin yan. Simula ata third round, meron ng ultimate. Ang kalampag ng papag, pero hindi pa rin nila nagagamit. Hindi pa rin nila alam kung kailan nila gagamitin actually ng tamang moment. Oo. Nagbabasahan pa eh. Gaya nga ng sabi natin kanina, talking stage pa nga lang kasi sila. Oo, binabasa lang talaga nila. Nagtitext pa lang sila sa Telegram. Ba Telegram, bes? May kilala ako nandun eh. Oo, itatago rin sa pangalang Ray Ray. Uy, nakakamiss mag-cast dito. Okay. Uy, salamat kasi may trabaho pa kami. Kala namin. Salamat. Thank you so much. Pero ito na si My Tommy. Nag-aabang na naman sa mid. Si Nash. Si Nash Daily, ladies and gentlemen, let's see. Nag-aantay kasi siya ng 1 minute na lang. Oo nga, grabe naman isipin mo. Dating aktor ng Golden Bililit. Nagbabalorant na ngayon. Nasa Agos yun, bes. Ay, nasa Agos. Iba si Nash Daily. Nakalaro ko na yun. Tawagan nga namin kapatid. Literal yun, men. Legit yun. Hindi, hindi biro yun. Pero at least, rapid. Kwento ko yun. Barbero na naman, si Kuya Mobil. Legit nga kasi, kwento ko yun eh. So, totoo So, yun. syempre, sikat ka doon, no? Oo, syempre. Ito ang importante. If ever makakuha ng 2 kills dito si kaibigang KO, ay, oh my God, magkakaroon siya ng ultimate ngayon. So if ever na talaga na mas mapipigilan pa ng SE ang ATH, itong round na to yun. Ito yun, sure na yun. Pero kalampag ng papag papunta kay KLS, mga kaibigan, Ganda nung nade. pupunta. Pero meron na papunta kay KLS, pero tamang spray and pray. She is super low. Rabbit with a kill right away. With a 2K, with a Hunter's Fury, sinampal sa mukha nila. Pero in terms of ultimates, meron pa silang lockdown, meron pa silang wash dish, lahat meron sila. Kompleto pa para sa kanila, no? Eugene S already getting the first kill here. Si Toss, immediate shutdown para sa kanila. Mukhang makakita lang ng ulo dito si Toss, patay agad yung mga players. Are you trying to peek in? Alam ni Toss na dito yung positioning niya. He gets another, a triple kill even. Pang-apat, si Disrupt. Nag-aantay lang, nag-aabang lang. Ito lang ang gagawin dito pagdating sa post-plant situation ng ATH. Oh no, lahat sila may ultimates ngayon pero mukhang hindi ata nag-go in favor sa kanila. Pero meron pang flash. Isipin mo na flash na, na-stun pa, may snake bite pa. Lahat nakuha na nila. Wala ka ng oras, kaibigan. Sabi na to, with a 4K pa. 7-5 in favor of ATH. All-time high talaga ang score nila. Ang galing mo dun 5-7 is the score. Dalawang kalamangan dito para sa side ng ATH. Pero napakagandang first half para sa kanila, honestly. Alam nila yung mga positioning. They play on individual skills. But aside from that, most of all, they play all together. Lagi silang may trades dito. And aside from that, yung positioning talaga ng SE, I think, once ma-polish nila, yun yung problema Kailangan lang nila i-polish kung ano yung meron sila on the defense. But this can be a completely different story, lalo na nag-swap na tayo ng sides at SE naman ang kailangan pumasok sa loob ng sites. Yes, that's true. Pero yun nga rin talagang problema dito sa side ng ATH kasi nga wala silang Sentinel ngayon pero they have a double controller which is mas mahihirapan dito makapasok ang SE kasi hindi nila alam kung saan sila pupunta kasi puro ecoms talaga yung buong mapa ngayon. Pero at least, shoutout nga pala kay Kimberly Ramos, natawa ako sa sinabi mo. Gusto kong gayahin pero baka matanggal ako. Nako po! Ay, nakakita na nga yung Siko dito. Nading ba? Yan walang buhay si KO. Ayaw nga. Oh no. Wala silang healing capabilities at all as well on both sides of the team. They have to make do what they have right now. May mga utilities naman or syempre, yung knives ng KO, hindi pa nila nagagamit. At least, pwede pa rin nilang ilabas yan at pwede pa rin sila makatake ng sites. Pero kailangan dahan-dahanin lang. Okay lang naman kung hindi tayo makakakuha ng napakadaming kills. Basta nagagawa mo yung role mo na maayos, yung utilities, goods na yun kasi information, knowing information lang, goods na. Pero at least Eugene S. can push it already. Napakadaming echoes na meron dito ngayon sa loob ng B. Shika, tamang
tamang pop shots lang ng classic na pero wala siya makukuha kahit isa. Are you waiting for that flank na pwedeng gawin ng dalawang players ngayon sa side ng ATH? But right now, the clock is ticking already. Merong isang star dito at merong isang non-swarm grenade as well para mas mahirapan pa mag-defuse dito mga players ngayon ni ATH pero mahirap to miss. Toss, gonna push it already. Oh no, sinira yung non-swarm. Uy, ultimate diffusing lang to. Oh my God, Tuloy-tuloy wala sila lang. pakialam. Hoy, Diyos ko po! Binasic! Oh my God, Oh my isipin mo! God! Tinapos nila yung round na walang namatay kahit isa! On a pistol round, ladies and gents, hinanda nila yung post plant na yun on Long B. I'm not quite sure what happened exactly there dahil may mga utilities pa sila eh. Nakikita mo nga, nagbabato pa sila ng nade doon. And aside from that, may iba pa silang util. May baril din sila. But the smoke from an Astra mula sa ATH that covered one player defusing, that's all it took. Bes, hindi ini-expect din ng SE na mangyari yun, man. Isipin mo na talagang binasican lang nila, okay, smoke lang tayo dito, tanggal Diffuse mo lang. yung grenade, diffuse mo na. And knowing na medyo malayo din si Rabbit, hindi siya makakapag-shock dart agad. Oo. Oh, no, Tsaka kailangan- makikita mo, yung Astra umiikot-ikot pa eh para hindi ma-headshot habang nagde-defuse eh. O yun nga, and literal na cover me. Gano'n na nangyari. It truly is a good system here for ATH so far. They're surprising me. Ganda nun. And for SE, ito yung hindi ko ina-expect actually. Oo, yun talaga, yung hindi natin ini-expect. Pero at least, Toss is just right there. Snakebite pa rin kasi hindi pa makapasiti yung mga players ngayon ni SE. Meron siyang idea, nakita niyo yung katawan dito ni Eugene S. Pero hindi pa naman sila magko-commit dito. For Toss though, at least he got all the utilities na meron siya para mas mapigilan pa. Pero syempre, ang ginagawa dito ni Astra, tinan mo kung napapansin mo, literal hiwalay sila. Sige B, mas maluwag to, mas kailangan ng mga utilities dito si Astra dyan. Pero it's fine. He got that full map control anyway. So kahit saan mo ilagay si Astra, pare okay lang. Utilities lang ang gagawin yan para mas mahirapan makapasok dito ang SE. I also like the positioning here of the Astra pagdating sa SE side. Very deep. And alam nila na hindi magiging B-side to at all. Nash on the other hand, Judge ang puhunan niya. Matatakot pumasok itong mga players. Pero Eugene S coming into the rescue. Tommy getting one kill already. With a reload, he gets the second. At syempre, pinipigilan niya pa rin makapasok. Pero si Kelly S, si Q-mode ang galawan dito. Nabangbang na nga sa mukha. And syempre, diretso plant na yan. Medyo mahirap yung babangbang sa mukha mga kaibigan sa alam natin ng Valorant kung yung babangbang ngayon. Pero at least Kelly is gonna plant already. And Corazon gonna push in. Oh no, alam nila kung nasa ba si Tita Corazon. Kaibigan. Corazon gonna swing, but he's gonna be dead in the hands of Disrupt right now. Pero Sheikah will catch 2 1v1 with a great one. Literal Low HP. Literal na low HP. Isang ubo pareho to. Paunahan, kumalabit. Oh my God! Kelly S ang Paunahan, nakatingin! kumiliti. Oh my God! Sino Wag ang mo- makikiliti? Itap mo, wag mong itatap. Oh my God! Pag Sino tinap mo yan. matipitik? Oh my God! Shika, saan ka papunta? Tapon basura! Oh my Ay. God! Kelly S! Oh what? I'm not sure exactly why. Pero it shouldn't be a problem for ATH. They only Sayang have yung 2K niya! I don't know. May Spectre sila dito. First of all, hindi nila kailangan mag-save. Second of all, alam nila na sobrang na-dink na tong si KO. Yun nga, at saka knowing na, yun nga, nag-2K, napatay ni Shika yung dalawa. Okay na yun, pero yun na yung time para mag-commit ka, no? Commit na yun eh. Kahit alam mong naka-shotgun, yet Oo. again, parehas kayo ng HP, isang bala ng isang Spectre lang yung Oo. kailangan mong gawin. Kahit nga mahingahan ka ng katabi mo, okay na eh. Wala eh. I Hindi mean, na ginawa eh. Hindi ko alam kung ba't hindi niya, Hindi ko rin ano, alam kung bakit. Oo, But wala. maybe he thought na wala nang oras. But honestly, in my opinion, I Kaya think pa yun meron eh. pang oras yon. Kung binilisan niya patayin agad-agad. Kaso Ayun. mabilis kasi mamamatay kasi nasa site lang naman pareho. Pero anyway, Kahit problema na-wallbang na yun, nila Bes, eh. yan. Marami na ang problema sa mundo. Hindi ko na kailangan dagdagan pa. Oh, edi, ikaw na lang kaya maglaro. Tama. Oh, ba't hindi na lang ako? A new round for Grabe. SE. At least nakuha nila yon. Unfortunately, again, hindi ako makakita over Questionable sa round na yun eh. plays. Questionable.
Questionable plays. Partida daw yung partida. Alam mo ang tawag doon, best? 900 IQ plays. Dapat ito yung pinapost sa YouTube. Oo, man. Best of Nagpupush yung three mga to. AA, mga kaibigan. Asitos nakapatay na. Disrupt mga kaibigan, nakabawas pa ng dalawa. Disable catch one. Nalig with a third kill right now. Pero Nash, literal na hinampas ng shorty sa mukha. Pero Ryu, super low on HP. Nakabingwit pa ng... hindi siya nakabingwit na Vandal. Tamang shorty lang sa kalam, sabi ni Nash ngayon. Ano, magpupush ba siya? Dalawa kalaban niya. Ryu, might can, matamaan ka lang ng konting shorty, patay ka. Ayun na nga, SE pa nga ang panalo doon. Na sana sa ATH, sana. Makakakuha pa ata sila dito ng momentum actually for SE side. And as we can see, taghirap na ngayon ng ATH. Itong Byron nila is actually a broken buy. Hindi kumpleto pagdating sa kanilang mga armors. But if you think about it as well, they lose this round, especially nandito na tayo sa latter part of the game. Mahihirapan talaga yung economy nila. Lalo na pag nagsaswap-swap lang to ng wins. Yes, that's true. Andito ngayon, if ever matalo dito ang ATH, andun sila sa sitwasyon na may pera wala, paikot-ikot lang, pero si Tommy natamaan ngayon ng recon. Pero it's fine, makakapag-mamba out naman siya maagad dyan kasi meron pa naman siya mga utilities ngayon para gamitin para syempre makaalis siya or whatnot. But at least, ang SE, medyo dumidikit sila ng paunti-unti dito. Nagsimula tayo sa 5-7, now down to 7-8. Unti na lang. If ever matalo dito ang ATH, baka maging 9-8 tong scoreline ngayon. But at least ATH, they got that utilities, they got that firepower. Let's see if saan ba mapupunta itong strat na gagawin nila. Disrupt. Tamang gapang lang pagdating sa art, pero si Nash, makukuha niya yung info na yan with the Prowler being out 48 seconds to make a play here para sa side ng SE. Na-detect na nga si Dash, or rather si Nash, ng Rico na to. And aside from that, the snipe is not gonna get him at all. May isang mahuhuli. Tommy, on the other hand, nagpe-prepare lang ng kanyang utilities sa pagpasok dito ng mga players ng SE. Nash, on the other hand, alarm bot, or rather, a nano swarm in front of him, pero wala tumitingin kay Tommy. Tommy to get one! Tommy to get two! My Tommy just called! Oh my God, Yami kills my Tommy! Pero Eugene S is gonna go down as well. Toss with a 2K. Tommy, eto na! Tumatakbo papunta kay Aryo, mga kaibigan. Sabi ni Tommy, barilin niyo ako! Nandito Chacha na si lang, Aryo, Chacha! mga kaibigan! Dito! Susundan kita kay saan ka pupunta! To the moon! Nakatakas pa! Nakatakas pa actually. Yung last remaining player dito ng SEC. Aryu yun kung hindi ako nagkakamali. Grabe naman si My Tommy. Oo, grabe. Sinundan! Sabi niya, Diyos ko. kill me! Shoot me! Oo, barilin niyo ako, mga bes! Pero masyadong mabilis tumakbo si Aryu eh. Wala, hindi mo miski si My Tommy, hindi nahabol. Hindi na habol yung My Tommy. Ay, nako, My Tommy. Pero grabe yung 2K na dun, di ba? Yummy kills, My Tommy. Oy. 7-9. Slowly but surely, mukhang ATH yung nakakakuha talaga ng momentum dito. Pero kung isipin natin, no, yung mga kills na nagmumula din from the specific players like Disrupt, na nakaka-triple kill, and sina Rabbit kanina, doon nila nababawi eh. But overall, they still have some things to polish here, especially on the attack and on the defense as well. Yeah, that's true. And at least, diba, ATH, na-overcome nila yung possession nga ng situation na darating sila sa punto na walang pera, na paikot-ikot lang. At least, if ever, after one round, if ever manalo sila dito, complete reset na rin talaga yung ekonomiya nila. So, lahat naman sila makakabili pa naman so far. But at least, itong round na to, syempre, talagang they have all the utilities, they have all the firepower, pero for the side of Sky Anchor, they have that lockdown. A lockdown and even a cosmic divide mula sa Astra ang pwede nilang gamitin dito. Still a lot of utilities in play actually to make a take happen. Tommy, a very aggressive positioning here. Pero syempre with that recon, it would help out to push him off that location. Ginamit na nga nila dito yung lockdown mula sa killjoy nila. And this would give or rather make space for the team of SE to make a plant happen. Pero kung iisipin natin, dugout still quite open kung mag-close na to, lockdown na to.
Yeah, Tommy. Doon lang. Yun naman pala. Dito lang sa may secret mga kaibigan, pero yung nga lang, mukhang wala din ata na-detain yung mga players ngayon ng SE. Pero tamang flash din talaga, pero nga si Tos nakapatay pa ng isa. Eugene S mga kaibigan will get the duelist of ATH. 4v3 right now. They have that smoke, they have that double ini still. Pero winnable pa. Yes, pwede if mag-connect yung mga utilities dito ng pwedeng iba to ngayon ni ATH. Tamang magandang flash lang din. Talaga, before sila mag-swing, hindi sila pwedeng mag-dry peek if ever. Oh. Pero if ever magko-commit sila, why not? 4v3. Time's ticking. Malapit nang matapos yung spike. They have to make something right now. Nash to get a kill. Buti hindi sila nagkasama Delikado doon. yun, ha? Pero mukhang delikado ang galawan dito. Still, lots of, or rather not a time at all in the world to actually defuse the spike. And again, SE was able to secure on that. Takbuhan lang eh. Batuhan lang ng utilities eh. Actually, sa totoo lang, medyo delikado rin talagang ginawa ni ATH doon, kasi yung zoning nila, literal na magkaharap sila nung nag-double swing sila. Yun na Yun, nga no? eh. Si Nash Kung tsaka si na-headshot ano? to, sure to, dalawa to. Oo, yun nga eh. Kaya nga dapat if ever magdo-double swing tayo, yung zoning natin, syempre, meron pa rin talagang 6 feet apart. Diba? Kumbaga, naswertehan lang nila. Naswerte Pero naman din napanood talaga. ko na yon. Iba yung nangyari doon sa storya na yon eh. Kwento mo yun Nauubos sila usually kasi kwento ko yon. But napakadelikadong movements pero still a successful take for them anyway. Ganun ulit ang galawan dito ni Tommy. A little bit aggressive on A main and a little bit moving back lalo na pag nakakakuha siya ng mga recon darts dito from the Sova. Oh, Tos! yan, Oh, bes! Diyos ko, napakadaming... Ang daming tao dyan, literal na 3 tao yung kaharap mo. Pero sabi ni Nash, mga kaibigan, kill you right now. Oh, pop flash, nag-connect sa isa, pero Nash with a wallbang again. Nash daily popping off, nakapatay pa ng 2. Pero Rabbit, anong ginagawa mo dyan? Galit, nakapatay pa ng isa. 3v1, mag-isa si Astra. This is gonna be really hard for him na ma-clutch lang din kasi nga, tignan mo si Rabbit, meron siya Hunter's Fury. This is gonna be really hard for ATH for sure. May nano swarm pa dyan. So marami-raming mga traps na meron dito. Aside from that, from the post-plant positioning here for SE, they also have the ultimate dun sa Sova. So, kumbaga sa round na to, sure na to eh. Ito si Shika, ito yung mga panahon na sana na pwede kang mag-save. Ito yon. Oo. Ito yung moment na yon. Kaya itakbo mo na, Shika. Oo, ito. Itakbo mo na, Shika. Itakbo mo na, Shika. Grabe, Naol, It's may immortal body. Oh. It's gonna be a save para kay Shika dito. But gaya ng sabi natin, no, slowly but surely nakakahabol na nga yung SE against ATH. And slowly but surely as well, napapolish nila yung mga takes nila dito on site. Parami-rami or parami yung utilities din na meron sila dito. The null command is there. Meron naman silang, may Hunter's Fury pa rin sila, hindi nila nagamit sa post plan. Meron pa silang Jet Ultimate. Ang importante lang din dito is yun nga ang problema ngayon ni AA, medyo kulang ata sila sa pera. Pero dito ngayon si SE, yung isang player, may 7k pa, hindi. Nag-drop si RU. Napakaraming pera dito ng SE. So, kahit 2 beses silang matalo, meron pa rin silang barrel sa susunod na mga rounds, meron pa rin silang mga Vandal for sure. Pero kung napapansin mo, yes na nanalo dito ang SE, yes na natalo dito ang ATH, pero lagi silang napupunta sa 1v1, 2v2. Ubusan talaga sila. Hindi sila makakuha ng full-on na team ace na lahat buhay pa. I feel like sa ATH, isang malaking problema para sa kanila is kapag nakapag-plant na nga yung SE. And obviously, hindi nila nilalabanan on the site itself at binibigyan nila ng space, no? Unfortunately, pagdating sa retake potential, nahihirapan sila dito kasi obviously, wala naman silang Sentinel to also hold sites here. Wala naman silang kahit anong traps na pwede mong pagbawalan pumasok itong SE. So it's really difficult for them in taking or making sure na meron silang mga area of coverage dito. Yes. Area of coverage? Signal, ha? Signal ang kailangan. Parang, malakas ang signal. Pero, syempre, for the players of ATH, yun nga, like what you've said, ang kailangan talaga nilang gawin, syempre, mas maging proactive pa sila sa lahat nga ng buong mapa, knowing na hindi nila kayang mag-hold talaga ng isang pinaka-solid na isang site kasi ngayon nga, wala silang sentinel, wala silang mga traps. Talaga magre-rely sila sa mga AOE na mga AOE skills na meron ng ATH. Ano ba yun? They have the flash, they have the faulted, they have the aftershock. Yun lang din talaga yung makakapag-pigil. Pero kala Eugene is gonna push it alright. Oh my God! Nasa lisigang ang nangyari sa kanila. Pero Eugene is tumingin sa likod. Nakapatay pa ng isa. Corazon! Si Tita! Oh my God! Talagang naubos yung buhay ni Eugene ngayon. 9 seconds in, mga kaibigan.
Kelly is gonna plant the spike already. 4v4. They have the null command. They have the Hunter's Fury. Disrupt all the way from Art will take 2. Kailangan nilang labanan si Disrupt. Kailangan nilang makakuha ng pitas dito eh. Especially if you wanna defuse the spike. Toss on the other hand, waiting patiently. Baka sakaling may lumabas pa. Alam niya yung location dito ni Disrupt dahil dalawa na nga yung na-punish na players dyan. Tommy on the other hand, nakita niya rin kung nasaan yung Astra. Toss to get a kill. And at least, nag-pay off yung waiting game niya doon. Makapitas sila kahit papano on this economy round. My Tommy will go down to the hands of RU. 10-9. Well, hindi naman talaga sila ganun talaga kayaman in terms of economy. So, Yun nga yung sinasabi ko kanina, Ben eh. Na papunta na tayo sa late part ng game. Dito, kapag dito pa nasira yung economy mo sa latter part, mahirapan ka ng sobra kasi malapit ka na eh. Hindi ka na pwede magkamali. Yeah, and for the players of SE, they have a lot of money. They have RK, sana all. for sure mga 7K ulit yung mga pera nito, itong mga players na to. So syempre, this is the momentum that they need. For the players of SE, you have that lockdown again in order for it to go inside the site. You have that Hunter's Fury. Para syempre pwede mo rin pang entry yan. Syempre at the same time pwede mo rin pang post plant yan and KO para mas makapasok pa kayo freely inside the site. Pero ang mga players ngayon ng SE, mas comfortable sila sa A kaysa sa B. Kaya nga eh. SE, again, hawak-hawak pa rin nila dito yung mga utilities na nakikita natin from a while ago. Hindi pa nila napapop yung Hunter's Fury and knowing para sa utility side ng ATH, ginagawa na nila eh. Nilalabanan na nila yung SE kapag pumapasok ng site eh. Ang problema nga lang, yung Astra kanina, ang bilis din mag-react ng SE. Nagamit pa nila yung yung fault line para lang ma-cancel out to. And knowing na naka-jet naman sila, ultimate dashing in lang yung gagawin niya dyan eh. Dashing and pushing and killing ang ginagawa dito na kaibigan Eugene. As yun nga, di ba? Talaga nagkaroon sila dito ng parang salisigang papunta dun sa A and they really thought na kaya nilang patayin dito yung entry ni Eugene S. Pero hindi talaga nangyari yun eh. Sobrang bilis na talaga ng-reflex na ginawa dito ni Eugene S. Pero ito na nga yung sinasabi natin ngayon. They have that null command in order for them to go inside B. Pero this is the rotation na ginagawa ngayon ng mga players ngayon ng ATH, mga kaibigan. They don't know commit ngayon ng SE dito nga sa may B. But right now, paano ba ang gagawin nilang post plant dito? They have that Hunter's Fury, so mahirap to. Pero in terms of ATH, they have that ultimates of Viper, Astra, Breach, and Fade. Kayang-kaya nilang i-reclaim tong lupa nila dito. We might see the ultimate or yung Viper Spit na lalabas dito after that Rolling Thunder. Pero ito na nga, Hunter's Fury muna just to try and find players here para lang maiwasan nila yung mga location na yan. Kelly S to hop in, get a kill here, pero si Sheikah makakakuha ng trade. 6 HP remaining para sa kanya. Si Eugene S nagtatago lang din dito sa backside. They still have to make a retake happen in a 2v3 scenario. And right in front of them is gonna be Sheikah. Sheikah just right there waiting for the rabbit. Makakuha pa siya ng isa pero I think hindi na. 11-9 indeed doon sa buy round na ginawa ngayon ng ATH. Medyo nagka-problema lang din talaga sila do. Hindi nila kaya talagang kunin yon kahit nga meron sila mga ultimates. Pero kung napapansin mo, yung may ultimates kanina, hindi nga nila nabuto yung mga ultimates nila, di ba? Actually, kahit nga yung Nightfall, okay na yun eh. Para syempre malaman mo yung mga impormasyon, pero hindi eh. Nasalisigan talaga nangyayari dito, di ba? Yun nga, nagugulat na lang sila. Okay na sana yung ginawang flick ni Sheikah doon, na nakapatid sila ng dalawa, pero it's just meron tao lang talaga dun sa may backside. It's gonna be really hard for them to claim that throne again. 9-11 indeed. ATH tagihik ako sa pera. Si kaibigang Nash Daily, kailangan pang gumawa ng videos dito para syempre makakuha pa ng Vandal ngayon. Tommy, on the other hand, just with the Spectre, and kung mapapansin nyo, kagaya ng sabi natin kanina, no, typical play from ATH is hinahayaan nilang makapasok itong SE. And that one time na nilabanan nila, natalo nga sila pagdating sa duel. But knowing they have a Rolling Thunder here, kung sakali man na gustong pumasok or yung fast take na ginawa ng SE kanina, pasok na sana para sa util na yun eh. Yes, that's true. But at least
Faulta will connect onto Eugene S. Wala na siyang dash, pero meron pa rin siyang updraft dito para syempre for his mobility though. With a smoke, oh my what a God! kill. Nag-dash para sa kamatayan si kaibigan Eugene S ngayon. Less than a minute left in the clock right now mga kaibigan. That's a pop flash. Ginamit ni Kill S, pero makikita kahit isa. Pop next, pop flash again. Oh no, this is the best na control na ginagawa ngayon ni ATH. Wala, halos lahat sila is napakadami ngayong buhay ngayon. One tap to the head lang ang kailangan nila. Information is there. Nash will be dead. Pero yun nga lang, Kelly S will get that head again. Pero okay na sana yung ginawa nilang umpisa, pero isang namamatay ang ATH ngayon. So okay na yung umpisa eh. Nakapatay sila ng dalawa eh. Pero hindi naging consistent yung nangyari doon. Today, I figured out that Toss is a mechanically skilled player. Bigyan mo ng sheriff tong tao na to. Bigyan mo ng magandang opportunity to get a kill and he will make the shots happen. Unfortunately, ganun pa rin yung magiging itsura ng round na to. Walang utilities na nagamit at all despite having that man advantage para sa kanila. Kasi the instant jet dash coming in on the side, that gives you enough time already na matatakot yung iba mong mga players o yung ibang mga teammates dito na pwede pang sumunod after that dash in from Eugene S. But yet again, ATH, I feel like nag-hold back pa rin sila dito sa mga rounds natin, Vil. I mean, kahit naman nasa save round tayo, pwede naman tayo syempre mag-ultimate, di ba? Yun talaga inaantay natin. Pero ito na yung last chance, if ever, ni ATH ngayon. But Eugene is waiting patiently. But at least, nakakuha pa siya ng isang kill dito. Not Napatay quite pa si sure. Shika. Uy! Huli ka, Bessie! Yun Eto lang na, ginamit na, kinalampag na yung papag. Finally, mananalo ba sila? Yun nga lang ang katanungan. It's already too late for the side of ATH SE to secure this round and make it a 1-0. Pero lakas ng ano. Lakas! Hindi na ako mabingi. Ako rin, muntik na rin ako mabingi eh. Pero at least, nakatawa kasi pareho din tayo naramdaman. Pero, napakapit agad ako sa mouse ka. wait, hindi ko alam kung ayos pa yung eardrums ko. Pero at least naman best dun sa side ng ATH and SE, di ba? Well, like what you've said, mechanically speaking, if ever like what you've said, binigyan dito ng Sheriff si Toss, for sure makaka-pick off siya ng isa o dalawa. Pero ang problem din talaga, like what you've said, medyo nag-hold back na din talaga sila. Minsan talaga hindi nila alam, ibabato na ba natin itong ultimates na to? What if i-commit natin to? Pero yun nga, dumating sila doon sa last chance. Pero hindi pa rin nila halos nabato. Oo, nabato nila. Pero parang wala lang din talagang nangyari. Yes, meron tayong fade na ultimate ngayon na binato ngayon ng mga players ng ATH. Pero ina-anticipate na ng SE yan. Okay, what if ang sinasabi ni Rabbit dito, feeling ko magna-nightfall sila sa A eh. Maglagay ka dyan na ano siya grenade dyan. Kasi feeling ko magpupush din naman yun, di ba? Alam mo yun, yung mga decisions na din talaga na sana ginamit na natin kanina. Hindi yung huli na ang lahat. Oo. And at the same time, para sa side ng ATH, nasa kanila na yung upper hand kanina eh. All they have to do is make do of that momentum and baka sakali it will just really go forth until the final rounds. Pero slowly but surely, SE, gaya ng na-mention natin bago magsimula yung laro na to, no? Nasa talking stage kasi sila eh. Nagkakakilala pa lang yung mga teams na meron tayo dito pagdating sa VCL. And obviously, in that perception, hindi mo pa rin mababasa o magkakaroon ng magandang basa pagdating sa mga play. And for the side of SE, na-realize nila to dahil nga sa experience na meron sila pagdating sa VCT way back before, they realized those micro adjustments na hindi nagawa at all ng ATH. Ito, Sky Encore is 1 win away para makapasok syempre sa ating regular season, Besa. Knowing na itong Pearl, sino ba pumili ito? ATH. Nanalo ang Sky Encore dun sa mapa pinili ng kalaban nila. And we'll see what more dun sa mapa pinili nila, which is apparently Bind. Oh, it is gonna be Bind on game number 2 later. At syempre, sinisilip lang na natin dito yung mga highlights na meron tayo, no? Ito yung mga moments na feeling ko medyo nasayang eh. Yung mga opportunity mula dito sa players like Rabbit, for example, just because of a simple checking of corner. And because of that, feeling ko yung 2 rounds na yun na sa kanila na dapat napunta pa sa ATH. In the end, they still won pagdating sa first map natin. But at least, uy, si Tommy, oh.
Talaga si My Maitomi, Tommy. you know, yung ginawa ni Maitomi tsaka ni Tos na yun, just to wait and patiently, dun lang sa may area of the map ngayon, dun lang sa may orb, and naka-pick up pa sila ng dalawa. But at least for the players of SE, they really tried their best. This is your debut na talaga, no? Kasi talagang dito sa VCT Enemy remaining. for Philippines, I mean, all we need to do is be consistent. Consistency is the key na lang talaga sa lahat ng mga bagay na ginagawa natin. Pero nakadepende pa rin yan sa mga desisyon na tinatake natin. Tulad nung kanina, yung 1v1, yung Astra versus KO, yung Spectre versus Judge na pareho silang low. Dapat yung mga ganung bagay, dapat talaga na pag-uusapan rin talaga, di ba? Ilan yung HP ni KO doon? Ilan yung HP ni Astra? What if i-commit natin? Yun yung mga bagay na kino-commit natin na sana and hoping na mag-work. Pero syempre, pag nag-overcommit tayo, mawawala lang din. And this double control setup could have worked, honestly, para sa side ng ATH dito. But in the end, like we said, no, wala eh. Ganun talaga. And Yeah. it is what it is. SE right now is a stronger team. And Skyrankor Esports, as we all know, syempre, hinatid sa atin ang panalo, delivering the win with Grab Unlimited here is, of course, SE Disrupt, ladies and gents. Yung mga pagsasetup niya ng kanyang mga traps dito from the Killjoy and actually punishing the players here of AA as well was just a cherry on top of everything. And indeed, for the players of SE, syempre, like yung pinag-uusapan natin kanina, consistency is the key. Pagdating dito sa game number 2, knowing na bind to, well, for sure, itong mga dalawang teams naman natin, alam naman nila kung ano yung mga map pools ngayon. Of course, kahit wala na yung bind dito sa comp map pool, sa live servers, well, kailangan pa rin talaga nila pag-igihan and syempre pag-practicean lahat ng mga mapa pa rin. Kasi what if ito yung mapang piliin natin? What if ito yung mapang piliin ng kalaban natin? Nakadepende pa rin talaga yan sa ating mga desisyon and of course ating mga strategy. But right now mga kaibigan, once again, this is 1-0 already in favor of Skyrankor Esports, beating out yung Athens Apollo. And after the break, it's gonna be game number 2, which is on bind. And later on, makikita natin yan. We're just gonna have a very, very short break. Once again, we're cast for the day. Vil and Taylor, the mods, will be right back.
After nga ng isang matinding bakbakan para sa ating game number 1 sa mapa ng Pearl, syempre, hindi pa tapos ang lahat sa best of 3 series na to dahil next up is gonna be Bind at syempre, ang maglalaban pa rin ang ATH versus SE right here. Kami nga pala ang inyong mga casters. My name is Terror. With me is Phil, kami ang The Mods at syempre, ito ang huling match no? Oo, huling match. Baka, huling series potentially, para sa gabi. Huling series talaga. Pero huling round. Huling game. Kasi yun na yun. Kung matapos ang game number 2, wala nang game number 3. Ganun lang kadali. Pero Magulat grabe. kapag may game number 4. Grabe kasi, no? Ganun pala yung feeling na lumabas galing sa lupa, no? Isipin mo, galing tayo sa lupa, umakyat tayo, nakita yung mga mukha natin. Pero yun nga, a big shoutout nga rin pala sa ating sponsor right now, which is ang Grab Unlimited. Celebrate great wins with great food and enjoy free delivery every day. Subscribe to Grab Unlimited now for only 9 pesos on your first month. 9. Sulit na sulit. Oo, sulit sabi na nga sulit namin yan. kanina, 'di ba? Mas mahal na yung pancit canton. Mas mahal na ang isang Best. itlog. Ito walang walang biro to Nakasubscribe ako sa Grab Unlimited na 9 pesos lang. Kasi nga 9 pesos lang diba? 9 pesos lang, 'di ba? Kaya hinihintay nyo? Subscribe na. Subscribe na. And alam nyo naman, si Vil, di ba? Laging gutom. Laging nagpapadeliver. Yan ang tamang-tama talaga para kay Jervil. Kaya manager. Totoo. Alam mo na. Pero syempre, ito, shoutout muna sa ating direct na kay Ay, Tan, tama. kay Sir Red. Yung mga nandito ngayon sa studio, big shoutout nga rin sa itatago ko sa pangalang Hello, It's May. Yan, si Miss May Kakabral. Ayan. Si direct natin nga mga yan. Man. Hello, Direct din. Lahat sila direct. Ay, grabe Pati si Ray, direct na rin yun eh. Pati si Ray, nagma-mic Oo. check na nga kami kanina. Kami lang. Sa totoo lang, Besa, na-miss ko yung tournament, of course, and syempre, mas na-miss ko rin yung community na nagko-comment ngayon. Yung mga nanonood dyan, huwag niyong kalimutan i-share itong stream na to sa lahat na isigaw nyo na andito tayo ngayon na mapapanood ngayon ang VALORANT Challengers Tour sa VALORANT Esports Philippines na page sa Facebook. Pero syempre, hindi lang tayo sa Facebook, Bes, kasi meron din tayong Twitch at YouTube. Exactly, no? So, syempre yung English broadcast natin, pwede ninyong bisitahin yung VALORANT Esports Philippines din. At makikita nyo yung mga nagagandahan at naggwagwapuhan nating mga casters dyan. Gaya na nakikita nyo sa ating mga screens. Again, twitch.tv/valorant_ph at sa youtube.com/@ValorantEsportsPH para sa ating English broadcast. At syempre, itong pinapanood nyo ngayon, ay ang Filipino broadcast natin sa facebook.com/ValorantEsportsPH at sa YouTube din naman at ValorantEsportsPH. Nandiyan na lahat. Titignan nyo na lang at itatype. Andyan na lahat yan, men. Baka may magtanong pa, saan pwede manood? Oo, diba? Nasa ng Tayville, diba? Nasa harapan nyo na, diba? Pero syempre, Maraming tanong. Tradisyon natin yan, best na syempre sa day 1, naka-coat tayo. Pareho naman tayo ng coat, diba? Pareho, diba? Syempre, Dark blue sa loob. Oo, ako yung sa loob ko yung dark blue, matik na yan, best. Pero speaking naman sa ating mga teams ngayon, 'di ba? There's a lot of promising teams talaga na dito ngayon sa VCT. And yes, merong mga nawala, merong mga bumalik, and merong mga bago. Pero syempre yung mga nawala, like dati, syempre a big shoutout nga pala si SBE, pero makikita nyo ulit sila. Exactly. Pero ibang team na. Syempre Action PH, 'di ba? Isipin mo talagang ang nagbabalik din. Ito nga pala sa Oasis, 'di ba? Bagong-bago na rin yung mga players nila. Andun din si Mr. Worldwide na lahat ng teams pinuntahan na. A big shoutout nga pala kay Georgie. Di ba? Lahat ng teams, di ba? Isipin mo, siya yung Mr. Worldwide, ladies and gentlemen. Siya yung tunay na pitbull. Oo, man. Done. Alam mo yun, man? Wala talaga siya ginagawa ni Georgie, ladies and gentlemen. Literal na nangongolekta siya ng jersey. Yan ang goal niya sa buhay.
Kung yung casters hinihingi, yung sa kanya, pinagtatrabahuan niya ng matindi. Oo, Sumasali yan. siya sa team para makakuha siya ng jersey, ladies and gents. And Oo. this time around, dito naman siya sa kabila kukuha ng jersey. Oh, isipin mo, nag-SBE na rin siya, nag-Action PH na rin siya, nag-Oasis na rin siya. Napakadami, di ba? Kulang na mag-Team Secret na rin siya, di ba? Naku po! Ay, nako. Pero Yan hindi siya lang. lang nga pala kay Georgie. Totoo. Ang inaabangan nating lahat lagi, ang Ching versus Georgie sa comment section. Pero wala ito eh. muna. Ang mas mainit na bakbakan dahil sa agent picks na tayo makikita or magkakitaan dahil ito na nga for the next map. It's gonna be bind, like we said a while ago. At mukhang si Tommy race ang puhunan. Oo. Ganon din si Eugene. Si Corazon, si Tita. Si Ito. Corazon. Grabe, no? Kasi, ang ganda sana kung yun yung mga pangalan, Corazon, Eduardo. Alam mo yung mga ganon? Yun ang mga pangalan ng mga mayayaman eh. Corazon. Taylor. Oh. Wow, ah. Oh. Vilyaceran. Oh. Claraval. Ano ba? Oh. Tantan. Magkalen. O Magkalen. Ayan, yung mga ganyan. Ay, ito yung mayaman talaga. Si Red Direk Rich. Red. Yun yung mayaman talaga. Si Reddy Rich. Di ba? Sipin mo na sa pangalan mismo. Yung kayamanan niya. Sim, ganyan kapaldo yung mga direct natin ngayon. Kaya wala pa tayong sharing dyan kahit konti. Tama Pero, ba itong nakikita ko? Mirror match to ah. oo, girl power. Except Brim. Oo nga eh. Si Stevie ni Brimy lang ang nagtatangi dito at nag-iisa. Sumarating yun eh. Pero double controller, both of the teams that we have right here, SE Yeah. and ATH, we have a double controller setup here. So, I'm expecting a Pero- lot of ninja diffuses again at maraming Yeah. smoke sa loob ng site. Diyos ko. Pero ito napag-usapan na rin natin yan kanina before mag-start yung game. At least, diba, nakita na rin talaga natin yung mga ine-expect din talaga natin mga agents dito sa mapa na to, which is yung Viper and yung Brimstone and yung Raze, which is, ito naman din talaga yung meta. Kumbaga, ito yung standard pick dito sa mapa na to. And syempre, dito na din talaga natin ma-enjoy ang ang bind. Wala na eh. Oo, Tinanggal nila, ladies and gents. Ayaw no? nila sa Dito na hookah, lang. men. Ayaw nilang balikan. Ewan ko kung i-rework nila. Most probably like split. Matanong ko lang kamusta yung Lotus sa'yo? Ay, gusto ko yung Lotus. Ako rin gusto ko yung Lotus. Ah, talaga? Oo. Lalo na nung pinanilitan nila na mas mahina na yung Switch. Oo. Solid. Kalaro ko si Wolf, lagi kong kalaro talaga. Lagi kong kalaro si Wolf eh. Lately, tuwing gabi hanggang alas 4 ng madaling araw. Ayaw dyan ng Lotus. Ayaw niya ng Lotus. Oo, gusto ko yung Lotus. Meron din ako mga kakilala. Ayaw din ng Lotus. Oo. Pangalanan na nating Ishan. Ayan. Ayaw Shoutout nila ka eh. pala. Yan ang tunay na Jer. Yan ang tunay na manager. Oo, Literal. Yan ang tunay na manager. Literal yan. Literal na manager. Pero back to the game, it is gonna be bind. Double controller like we said a while ago. At syempre, as an innie, they have a Sky right here. Pero feeling ko, explosive rounds ang makikita natin dito eh. Parehas naman Raze yung kanilang mga duelist. Sasabog talaga to, men. Kung syempre, andyan si kaibigang Raze, pero ito na nga yung pagpasok nila, ladies and gentlemen. Pero medyo matagal din ata, pero syempre, nagbabatilan din talaga sila. Napakaganda yung mga utilities dito, if ever. And of course, they have that Viper, they have that Brimstone, they can easily go inside the site. Pero yun nga, ang problem nila, pwede sila makakuha dito ng magandang combo. They have that pain shots and a slow and a snake bite and a slow as well. Pero paano nila pipigilan to? Pero ito na nga yung page na binabot ako yun, kaibigan Tommy, mga kaibigan. Pero nga na Tommy nakamatay, pero isa na patay si Eugene S. Pero Nash Daily still alive right now. Pero this is the spike being planted by Rabbit. Disrupt. Gonna push yan dito lang sa may ilang mga kaibigan. Pero nandun na nga si Tos. Oh, Diyos ko po, na-dink! But Kelly S with a trade. Oh no. Kailangan magkaskas ng mga yellow dito pagdating sa teams natin, no? Pati sa dalawa. Kasi nga mirror match to eh. Ang dami. Saradong-sarado yung A-site. Magkakakitaan na lang sa loob mismo ng Ecoms. Kelly S pushing forward. He sees one. Oy! Tamang squats lang pero hindi pa rin talaga enough to get that red shot. Oreo on the other hand, hindi rin siya makakapatay dito. And the first round goes to ATH. Daming ATH smoke getting that round one again. Tulad lang yung nangyari kanina, Bes. This is a deja vu of what happened a while ago. Nalalo ATH dun sa first half, pero syempre, makakakuha ba tayo dito ng Ray-Rakers? Makakita ba tayo ng game number 3 or tapos na, tinatapusin na ng SE? Pero syempre, umpisa pa lang to. Pero yun nga, di ba? Ang ganda na ginawa dito ni
ni Tommy na yes, merong smoke and right click lang onto the paint shell. Nakapatay pa ng isa. Nawala yung kailangan din dito ng SE, which is si Eugene S. Siya yung biglang nawala, siya yung biglang na-delete. Well, it's the role of the duelists anyway. Pero kung makikita mo sa mirror match na to, parehas din sila ng iniisip sa isa't isa, no? Kalias, on the other hand, kailangan nila mag-hold ng positioning dito. Viper's Snakebite and even a Molly from the Brimstone is already out. Pero wala silang assurance, hindi nila alam na bumili pala ang SE ng mga baril dito. Force buy ang ginawa dito ng SE, mga kaibigan. At Uy! least, okay. Same na same eh, no? Oh, nagkagatan. Alam nila yung ginagawa nila. Pero Kalias from up top will catch Oh, one no. disrupt as well. Look at the head of Nash. Pero meron nagbabantay lang. Dito lang sa may elbow. Pero Spike they gonna catch Corazon off guard or not. Corazon, ang kailangan lang na syempre is antayin. Gagalaw ba siya o hindi? Nag-aantay din tayo. Pero hindi naman, mukha naman hindi siya DC. Pero kasi hanggang Parang ngayon, ganun na nga. oo nga, pero parang ganun na nga kasi hanggang ngayon hindi pa rin siya gumagalaw. Then, nagpapanggap lang siya. Oo, nagpapagal siya statwa sa Gedli. Fake out daw to, guys. Oo. Kailan Tunay na fake out. Kailan ba gagalaw si Tita Cora? Oh no. Pagalawin ang baso. Tinignan yung birdie. Pero in the end, wala pa rin talaga. Tita Not Cora, enough. gumalaw ka. Oh my God, nauluhan na nga. Siyempre, kakasabi ko palang Ray Rakers, nagparamdam na nga. Inutusan ni Mama Ay, si nako. Cora. Nautusan ni Mama eh. Ay, Oh well, it is what it is. Huwag It's gonna be a nating tech sasabihin, pause miss. for this. But anyway, yung take na yun, no, hindi nila in-expect na nag-buy rin itong mga players ng SE na meron silang mga Stingers, meron silang mga Specters, and pinasok nila sa smoke. Akala nila it is gonna be a sure kill. Kasi nga, Yeah. eco naman to sa isip nila. yeah, let's see if ever ma-roll back yung round na yun kasi syempre plus 200 Credits. oo, 200 pesos din yun kay doon sa nakapatay Ay, nga kay Tita Cora. Pero Totoo. syempre, tech pause muna tayo. Huwag nating sasabihin ng Ray Rakers guys ha, last na yon. Sinabi ko lang nag-tech pause na? Na-mention lang ng kaunti eh. Ay nako. Nagpahapyaw Nakaramdam. lang. Ay nako. Hinahanap nyo ito. Iba talaga ang kamandag ng isang Ray, no? Oh, paldo yun. Paldo rin yun. Umaabot hanggang work from home. Oo nga eh. Pati mga players nasa bahay naman pero na-tech pause pa rin. Mm. Di ba? Meron ako nabasa. Kung, Ano yung nabasa mo? Tuwing kailan yung pasok mo? Sabi niya, everyday. Pero WFH. Ano WFH? Wednesday, Friday. Ano yung H? Work from home. Oh, work from home yun, guys. Wednesday, Friday. Ano yung H? Tita Cora, anong nangyari? Sige, ewan ko. Baka, syempre, alam naman natin si Tita Cora, marami mga pera yan. Si feeling ko talagang Busy eh. busy yan magbilang ng kanyang mga Salapi. lupain. Yan. Oh, tama. Mga dito, kayamanan, kumbaga, para sa kanila. But like we said, of course, a disclaimer para sa lahat ng nanonood. Obviously, we're on a setup right now kung nasa comfort tayo ng sarili nating bahay. And syempre, di natin maiwasan yung mga technical difficulties like this. Dahil wala na naman tayong control pagdating dyan. Dahil nga, nasa kanilang sariling mga bahay tayo. Pero hopefully, makabalik siya agad. But itong dalawang teams na to, with the performance that we're seeing right now, and lalo na yung mirror matchup na to, pati yung paano yung style nila of playing, parehas eh, no? Yeah, pareho talaga. Pati So this is gonna be, timing. that's true. This is gonna be really interesting na talaga na makita natin ng ATH and SE. Kasi nga, best, tapos na tayo sa getting to know each other. Ito, nilalabas nila ang 100% lakas nila. So wala nang dito. Wala nang gentle dito. Talagang all out na sila. Kasi, if ever matalo dito, ang ATH or SE, they still have one chance. They still have one chance tomorrow. Tomorrow, kalaban yung nanalo dun sa may lower bracket. So, kung ako sa'yo, kung ako sa inyo, tapusin nyo na ngayon. Para wala na kayong game bukas, mag-aaral na lang kayo, aaralin nyo na lang yung mga kalaban. Manonood na lang sila, no? Ayun na lang sila, di ba? So, dito sa upper bracket ngayon, huwag kayong mag-alala kasi kahit matalo kayo dito, meron pa kayong last chance tomorrow. Pero, darating ba tayo doon sa ATH and SE o talagang tatapusin na sila? Pero ikaw, Bes, wala pa tayong prediction sa totoo lang. ATH ka or SE?
Well, I was gunning for SE. Pagdating sa stats, obviously, mas kilala Yeah. natin yung mga players. Nandun na yung kanilang experience. And we are looking at SE. Pero, honestly, na-surprise din talaga ako sa ATH. I think Yeah. they can actually win against SE. Honestly. Yes, that's true. Noong una, SE ako. Pero nung pinakita ng ATH, hindi, 50-50 to. Bias ka pala eh. Oh. Ay, hindi pala. Balimbing. Oo, 50-50 to, men. Wala eh. I mean, syempre, what we see is what we say. Ganun lang naman tayo, men, di ba? Kaya if ever naiingayan kayo sa shoutcaster, edi... I-mute nyo sila. Mute nyo na lang yung caster, di ba? Di ko alam kung paano nyo gagawin, pero gawin nyo lang. Pero yun nga, tech pause it is! Ay! Round number 2 pa lang, tech pause na, Tita Cora! Ano bang nangyari dito kay Tita Cora? Pero syempre, alam ko na-miss nyo kami kasi syempre 3 buwan tayo hindi nagkita-kita dito, tama. guys. So yun nga, big shoutout nga pala sa inyo dyan, guys. Once again, you are watching VALORANT Challengers Grabe. Philippines dito sa VALORANT Esports Philippines page, mga kaibigan. And bes, mukhang may pupuntahan muna tayo. Ay, oo. Ito yung tunay na batuhan, no? Ibabato muna namin kayo sa ating short break. Of course, when we come back, hopefully, nakabalik na rin yung mga team members natin at makakuha tayo ng info about the game. But, of course, right now, we're just gonna go on a very short break. And sa pagbabalik namin, it's gonna be game number 2, Still Bind. Dito lang yan sa ating Facebook Live and, of course, sa YouTube as well. So, without further ado, see you in just a bit. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark?
Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh.
At kami nagbabalik dito sa... Late ka pa! sorry. Susubukan niyo sana Oo. guys umahon Oo. mula sa lupa. Ang kaso na late siya. Sorry, okay na eh. Ano naman Sorry, yan? Direct, bilangan mo nga ako. Pero anyway, nagbabalik tayo ngayon sa VALORANT Challengers Philippines, mga kaibigan. Live here dito sa VALORANT Esports Philippines. Wala nang naghulog ng piso Oo, ulit. Wala na, man. Time na Kaya, eh. Ito na yun binalik eh. na kami, no? Tama na daw. Wala nang tapos na sila magpabarya. Nahulog na yung 5 minutes, natapos na at lahat-lahat. Pero ito ang news namin para sa inyong lahat. Syempre, with that round, as we saw, one player got disconnected at kailangan nating i-reroll yung round na yon. Just to be fair and make that round happen again pagdating dito sa dalawang teams na to. Pero exciting times kasi kakasimula pa lang, na-Ray-Rakers na. Oo nga, di ba? Sinabi natin nung game, nung round number 1, Diyos ko, biglang nagparamdam nung round number 2. Alam na alam talaga kung ano mangyayari. Pero yun nga mga kaibigan, like yung sinabi nga ni Taylor,
iulitin natin ng round number 2 kasi nga hindi gumalaw si Tita Cora and namatay na rin siya, which is plus 200 pesos din dun sa nakapatay sa kanya. Pero syempre, I mean, of course, dito tayo sa sportsmanship, syempre kailangan natin ulitin yun and roll back lahat for us to see kung ano ba ang magiging outcome ng mga players dito ngayon. Pero Besa, nagplant sila sa B, nagplant yung SE sa B. Mapapalitan kaya to sa A kaya or sila sa B? Or Wala. hindi na makikita natin yan? Ulit talaga. Maraming katanungan na masasagot dito. At syempre, ang hindi masasagot dito, hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Hindi. Kaya ka iniwan ng boyfriend mo. Kaya iniwan ng boyfriend mo eh. Kaya iniwan ng boyfriend mo eh. Pero ito na nga, game na nga tayo ngayon. Pero syempre, big shoutouts nga pala sa mga nanonood ngayon. Napakadaming nanonood sa Discord lang. Pero mga i-greet namin kayo lahat-lahat. Pero right now, Kelly is gonna start the cavalry of the players of SE. Gonna go here in B. But right now, medyo mahihirapan nga sila kasi nga bigla sila namuli ngayon ni Brimy. Pero that is Corazon gonna take one down. Ito na, Corazon galit na kanina na DC. Pero ito, buhay na. Pero Shika, Diyos ko po, niluto si Brimstone ng buhay. Kelly S, tawag wala din para syempre wala makapag-rotate papunta dito sa B. Pero it's gonna be 3v3 sa dalawang teams ito. Finally, nasagot na yung katanungan mo, Vilno. It's again a B-side take for SE right here. And now, in a post-plant position yet again, parang nung nakita lang natin kanina, Nash, angle is correct, pero hindi niya alam na merong nasa close right then. This is just gonna be a bait and switch for these players at hindi nila papalayain dito si Nash. Kaso nga lang nag-flash. Saktong-sakto lang for Kelly has to get a kill though onto Tommy. Pero may isa pang naiiwan dyan. Oh, Kelly S. Ano mangyari dito? Parehong Sage and Viper natitira. The clock is already pumunta sila sa loob. Pero para mas mahirapan pa yung mga players ngayon, aim na makabawi. Pero that is Kelly S with a 3K! May kasama pang foul ang ginawa na dito. 1-1 it is. At kung ano yung nangyari kanina, yun lang din yung mangyayari ngayon. Pero syempre, at least si Tita Cora nakapatay ng isa. So importante na rin yun. Syempre, yung mga 200 pesos na nakukuha natin per kill, that is gonna be really important sa mga rounds na nakukuha natin. Pero syempre, the more kills that we're having, the more economy na makukuha natin, of course. Isang guiding light din yon, di ba? Oh, of course, isang guiding light yun. Marami-rami pa rin Blinding. aside from that, no, nakita pa rin natin, it's still a 1-1 score line at ganun pa rin naman yung naging score nila dito. And obviously, nag-force buy rin sila on that specific round as well. Pero dito na nga magsisimula ang lahat talaga. After that technical pause, it's a brand new round for them. Pumasok na nga rin dito yung race. Eugene S prepared. Pero hindi nila alam na merong nang nasa hookah. Lahat sila nakatingin on site. Ko po may judge pero Oh, no! wala rin ata nagawa yung judge pero disrupt mga kaibigan, waiting patient dito lang sa may hook, nakapatay pa ng tatlo pero Toss is just right there to get that trade off pero dalawang push ngayon pero parang nakaplastic ng pareho. Oh my god, walang malakas na tatlo, tinuro pa ni Rabbit mga kaibigan, amoyin mo ang Spectre ko. Oh my god. Wala eh. They were spotting someone from hookah. Dalawa yung players na nandun. Unfortunately, medyo nailang sila dun sa entry na ginawa ni Eugene S dito kasi napakabilis eh. After makaka-detect ng Roomba dito, gusto niya agad pasukin yung hookah. Which is sinasandwich nila dito actually because the players or the remaining players na nagmumula sa SE, nakaikot na rin going towards hookah. Well-executed play here, a 2-1 scoreline at syempre, upgrades is definitely there. Eugene S with the judge right now para siya mag-double satchel in. Papasok para syempre makakuha siya ng most explosive entry of all time. Ito na kaya yung ginagawa niya. Tapos na ang satchel pero Toss! Heard you! Alam niya kung nasan papasok si Eugene S ngayon. Nakapatay pa ng isa. Disrupt. Wallbang on to Tommy right now. Toss ito na sa may backside though. Inside that smoke. Wala siyang idea. Wala sa yung mga kalaban niya pero at least si Disrupt meron siyang Viper spit ngayon. Lamang ang SE in terms of utilities pero in terms of headcount lamang na lamang ang ATH kasi 3 versus 5 ang mangyayari. Viper spit lang ang meron sila at kailangan nilang i-fortify ang fortress na meron sila. Wala silang Sova dito to check or make a recon happen. Pati Hunt, nothing else really aside from utilities na kayang gamitin nila, kagaya ng Dog. And ginagamit na nga nila to, no? One spotted out, pero Judge yan, sir! Dalawang putok lang mula kay Rabbit and finally gets the kill. Shika on the other hand to get the trade. Pero it's still a 4v1 situation. It's up to RU in making this take happen. Despite Diffuser has been killed, buhay pa ang SE dito. Through that smoke, pero yun nga lang Corazon with a swing!
Tita Cora taking down Adi right now, and yun nga, meron silang oras. Actually, okay yun yung ginagawa nga ni Brimstone, di ba? I mean, of course, pot shot through that smoke. Yes, nakapatay siya ng isa, pero it's just alam na ng ATH kung saan ba ang SE. Alam nila yung impormasyon, alam nila kung saan magsiswing, pero of course, hindi naman sila pwede talaga na isa-isa. Pero like what you've said, di ba? I mean, handa na eh. Isipin mo, alam na natin kung anong gagawin ni Eugene S. doon eh. Itsura pa lang niya, forma pa lang niya at gamit pa lang niyang barel, alam na natin na mag-double satchel in siya. And ang ginawa dito ni Toss, okay, nag-back away siya, hindi na siya nag-overcommit, hindi siya nagmaasim pa, kumuha siya ng distansya, doon sa distansyang safe siya. Pag natamaan siya ng judge, buhay pa siya. I really think itong mga rounds na makikita natin, it's way faster than the first game we just witnessed. Especially itong mga battle of the duels or yung mga duels na pinapakita ng mga respective teams. A TP out mula sa SE already and Eugene S, he needs to go back a little. At parehas aggressive, no? Oh, pareho silang aggressive lahat, man. I mean, wala eh. Talaga ituloy-tuloy talaga nila yung mga momentum na meron sila, pero wala silang pakialam. Lahat sila nasa loob ng teleporter. Pero Pinasok eh. oh, pero papansin mo, best, lahat sila nag-rotate papuntang A. Pero yun nga. Oh no. Sabi talaga sila, sige, back out tayo. Nag-viper spit. Balik. Oh, sige, out tayo. Kasi nga, nakita rin nila yung dalawang repolyo ni Sky doon, ipapunta rin ng B. So, ina-anticipate nila na mayroon tao doon. Pero nung nalaman nila na may viper spit yung A, okay, out na tayo dito. Mag-B na lang tayo kasi hindi naman papasukin yan, di ba? If ever papasukin, medyo maasim lang din yan. Pero meron ba kayong flash dito sa SE? Yes, wala na. Kasi patay na nga si Sky ngayon. Pero Eugene S, leading the way. Pero si Shika, oh no, delikado ko kasi dyan sa mukha mangyayari. Nakapatay na ang isa. Kailangan ng distansya para hindi kayo sumabog ng mukha. With a judge right now, Eugene is gonna push in. 2v3, 2v4 right now. Kelly S, binuhay pa nga yung patay. Meron pang kasamang rest back dito. It's still a 4v2 situation and especially may mga smokes pa rin sila na nasa-set up. Aside from that, an orbital strike coming in from SE. Mahirap na retake. Ang kailangan gawin dito ng AA. Corazon already starting in with a Trailblazer. Kaso Kelly S will shut him down completely. Now it's up to Toss na nakadink pero hindi pa rin niya makukuha yung kill against Kelly S. 3-2 yung magiging scoreline dito. Pinapaulanan lang sila ng utilities. Ang gulo ng laban nila pareho. Hindi ko na nga alam kung saan nanggagaling yung util eh. Oo nga, Sa kakampi, sa kalaban. Hindi mo alam kung saan pa talaga sila pupunta kasi isipin mo may 4 na tao sa loob ng teleporter, dalawa sa dalawa per team. Hindi mo alam kung saan pa talaga sila pupunta, hindi mo alam kung ano pa talagang gagawin nila. Pero at least ang AA, problema nila is wala silang pera. They need to make the most out of all the sheriff na meron sila. Like what you've said a while ago, in terms of mechanical skills, talagang sobrang solid si Toss pag may sheriff. Pero ngayon, meron na siyang sheriff, half armor pa. Tignan natin kung saan pa ito mapupunta. Kung kanina, nung first game, pinakitaan tayo ng magagandang mga flick shots mula kay Toss. Still a possible one na pagdating sa mga games na nakikita rin natin ngayon or sa rounds na nakikita natin. Corazon, wala siyang baril dito. Just a classic. And tamang antayan lang talaga for ATH. Moving further away from the site dahil wala naman silang choice eh. Pag tinapatan nila ang isang Vandal, it's just gonna be more difficult. Yeah, of course, syempre hindi kayo dapat gumawa ng desisyon na alam yung alanganin kayo. Pero yun nga, tamang patience muna papasok dito sa may hookah pero wala naman siguro tatamaan yan kasi yung mga players ngayon nandun lang din talaga sa may window, sa may exit papalabas ng hookah. Pero yun na nga, ang dami na nangyayari ngayon. Eugene S nakadalawa na pero from up top, Kelly S will take down Corazon right now. Mag-isa na lang si Toss. 1v4 mga kaibigan with a sheriff right now. RU will get your head. 4-2. Susubukan sana nilang ipitin yung mga players dito pero hindi rin sila nanalo pagdating sa mga duels na tinapatan nila with the pistols itself. At obviously, knowing na may Viper din on both sides of the teams, on the defense itself, dumaan ka lang ng smoke, ang hirap na eh. Wala ka pang armor, insta-kill talaga pagkalabas mo. And because of that, the delay just grows further and further for the team of ATH and there's nothing really gonna happen kung hindi sila magpupush. Yeah, and tira mo yung Viper's wall na ginawa ngayon ni Viper dito lang sa may A, which is dito sa side ng SE. Siyempre, psykuhan lang yan, men. Hindi nila alam kung saan pa talaga sila magpo-push, A ba or B. Pero at least medyo delikado ngayon si Rabbit kasi nga dalawa ang katapat niya dyan. Andyan si Tommy, andyan si Corazon. That's gonna be really hard though kasi katamang double pick ang pwede nilang gawin ngayon. Or probably, nakumuha lang sa information. Okay, nakita. Hindi ko sure actually kung nakita na dun si Raze. Pero alam niya na merong taong isa. Of course, hindi siya magpapaka-agre dyan.
out na tayo dyan. Okay na yung isang impormasyon na alam natin, pero ang problema natin talaga dito sa SE is nauubos yung utilities nila. Nabato na yung Trailblazer, nabato na yung paint shells, ano pa yung gagamitin nila in order for them to go in. They still have the molly, they still have the orbital strike though. Pwede nilang gamitin na sa post plant or pag sa entry. Pero dito ngayon sa gagawin nila sa B, Slow take to, sure ako. In the end, nakuha naman nila no, yung hookah dito. They were just trying to clear it out using a paint shells and a slow orb. Definitely helped out, especially on the left side. Pero nagsuslow play lang sila dito. And now with the flash coming in the orbital strike, dito na magkakaroon ng lakas ng loob pumasok yung mga players ng SE. Just a duel coming in from Kelly S at saka kay Nash. Pero si Nash with a spray down, he still managed to get one. That's gonna be Rabbit. They still have the spike here for Disrupt. And the 3v2 situation, nakapag fully rotate na rin yung AA dito. yeah, pero doon nga, dalawa lang talaga tinigil sa SE and na barbecue. Shika, binarbecue. Pinalamig. Sipin mo, Yung isa pinainit ka na, nagbabaga, yung isa nagyayelo. Oo, ay, talagang wala din talaga sila nagawa dun. So, ibig sabihin talaga, ETH, all they need to do is wait. For SE, of course, nabato na lahat ng ultimates na, utilities, yung paint shells, yung Trailblazer, lahat na bato na nila. And ang ginawa lang din talaga dito ng mga players ng ATH, hindi nila kinontest. Nag-antay lang sila, inantay nila na makapag-rotate yung iba. Then after that, okay, tara, i-reclaim na natin yung spike. I-reclaim na natin yung site. Talagang ang ginagawa ngayon ng ATH, just don't contest, okay? If ever papasok na, kung makakapag-back pa tayo, okay, back na, then let's play for retake. It is definitely a play for retake style na scenario na kikita natin dito ngayon sa ATH right now. And SE, along the rounds, they go slower and slower. Dito nila nababasa yung utilities mas nagagamit na nila. Yun nga lang, nahuli pa rin dito si Eugene S. But fortunately enough, he managed to get one kill here. Sheikah on the other hand, babasagin lang nila yung wall just to create that annoyance sa side ng SE dito. Pero not enough picks right now to make an actual retake happen yet. Ito na yung mga rotation na ginagawa ngayon ni ATH do. 4v4, 50-50 pa rin talaga labanan dito. At least makakapag-smoke pa naman dito ang Brimstone for them to go inside the site freely. Pero that is the spray and pray na ginawa ngayon ni Sheikah. Kelly as will be down. Rapid as well. Trying to take someone down through that smoke. Pero mukhang wala natin makikita kung double swing yung ginagawa nila. Makakapipera ka na disrupt. Makakuha ng isa. 1v2. Double control na dito lang ngayon sa mga players ng SE. They still have that molly. They still have that post. But they still have that lineup though, and RU alam na alam niya kung saan ba manggagaling si Tos. May lineup na at alam niya kung saan ka papupunta. Ang gagawin lang niya is mag-antay at tutukan ka. 5-3, slowly and surely, SE just tracking up all these points na meron sila. But for ATH, oh no, wala na naman silang pera. Nagulat din ata si Tos doon. Hindi niya ina-expect na ganun lang kalapit yung Brimstone. No? Expected niya yung lineup na yon is all the way deep pagdating sa A-short. Pero nasa harapan niya lang mismo and the kill was just easy enough for him to get in the end. At wala eh, hindi mo kayang tapatan. Lalo na yun yung pinakamasakit at pinakamatagal na molly sa larong to. Yes, actually. Sakit na eh, no? Matagal pa. Uy! Oh! Yun na nga. Nauluhan na nga ni Maitomi yung isa. Pero alam na rin ata ng mga players ngayon ng ATH na mag-AA site ang SE ngayon. Okay, shower take. Medyo... Papatakbo ka talaga dyan. Oo. may nakuha yung bumbot. Pero at least hindi naman talaga sumabog. So impormasyon na talaga ang kailangan nila. Pero nasa ba yung magkikitaan spike? lang to sa A-short, guys. Eto na. The triple push mula sa defenders. Alam nila na merong Viper Spit dyan. And they wanna take control of showers again. Ang kaso nga lang, they're waiting for the smoke to dissipate. A very slow play. Kung sino ang magkakakuha ng mga pick-offs dito, siya yung mananalo. Actually, ito naman yung ginagawa yung mga players ng ATH na yun. No? Talagang hindi sila nag-stay dun sa may likod ng site. Kasi if ever nag-stay sila dun, sobrang lugi sila. So, ginagawa ngayon ni ATH, okay, mag-advance tayo ng konti. Let's just wait na mag-flank yung isa. Which is, yun nga, worth it na yun kasi napatay nila si Brimstone. Okay, hindi natin iisipin ngayon ang mga lineups. If ever, isipin na lang natin yung isang Sniper dito kay Disrupt. And syempre, yung Viper Spit. Pero yun nga lang, KLS will revive on you right now. Disrupt waiting on that corner. Nakapatay pa ng dalawa. Nakapatay pa ng tatlo! Tita Cora will take down Disrupt right now. Pero toss all the way to A. Will take down one, but Eugene is swinging out everyone 3-6.
Ang ganda ng hyper-awareness na meron dito ang SE. Kung mapapansin nyo, no, kahit na nagro-rotate yung mga players from all the way from short, hindi hinayaan o hindi pinabayaan ng Sky yung flank na meron sila dito. Those two guiding lights na nagmula kay Sky is all the way to the flank. And this push out the players of basically of ATH na mag-rotate back, na bumalik kayo sa A-short, dun kayo belong. Yun din talaga yung inaantay nila, diba? And kung napapansin mo, nasa A-short din yung tatlong players ngayon ni ATH. So, naging worth it na rin. Sobrang worth it yun kasi nga napatid nila si Brimstone. At least, mawawalan sila ng isa pang iisipin. Hala, baka may Viper Spit na dito, baka may Molly pa na lineup ngayon si Brimstone. So, maganda yung naging decision nila doon na mag-antay lang tayo, na mag-aasim kung baga. Pero at least, talagang wala eh. Na-control na nila eh. Knowing si Disrupt, nakapatay pa ng 3. If ever, na-take down mo si Disrupt agad doon, if ever tumingin ka lang talaga sa kaliwa, dun sa ATH, wala, finish na. Pero at least, for ATH, they have that revive, they have that Seekers. So, potentially, they have the money as well. Para sila makabawi ngayon. Kung hindi ngayon, kailan pa? Wag yun ang paabutin ng bukas. Oo. Mahirap yung bukas kasi sa losers bracket ata yun. Hassle pa yun, man. Oo, hassle yun. Bukas. Kaya hanggang ngayon, habang nandito pa tayo sa taas, tuloy-tuloy lang. Tossing away just the smoke, just preparing kung meron mang papasok pagdating sa hookah. Pero si Nash, may awareness na rin siya dito that they might be going B dahil nagbabato rin ng utility sa mga players ng SE. Ayaw niya lang ilabas ng mabilisan yung kanyang wall kasi obviously matagal maglaro currently itong SE. Yeah. And for the players of SE, big shoutout nga pala kay Pico. Oo. And for this round basically, meron pa namang res na kaya pang ilabas itong ATH. Maliban dun, meron pa silang Seekers na pwedeng gamitin din eh. So, it's a big factor that to consider basically pagdating sa retake nila dito dahil napakalaking retake potential lang meron tayo. Trailblazer out already. This is the delay coming in from the players of ATH. And tamang mapapasatchet in na sana si Eugene dun. Na-delay lang ng kaunti because of that slow. Hindi siya masasamahan ng ibang mga kakampi niya dito. A little bit of a delay mula dito sa side ng SE on that entry. Pero ito na, ang pagpasok, ang paghiganti. Pero hindi pa rin magagawa ni Tosto. Eugene S to shut him down completely. And now the rotations mula sa ATH, nagsisilabasan na. But it's already too late. Pasok na sila sa side kanina pa. Pasok na sila and syempre meron pa rin talagang ultimate season. Tatlong opponents ngayon ng ATH mga kaibigan. It's gonna be really hard for them to do a retake if ever knowing na meron tao dun sa may taas just waiting patiently sa pag-entry ng mga players ngayon ni ATH. That is the first orbital strike, ladies and gentlemen. Pero meron pang isa dito na meron inaantay ngayon ni ATH. Kung kailan ba nila gagamitin to? Pero the clock is ticking already. May lineup na naman dito ang SE. Napakahirap nila kunin to. But it's just, isipin mo yun na nahihirapan na nga sila mag-entry. Nahihirapan pa sila mag-post plant. I mean, may pera o wala, nahihirapan talaga ang ATH. It is the same mula doon sa game number 1 kanina kung saan ATH just allows SE to take space. And because of this, obviously, freely nilang natitake yung site. Nag-aantay sila dito ng mga rotations. It has its pros, it has its cons. Depende sa playstyle ng team na meron ka. Pero the aggressiveness na pinapakita dito ng SE, knowing na ang dami nilang util doon, may ultimate, may orbital strike sila, meron silang Seekers, mahirap yung retake na yun kung wala kang lalabanan. Ayun na, lumaban na, Bes! Lahat sila dire-diretso lang. Tommy nakaisa na pero my God! Diyos ko po! Satchel sa mukha! Oh my God! Oh, hindi kita mapatay ng kahit anong baril. Baka satchel pwede. At yun nga nag-work. And, ang sabi Exactly what I was saying! Ito Kailangan nilang labanan. Harap-harapan. Kumbaga, if hindi namin kayo madadaan sa Santong Basbasan, baka sa Bardagulan, madadaan namin kayo. At yun nga nag-work. Pero ang problema, si Sage meron din siyang rest dito. Pwede siya magpa 3v1 if ever. Pero ang tanong kung gagamitin ba niya. Pero yun nga, kaliwat kanan may tao nagbabantay sa kanya. If ever magbibi siya, okay, ando si Viper. If ever mag-A siya, sige, nandun si Sage. Pero saan ba pupunta si Disrupt? Kailangan na pag-isipan sa kanyang daang-daang libong taon na experience ito sa Valorant. Ito na, ilabas na niya dapat. The best opportunity para sa kanya dito is actually to clear out the Viper's angle. Pero I'm quite sure
kung tama yung magiging desisyon dito ng ATH, hindi sisilip yung Viper dyan. Unless marinig din ang nagpa-plant ng spike, unless gumalaw na rin yung Sage to rotate all the way to hookah, they will just allow Disrupt to go in on the site. Oo, okay. Wala pa rin tunog mga kaibigan. Pero yun nga, meron tao sa Gedli and Toz knows it. Na alam niya na baka mag-bika nga and headshot it is. Nakakuha pa ng Vandal. But this is the last round of the first half mga kaibigan. Pero ito hindi na pwedeng gawin ng ATH yun kasi ina-anticipate na ng SE, Ba't di ba? hindi? Di ba? Malay mo, ina-anticipate, di ba? Pero it's really up to them. Not necessarily that kind of aggressiveness, but I would wanna see more of the duels. Yeah. Doon sila natatalo eh. Pagko-commit. Kasi talo na sila sa paggamit ng utilities, talo pa sila pagdating sa duel. Bardagulan talaga ang pwede nilang gawin ngayon, in which is, malay mo yun ang gawin ng ATH sa may showers, pero hindi, win all out nila. Back to defensive mode ang mga players ngayon ng ATH, pero hindi. Kung napapansin mo, si Sky at si Brim dun sa may bilong, mukhang gumugusto ata sila ngayon. And for sure, medyo ina-anticipate din talaga ng Brimstone ng SE na baka may mag-push dyan. But Kelly S again would take that kill. Si Tommy pa ang nawala. Yung agent na talagang kailangan nila. Kasi nga because of the utilities and the firepower na pwede nang ibato and the explosiveness na pwede na talagang pasabugin ngayon. And RU will catch two as well. Corazon and Sheikah is now down single-handedly, taking down the two players na nagbabantay sa B. Pero spike has been dropped. This is still a chance para sa side ng ATH. Especially na stuck yan pagdating dito sa showers. Disrupt on the site itself. Nash with the triple kill already. Aware sila. And I think they're quite aware. Eugenius is already lurking towards A short. The ultimate mula dito. Napatay pa ni Eugenius yun? What? Okay na sana yun eh. Nag-3v2 Oh na no! nga. Pero mukhang namang 1v2 pa. Oh no! My Tommy is really low and that is not yummy. Sinasabi nila. Pero Tommy, alam niya na kung saan ka papunta. Pero sabi ni Brimson, okay. Sabi ni RU, okay. Okay lang na nakuha niya yan. Pero at least, the spike is implanted already. Meron pa akong smoke. Pero ito na yung swing ko. Alam ko, bulldog lang ang gamit mo. Pero ako, vandal ako. 8-4 na ang score natin ngayon. It's a trap. Yan ang sabi dito ng ATH. Ang dami nilang nahulin dun sa moment na yon, especially holding down the spike. Pero hindi pa rin talaga sila manalo-nalo pagdating sa duel against Eugene S. Kanina pa sila binabalibag neto ni Eugene S. Lalo na meron pang orbital strike. Lalo ka talagang madidisplace dun sa positioning na meron o gusto mong kuhanin. Yes, that's true. But at least, 8-4 indeed. Ito I mean, okay na sana yung kanina na ginawa nga ng ATH na napatayin nila lahat ng mga players ngayon ng SE pero wala silang ideas na si Eugene S makaka-2K pa. That is their best chance to push this to a 7-5 scoreline na doon sa 3v2 situation na na-push pa sa 2v1 onto a 1v1 na nanalo pa nga dito si RU. And hopefully, dito ngayon sa side na atake naman ng ATH makabawi sila. Pero hindi natin na masasabi kasi in terms of agent, agent-wise pareho lang eh. Mirror match nga eh. Literal mirror match. Nagkakatalo lang talaga sa paggamit ng utilities dito at saka sa tutok na meron itong mga players natin. And for SE right now, that advantage they're gaining, matagal-tagal bago mahabol pa ng ATH. But a good comeback or rather, ano tawag dito? A good trade-off na nagmumula dito sa mga players natin. 1-1 lang. 1-1 trade-off na ginagawa nila. Eugene as will be down. Kahit classic, kahit kusang gamit mo, classic lang ako, okay lang yan. Pero ito na, magsasummer na, magkakaskas na ng yellow mga kaibigan. Magagawa mo sila ng scramble dito. Pero Disrupt is in already. Hindi man na tamaan dito yung Sky. Pero at least yung RU with a swing, hey! SE, Sky Encore getting that retake here in A. Sa totoo lang, akala ko ATH na makukuha nun. Pero sinabayan ng SE yung pagkaskas ng yellow na hindi nila alam kung saan patitignan kung dun ba sa may wall o sa may showers o kung saan man. Literal, ang pangalan ni Disrupt, yun na mismo ang ginawa niya dito. With that wide swing, this gave opportunity for the remaining players of SE to actually push out that wall. At swerte nga nila dun na hindi sila namatay. Kasi nakadikit lang sa kanila and ready for the right click na nga dito. Yung nasa likod lang naman ng wall. But right now, SE is gaining that momentum, gaining that advantage. And so far, they're just 1 point away for that double-digit score.
Yes. Actually, ang pwede natin sabihin doon, ang alay si Disrupt eh. Tapos nakatapos yung dalawang players. May offering. Oo, literal na kinuha nila at tinanggap ngayon si Disrupt. Pero pop flash it is, wala silang idea na meron tao dito lang sa Maikinan! Eugene as well as way! Pero Toss waiting outside hookah. Disrupt waiting patiently. Oh no, mukhang hindi ata niya alam na meron tao dito lang sa may kabilang dulo. Pero Eugene is ending the lives of these players with a 4K 4-10 na mga kaibigan. Sabi ng SE, men tapusin natin to. May date pa kami mamaya ng mga jowa ko. Nila, Exactly. nila pala, nila. Nila. Mga hindi ko jowa. Nila. Okay. Sorry. Okay guys, pwede nyo nang i-clip. Oo. At ito na po ang huling araw na makikita natin si Justin Villasiran pagdating sa broadcast natin. So magpaalam na kayo ng maayos. Wag kang ganyan kasi rinig na rinig nila direct yan. Kasi andun siya eh. Nila, hindi ako. Sorry akin. Sorry. Typo. My faults. Typo. Na-typo lang si Phil. Sorry. Oh, eto na. Oh! What a kill from Kelly S. Kalimutan na lang natin sinabi ni Bill yun. At... Kinabahan ako na, man. Alam mo, parang nanlamig ako? Yun! Ay, nako. SE, no, just really plays around the positioning here. Aside from that, ang galing din nila mag-utilize nung, especially, yung mga skills and utilities na meron sila dito. Alam nila kung kailan yung timing para iba to. Kailangan nilang mag-peak para lang matulungan yung bait and switch. And it just so happens, like we said, they have a better experience pagdating sa ganitong setup. Yes, that's true. Kasi syempre, yung mga players na to, ilang beses na rin talaga sila naging PH Pride, kumbaga. Si Kelly saan ba galing yan? Eh, syempre, sa RRQ yun, di ba? Yung iba sa Hashira, yung iba sa DR Esports. Napakadaming teams talaga to. Kumbaga, ito yung parang ginagawa talaga nilang super team. Kumbaga, itong Sky Encore, pero right now, Eugene is gonna push in. Oh no, meron pa siya makikita, pero mukhang wala. Pero meron tao dun lang sa may cubby. Inapangan niya lang din. Yun lang. And of course, the perfect timing for that swing as well. Alam, basa ng SE dito anong gustong gawin ng ATH. Read like a book? Oo nga. Read you like a book? Yun ang sinabi ni... Sino ba? Si Sick ba? Ano siya sasama? Kasi kung tutusin, napakahirap mag-entry sa bind. Kahit na nakaparehas tayo dito or naka-mirror matchup tayo, the aggressiveness that Eugene S had a while ago, pati na rin yung confidence na meron siya during the times that he was doing entry was definitely there. Pero dahil nga, syempre, lower moral ngayon yung ATH eh. Naghahabol sila ng score dito. And the pressure is definitely on them. And maybe, dito nagigauge yung experiences na meron itong mga players, itong team ng SE. The experience talaga na kailangan talaga nila makuha dito. Of course, ilang beses na rin sila napunta sa ganitong klaseng stage. Actually, bigger than this pa nga, nakalaban nila yung mga APAC teams. I mean, doon sa mga klaseng matches na yun, nakakuha sila ng information, nakakuha sila ng mga insights on how to deal with these kinds of plays, kung ano ba yung mga susunod nating steps after this. And syempre, hindi naman nila magagawa without the help of their coach and analysts as well. Kasi hindi lang naman 5 players na naglalaro dyan. Actually, marami yan. Hindi nga lang naglalaro yung iba, pero gets na yun. Gets nyo na yun. Tignan mo, itong mga gantong pwestuhan, nag-aabang na lang aggressive na mga pwestuhan dito ng SE eh. Alam nila na may upper hand sila, they have rounds to lose, so why not go in the front line? Confident na sila sa lahat ng mga bagay-bagay. They have the confidence already. They have a lot of rounds to lose, kumbaga. Pero Sheikah, medyo delikado siya. Best, alam mo ba ibig sabihin ng Sheikah? Ano yun? Ibig sabihin is to learn. Oo, yan. Sabi ng Google. Akala ko may Sheikah ka eh. Pero ito nagkakaskas na sila ng yellow na naman. Si Ray At kailangan nilang basagin to eh. Kasi this would just give info para kay Kelly S. Wala naman tao dyan. The swing settles in. Pero si Corazon pa rin, si tita mo, ang makakakuha dito. They have the confidence. Pero, kumbaga, umasim si Kelly S, mga kaibigan. Ayan, ganun ang ginawa niya. Medyo umasim siya ng isa, pero isa pa nga napatay dito. Medyo nag-whiff ata siya. Pero at least pushing ito, a 4v5 it is. Last point for SE for them to get that match point already for this second game, for them to go home with a 2-0 score in order for them na makapasok agad sa ating regular season. Bes, isipin mo yung isa pasok na. Pero right now, si Eugene S makakapasok pa siya or hindi. Getting that verticality, getting that high ground right now. Dito lang sa may tayo, pero Nash, kitang-kita ko nasa ka pa talaga.
Such an aggressive angle to play here para kay Eugene S. Di niya napansin. Patayin rin siya dito ni Nash. Sheikah on the other hand, naku, si Rabbit nasa tapat lang mismo ng kanyang crosshair. And now, the fire shots, the firepower is definitely here. Rabbit on the run, on the loose, trying to get the kills here. Pero line up na agad ang makakasalubong nila dito. RU on the other hand gets another kill here on towards Toss. Now with the 2 players remaining for ATH, sila na lang ang pag-asa ng bayan pagdating sa match na to. Yun na nga, ATH. Diyos ko po. Rabbit jumping lasso, ladies and gentlemen. Literal ni Rabbit. Oo, Naging Rabbit si Kuya mo Rabbit. Tumalon-talon si kaibigang Rabbit. Pero yan, yun si Rabbit, si Idol yun. Si Idol pala ito eh. Oh, 12-4. Mr. Final Loverboy. round para sa SE Sky Anchor. And all throughout, confidence is key. They have the confidence already. They're really confident in what they're doing. Yes, medyo umasim lang konti si Kelly S doon, pero at least nabawi naman ng iba kahit papano. Pero okay na yun. At least they have the information. Alam nila yung dalawang tao sa may labas ng showers. But here we go. Potentially the last round dito sa Bibilisan nila to. up na to. Bes, may ult sila. Ang dami. Orbital strike pa. Meron pa yan. God. Ay. Ito na. Wala. Ay. If ever magbibis sila, delikado kasi nga nandun si Viper. This is gonna be a really hard round for the players of ATH. Alam nila, they have the confidence already. If ever na mapapasok sila dito sa BO, walang tao dyan kasi nga nasa hookah yung isa. Trailblazer, wala ka nakita kahit isa. Pero eto na si Disrupt, nakita yung isa, lumilipad-lipad pa! Oh, you gonna kill right now! Pero tamang place na din, papunta lang dito sa may garden. Oh no! Rabbit ending the game with a 2K 413 2-0 already. Congratulations to Sky Anchor Esports. You are going sa ating regular season. Wow, and it's finally done, no? And obviously, para sa match na to, no, yung natalong team natin, ATH, they will still be gonna be playing for tomorrow. But this time around, yung spotlight ay nasa team muna dito. Siyempre, ni Eugene S. Sky Anchor is definitely going to the regular split. And aside from that, the performance coming in here was a little bit shaky from the start. But along the end, nakuha na nila eh. Yung gusto nilang gawin, yung confidence na meron sila, and yung play na gusto nilang ipakita dito against ATH, especially on the latter part of the map here on Bind. Pwede natin sabihin, best yung mga players ng AA, medyo nag-aalangan pa sila, no? Nakita natin yan dun sa game number 1, game number 2. Medyo nag-hesitate pa sila na ilabas nga yung mga utilities nila. And lalo-lalo na sa game number 1 kasi nga isipin mo, napakatagal na nilang may ultimates pero hindi pa rin talaga nila nababato. Pero at least for the players ngayon ng AA dito sa round na to, they tried na mabagal, hindi nag-work. They tried na sobrang bilis. Yes, nag-work yon. Pero syempre, if ever they're gonna do it again, baka talagang if ever they're gonna do it again, ina-anticipate na talaga yan ng SE, which is ganoon ang ginawa nila. Dun sa round after na nag-agree sila, nag-antay lang si RU. Dun lang sa may fountain, all you need to do is wait, nag-smoke lang din siya doon, and syempre, nakapitas pa siya ng dalawa. Hindi yun ina-expect ng AA. Combination, especially yung mga combination ng utilities dito. Nakikita natin multiple times the Sage Raze combination ng Slow Orb, pati yung Paint Shells just to clear out the angles. Very essential. Pushed out basically ATH out of their place or out of the spot that they were actually taking care of. And hindi natin to nakita na nagawa na nga ng ATH at all. During the times, paulit-ulit na lang silang sinasagasaan, kumbaga, nitong SE with the aggressiveness that they have. Especially on the defense. Kahit nasa defense na sila dito, yung aggressiveness nandun pa din eh. They have the confidence, they have the upper hand in terms of experience, kung baga. And syempre, itong mga players, mga renowned players ito ng Pilipinas eh. So talagang andito ang mga players ng AA para baguhin yan na kahit bago kami mga players, kahit kami yung papasok pa lang sa VCT, papalag kami sa mga players na matagal na rin nandito sa liga. Pinakita naman nila yan, pero at the end, isa lang talaga ang kailangan na mag-advance. Pero yun nga, bes, na kahit naman natalo sila dito, meron pa silang isang chance. Their last chance in order for them to qualify for the regular season, which is tomorrow. Makakasama nila yung mga hindi pinalad dun sa lower bracket. Pero at least, dito ngayon sa game na to, yun nga na pag-usapan na natin kanina, SE, yung mga dating nasa VCT, andito pa rin sila. Hindi pa rin sila mamawala. Kumbaga, perfect attendance
sila. chillings na lang sila din, Lalo no? si Rabbit. Manonood na lang sila, kumbaga. Oo. 'Di ba? Kung kanina, nung game number 1, no, always Rabbit is being caught off guard, hindi siya nagche-check ng corners. Ito yung sinasabi ko na kailangan nilang i-polish from game number 1. And nagawa nila yun. Moving forward here on game number 2, specifically sa Bind, maybe it can be the familiarity pagdating sa maps na meron tayo, knowing that Pearl is the newest map basically that is currently na nasa tournament setting format natin. At maybe they're just getting familiar with it. But along the lines, pagdating sa second game, they check every corners, they utilize the utilities, they get aggressive, and every shot connects basically pagdating sa mga duels na pinapakita nila dito. And yun nga, for the players of the team ng Sky Anchor Esports, we have Rabbit delivering the win with Grab Unlimited. Ladies and gentlemen, nakita natin yung talagang experience dito ni kaibigang Rabbit. Game number 1, game number 2, with that initiator setup, with that initiator picks, talagang ever since simula pa lang ng Valorant, talagang in-main na talaga dito si Rabbit. Just getting all these calls kung saan pa talaga sila magpo-push, kung saan pa talaga kung ano ba yung gagawin nila sa mga susunod na rounds. I mean, what a true IGL na talagang meron dito si Rabbit. What a true captain na meron talaga dito ang mga players sa Sky Anchor Esports. Pero this is just the beginning. This is just the day 1 of a lot of days sa buong taon ng 2023. And sasabihin ko, on my end, I'm really excited. Game number 1, sobrang promising. I really can't wait kung ano ba ang gagawin, kung ano ba ang mangyayari sa ating regular season papunta sa playoffs dito sa Split 1. I'm excited for this new team, especially knowing na si Rabbit din yung IGL sa isang mga unang team na tumalo sa Team Secret or Brenny Sports during the time that they were in a peak pagdating sa mga season na meron tayo na lagi silang nananalo. So, this is such a big thing for us, especially dun sa mga nagsimula from day number 1 ng VCT up until this moment kung saan mas pinalawak na yung tournament format natin, mas pinalaki na basically. And this time, naghahabulan na nga sila para makarating sa tuktok, para makapasok dito sa franchise natin. And so far, very promising teams that we have right here and very promising names. Lalo na dun pa lang sa mga magsashine pa lang ng mga players. Kagaya ni Tos. Oo, kagaya ni Tos, diba? Tsaka si Tita Cora. Basta lahat ng mga players na nakita natin ngayon, they're really deserving na papunta dito sa place na to. Ito yung pwede natin sabihin 3 years in the making. 3 taon na ang Valorant. After 3 years, sila pa rin nila naglalaban. And after 3 years, meron din talagang up and emerging teams na papasok dito. Siyempre, sino-sino ba yon? Yung mga nandito, yung mga kasali ngayon dito sa ating open qualifier. Which is, yun nga, 2 na nakita na natin, 2 na ang papasok dito sa 2 na ang papasok sa regular season, pero kulang pa tayo ng 2 teams pa. Ang tanong, sino ba ang makakapasok? Sino ba ang makakasama ng mga ating mga invited teams? Sino ba? Andiyan ang Oasis, andiyan ang Naos, andiyan ang Action PH, andiyan din si Bisa. Oasis, Naos. Oasis. SR Nakage. SR. Ayun. Ayan, sino makakasama nila? Kasi 8 to 8 teams to, di ba? So, yun nga, good luck. Oh, good luck, no? And obviously with the brand new season, a brand new year para sa ating lahat, there's also brand new metas that I'm excited to see. Dahil first day pa nga lang to, lalo na 2 series per day basically ang meron tayo the next following days. At least, no, tamang pahapyaw lang ng kaunti. Aside from that, yung mga players, magkakaroon din sila ng time, makapagpahinga and actually try to distinguish or learn yung mga ginagawa rin ng ibang mga teams pagdating sa setting natin, pagdating sa stage na meron tayo dito. But without, basically, in any sense, in any format, we're just happy to be back para sa panibagong taon na naman. Oh, sana wag mo na akong iwan, Bes. Hindi na. Nagbago na may New Year's resolution na. Hindi mo na ako iwan. Kasi, hindi na. Yung oras naman kasi medyo maaga naman tayo, di ba? Hindi naman tayo madaling araw eh. Pero at least yun hindi nga. alas 5 ng umaga. Yun ang importante, di ba? Yes. Pero kahit alas 5 na ng umaga, pwede ka pa rin magpa-deliver, especially with the Grab Unlimited. Celebrate great wins with great food and enjoy free delivery every day. Subscribe to Grab Unlimited now for only 9 pesos. Lalo na sa first month na meron kayo. And the following months is gonna be 49 pesos. 50 lang. 50. 50, 70 pesos.
50. May 70 pesos yun. Gusto ko lang. 50. 50. Ano ka ba? 60 yung 70 pesos. Ano kala mo saan di ako magtagalog? Ang 50 kasi pag pinaghalo mo, 50 and 20. Ganun ba yun? Oo, yun. Pag ang 50, pinaghalong 50 Akala and ko, 20 joke pesos lang yung yun. 50. Lumabo na ako. Napunta sa Japan, mga Nag-Japan kaibigan. na ako. Ayan. Grabe naman talaga. Yung Lumipad ng aming background team. ko, alam mo naman, bago kong bahay. Grabe naman talaga si Taylor. Paldo na. Nasa ano siya? Nasa wilderness. Oo, alam nyo naman dito, winter dito, no? Anyway, that is finally done. Tapos na ang kulitan natin dito. Pero ito munang brackets natin. Para makita ng viewers natin saan ba tayo papunta, ano yung susunod na mga matches natin. Knowing the results for today, syempre, qualified na nga dyan ang Puggers at saka yung Sky Encore Esports. Ano ba yung mga susunod nating matches tomorrow? Partner? Meron tayong Athens Apollo, kalaban ng Game Lab Alpha. And syempre, ang SR Dragons, kalaban na ang Abaddon Abyss. So this is gonna be really interesting if ever syempre makakasama niyo yung ating ang ating honey race. Ano ba sabi? Honey Grace? Ray. Basta yun. Basta yung may re-rakers, makakasama nyo bukas. Oo. Tapos kami, wala kami bukas kasi ligtas kami sa curse ligtas na yan. na kami. Maraming salamat nga pala sa VALORANT Esports Philippines kasi kinuha na naman kami. Pero ito lang bes, sorry just a confirmation lang syempre. Itatama ko lang yung sinabi ko kanina. Ang IGL pala ngayon ng Sky Encore Esports is si Kelly S. Hindi si Rabbit. Ayun. Bago na pala. Bago na. Kakapatch lang. Kakapatch lang pala. Kahapon kasi si Rabbit. Sorry. Kahapon kasi si Rabbit, ngayon si Kelly. Baka next week si Berting na. Pero hindi ko. Pero ang kagandahan nito, Bes, kung iisipin mo, syempre, na may na-try na rin ni Rabbit maging IGL. So, malaking bagay yun, a big help for the rest of the team. Pero anyway, tapos na yung laban, tapos na yung second series natin. Ibig sabihin yan, may bukas pa. May bukas pa, ladies and gentlemen. So, kailangan ulit natin syempre magbalik tanaw kay bro. Dahil nga mag-aantayin natin yung mga laban nung 4 na teams tomorrow. Ang tanong, sino ang makakasama ng 4 na invited teams? And syempre nanalo kanina sa ating regular season. Abangan natin yan. Pero before that, check muna natin ulit yung schedule for tomorrow para aware kayo sa schedule nyo, ha? Sa klase nyo, guys. Ayan. Anong oras? It's time. It's Borkum time. It's Borkum time. Yan, ADH kalaban ng Glab at ang SRD kalaban ng ABA, which is mangyayari din yan same time, same place, 1:00 ng tanghali dito sa VALORANT Esports Philippines. And syempre, di ba, bago na yung page natin. So, ang gagawin nyo, ipalike nyo na kung saan, ipakalat nyo kung saan man lupalop ng Facebook itong Facebook page natin. Pero syempre, the more, the merrier. Exactly. Parang ano lang yan raffle, more chances of winning. Sabi nga nila, more entries, no? But anyway, it is what it is. Tapos na nga yung matches natin. Nakita na rin natin yung brackets as well. And aside from that, nasilip na natin yung matches for tomorrow. Kaya naman, magkikita-kita tayo kinabukasan kasama yung ibang mga casters. Pero right now, we're gonna say bye. Tayville nga pala. And see you guys again soon.